ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Biyayang magkaroon ng isang tao na handang manatili sa iyong tabi gaano man kalakas ang unos ng buhay na iyong pinagdaraanan. Sila rin ang nandyan sa oras na sumibol ang bagong kinabukasan. Ikaw, kabarangay, meron ka bang kaagapay sa buhay na ito? Dear Papa Dudut, good day po sa inyo at sa mga nakikinig ng Barangay Love Stories, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Minerva, isang teacher na nagtuturo sa isang pampublikong paaralan dito sa Valenzuela. 40 anyos na ako ngayong taon at kahit na abala ako sa aking trabaho, ay nakakahanap pa rin ako ng oras para makinig ng inyong programa, Papa Dudut. Paborito ko kasi ang mga istorya na tinatampok ninyo. Lalong-lalo na ang tungkol sa pag-ibig. Ako man at ang aking asawa na si Danilo ay meron ding istorya na aming pag-iibigan na gusto kong ibahagi sa inyong programa. Hindi rin kasi yon naging madali. Kaya nga umaasa ako na kapupulutan po ito ng aral, inspirasyon at kilig ng mga kabarangay natin. Magsisimula ang lahat noong kami ay nasa kolehiyo pa lamang. Education ang kurso na kinuha ko, samantalang business related naman ang kay Danilo. Noong mga panahong yon, 1 linggo na kaming magkasintahan nang isinama ko siya sa bahay namin para ipakilala sa Nanay Salve at Tatay Hinerko. Kaso'y hindi naging maganda ang una nilang pagkikita, Papa Dudut. Tama ba ang narinig ko? Nobyo mo na ang lalaking to? Opo, Nay. Tsaka may pangalan po si Danilo. Huwag niyo po siyang tawagin ng ganyan. Tatawagin ko siya sa gusto kong itawag sa kanya. Huwag mo kong diktahan. Di mo naman kami masisisi ng nanay mo kung nagulat kami na may nobyo ka na pala. Wala ka rin kasing nababanggit sa amin, anak. Pasensya na po kayo, Tay. Hindi ko naman po intensyon na itago sa inyo. Hindi lang ako makatsyempo na makapagsabi dahil masyado kayong abala ni Nanay sa pagtitinda. Malamang, kabuhayan natin yun eh. Kung hindi kami magtitinda ng tatay mo, anong ipambibili natin ng pagkain at ipanggagastos dito sa bahay, di ba? Alam ko naman po Alam yun. daw. Kung alam mo, sana matinong lalaki ang pinili mo para maging nobyo. Hindi yung ganyan na mukhang adik sa kanto. Tama ang nanay mo. Sobra naman po kayo, Nay. Nagsasabi lang naman ako ng totoo, no? Hoy, Danilo, sigurado ka ba talagang nag-aaral ka? Sa itsura mo kasi, parang hindi. Nag-aaral po ako. Nay, grabe naman po kayo kay Danilo. Nagtatanong lang ako. Siyempre gusto kong makasigurado na nasa mabuting kamay ka. Na hindi ka sasaktan ng kung sino-sino. Lalo na yung lalaking yan na mukhang hindi gagawa ng matino. Hindi ko po sasaktan si Minerva. Mahal ko po ang anak niyo. Abay dapat lang na mahalin mo ang anak namin. Dahil kung hindi may kalalagyan ka sa akin. Tay naman, wag niyo naman pong pagsalitaan ng ganyan si Danilo. Wala naman siyang ginagawa sa inyo eh. Wala pa sa ngayon. Pero baka sa susunod meron eh. Buti na yung habang maaga na pagsasabihan na namin siya ng nanay mo. Buti pa, aalis na lang po kami. Ay, teka. Saan kayo pupunta? Kahit saan po kasi mukhang hindi naman welcome dito si Danilo. Tsaka nahihiya na rin po ako sa kanya dahil sa ugali niyo ni tatay. Ayos lang ako, Minerva. Oy, ayos lang naman daw pala sa kanya eh. Narinig mo ba yon, Minerva? Narinig ko. Pero ako, hindi ayos. Dahil harap-harapan yung iniinsulto ang nobyo ko. Pinagmalaki ko pa naman kayo ni tatay sa kanya. Tapos ganyan lang yung ipapakita niyong ugali. Anak, inaalala ka lang namin ng nanay mo. Siyempre ayaw ka namin mapariwara pag nakatuluyan mo yung lalaki na yan. Tsaka tama naman ang nanay mo. Mukha siyang hindi gagawa ng matino. Tignan mo. Hinusgahan niyo na agad si Danilo nang dahil sa itsura niya. O, anong magagawa namin kung kahusga-husga siya?
Tsaka bakit kasi dyan ka pa nagkagusto, anak? Ang ganda-ganda mo. Gwapo rin yung dati mong karelasyon. Matangos ang ilong, maputi, makinis ang balat. Sana man lang pumili ka ng mas gwapo pa dun. Hindi naman yata tama na pagkumparahin niyo si Danilo sa dati kong karelasyon. Sumusobra na kayo ah. Kami pa talagang sumusobra. Huminahon ka lang, Minerva. Paano ko hihinahon? Grabe na yung pangiinsulto nila sa'yo. Hindi ka ba nasasaktan? O kita mo na, ako rin. Nasasaktan at mas doble yung sakit na nararamdaman ko kasi mga magulang ko pa talaga ang nanlalait sa'yo. Kung ayaw mo na malait namin yung nobyo mo, mabuti pa huwag mo na yun isama rito sa pamamahay natin. Ay, tama ang tatay mo. Ayoko na ulit makita ang pagmumukha niyan, ha? Nasisira lang ang araw ko. Papa Dudut, hindi si Danilo ang unang nobyo ko. Meron pang isa na nauna sa kanya na nilarawan nga ni nanay na mas nakakalamang daw pagdating sa itsura. Halata rin na mas gusto nila niyon ni tatay kaysa kay Danilo kaya naman nasaktan ako kasi mahal na mahal ko ang kasintahan ko. Sa paningin ko si Danilo ang pinakagwapo at pinakamakisig. Bukod doon ay napakabuti rin ng kalooban niya. Mabait siyang anak sa mga magulang niya at kuya sa kanyang mga kapatid. At yon ang mga katangian na una kong nagustuhan sa kanya. Kaya nga kahit tutol sina nanay at tatay sa aming pagmamahalan, ay pinagpatuloy pa rin namin ang aming relasyon ni Danilo. Kaya lang makaraan ng 2 linggo ay merong malungkot na nangyari sa pamilya ng nobyo ko. At yon ay ang pagkamatay ng kanyang tatay, Papa Dudut. Ang sakit-sakit mawala ng tatay. Hindi pa kami handa eh. Masyadong biglaan yung nangyari. Hindi nga ako nakapagpaalam sa kanya bago siya nawala. Sobrang sakit. Para ako mamamatay. Iiyak mo lang, Danilo. Andito lang ako para damayan ka. Maraming salamat, Minerva. Kung wala ka, baka hindi ko kayanin. Huwag mong sabihin yan. Marami ka ng kinaya nung wala pa man ako sa buhay mo, di ba? Oo, pero iba naman ngayon. Lalo nangyari pa to sa pamilya namin, kaya mas kailangan kita. Sa totoo lang, di ko na alam kung paano na kami pagkatapos mailibing si tatay. Anong ibig mong sabihin? Siya lang kasi yung nagtatrabaho sa amin, kaya sigurado mahihirapan kaming makapagpatuloy nito. Tapos sakitin din si nanay at maliliit pa ang mga kapatid ko, kaya walang pwedeng ibang asahan na magtrabaho kundi ako. Ibig mong sabihin, mag-working student ka? Tingin ko nga hindi ko kakayanin lalo sa sitwasyon ng pamilya namin eh. Kaya nga naisip ko na tumigil na muna sa pag-aaral at mag-focus na lang sa paghahanap ng trabaho. Sigurado ka na ba sa desisyon mong yan? Oo. Napag-isipan ko na yon at kinausap ko na rin naman si nanay. Anong sabi niya? Ayaw niya kasi 2 taon na lang graduate na sana ako. Pero naisip ko na matagal pa yun. Paano na lang kami mabubuhay sa 2 taon na yun, di ba? Ibig sabihin hindi kami kakain? Hindi magbabayad ng bills at hindi bibili ng maintenance ng mga gamot ni nanay? Ayoko namang mangyari yun. Kaya kung kinakailangan na magsakripisyo ako, gagawin ko. Naiintindihan ko naman ang sitwasyon. Hindi ko lang napigilang manghinayang kasi pangarap nating makapagtapos ng sabay, di ba? Tapos iba pa rin kapag may diploma kang hawak. Kumbaga, mas maraming malalaki at magagandang oportunidad ang darating sa'yo. Oo nga, pero wala akong choice eh. Mahirap lang din ang mga kamag-anak namin kaya di namin sila pwedeng asahan na tumulong sa amin sa lahat ng pagkakataon. Sa bagay. Kaya pasensya ka na kung biglaan yung desisyon ko ha. Ay, huwag kang humingi ng pasensya. Lalo't hindi mo naman kontrolado ang sitwasyon.
Kaya nga eh. Nakakalungkot lang kasi. Bakit ngayon pa talaga nangyari to kung kailan malapit ko na sanang matupad yung pangarap sa akin ni tatay na makapagtapos ako? Naniniwala ako na hindi rin naman ginusto ng tatay mo yung nangyari. At proud siya sa'yo, ano man ang maging desisyon mo sa buhay. Ganon din ako, Danilo. Proud na proud ako sa'yo. At tulad nga ng sinabi ko kanina nandito lang ako para suportahan ka. Hindi lang ngayon na may pinagdaraan ng mabigat ang pamilya nyo, kundi araw-araw, palagi lang akong nasa tabi mo. Salamat, Minerva. Malaking bagay na nandyan ka. Mas kaya ko kasi nandyan ka. Oo naman, kasama mo ko. Kakayanin natin to. Papadudot, dahil sa ang tatay lamang ni Danilo ang nagtatrabaho sa kanila ay masasabi ko na napilay talaga ang kanilang pamilya. Kaya naman napilitan siyang huminto sa pag-aaral at pinagtuunan na lamang ng pansin ang paghahanap ng trabaho. At bilang nobya niya ay sinuportahan ko siya sa bagay na yon kahit na nga noong umpisa ay nang hinayang pa ako para sa pag-aaral niya. Hindi nagtagal, Papadudot, ay nakapasok bilang helper si Danilo sa isang pabrika sa lugar namin. Pero 6 na buwan lamang siya doon nang magdesisyon siyang subukang mag-apply sa call center. Ako ang kasama niya sa kanyang mga interview at pangunahing taga-suporta niya. At sa awa ng Panginoon, nakapasa siya at natanggap bilang isang agent. Papadudot, proud ako kay Danilo sa ipinakita niyang determinasyon at hindi pagsuko sa buhay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, kahit na nagtatrabaho na si Danilo noon at mas naging abala na nga sa bagong mundo na pinasok niya, ay hindi pa rin niya napapabayaan ang aming relasyon. Marami kasing magkasintahan noon na naghihiwalay lalo na kapag hindi balanse ng tama ang kanilang mga ginagawa. Pero ibahin ninyo si Danilo, Papadudot, dahil sinabi niya sa akin na kasama ako at ang relasyon namin sa priority niya. Sa katunayan, tuwing day off niya ay pumupunta siya sa bahay para samahan akong mag-aral at gumawa ng mga projects para sa aming klase. Kahit na ayaw na sana siyang papuntahin doon ni nanay at tatay, sa uli wala naman silang nagawa. Malaki ang pasasalamat ko sa suporta na binibigay niya sa akin. Minomotivate rin niya ako na tapusin ang aking pag-aaral. Dahil pangarap namin yon ng mga magulang ko. Kaya nga mas lalong lumalim ang pagmamahal ko para sa aking nobyo, Papadudot. Grabe, pagod na ang utak ko sa kare-review. Pwede bang kumain muna tayo? May biko sa ref, luto ni nanay. Gusto mo ba? O sige, sakto. Gutom na rin ako. Kuha ako, sandali lang ha. Tubig. Gusto mo rin? Oo, salamat. Walang anuman. Wait mo ako dyan ha. Sigurado akong magugustuhan mo tong biko ni nanay. Specialty niya to eh. Ito na yung merienda natin. O, tulungan na kita. Salamat. Sandali lang pala. Kailangan kong magbanyo. Balik ako ha. Sige lang. Oh, dahan-dahan, Hiner, ha? Baka matalisod ka niyan Ewan ko na lang sa'yo. Dadahan-dahan naman ako eh. Masakit lang talaga tong tagiliran ko. Nay, tay, andyan na po pala kayo. Tulungan mo nga kami rito ng tatay mo. Kanina ko pa inaakay, nabibigatan na ako. Sige po. Tay, kapit kayo sa akin, ha? Salamat, anak. Upo muna po tayo para makapagpahinga kayo. Sige. Salamat. Kasandal na rin tong likod ko. Kanina pa ito sumasakit eh. Kanina pa rin sumasakit ang likod ko sa'yo, Hiner. Pasensya ka na. Kung kaya ko lang yung sarili ko, di sana di na ako nagpatulong sa'yo, di ba? Huwag na po kayong mag-away. Hindi kami nag-aaway, anak.
Oh, nandito na po pala kayo, Nay, Tay. Oh, anong ginagawa ng lalaking to dito? Nay, pinapunta ko po rito si Danilo para tulungan akong mag-review. Bakit? Hindi ka ba marunong mag-review mag-isa? Bakit kailangan mo pang tulong niya? Tapos nakuha mo pa talagang pakainin at painumin niyang lalaki na yan. Nay naman, Ganitong napapagod ako at nai-stress na nangyayari tapos sumabay ka pa talaga, Minerva. Kabilin-bilinan namin sa'yo na wag mo nang isasama yung nobyo mo dito sa pamamahay natin. Pero sige ka pa rin. wala naman pong ginagawang masama si Danilo. Pasensya ka na sa nanay ko ha. Pagod lang siya. Hindi, ayos lang. Naiintindihan ko naman. Ay, naku naman talaga. Ganyan na ba mga kabataan ngayon? Hirap niyong pagsabihan. Wala naman po kaming ginagawang masama. Salve, hayaan mo na sila. Kesa naman sa bahay ng nobya niya tumambay ang anak mo. Gusto mo ba yun? Siyempre ayoko. O kaya nga manahimik ka na dyan. Ingay-ingay mo, kitang masama na nga pakiramdam ko. Ano po bang nangyari? Kumusta ang check-up ni tatay? Ayun na nga. Kumpirmado na may sakit sa bato tong tatay mo. At ayon sa resulta ng mga test niya, malala na raw. Kinakailangan na nga niya magdialysis eh. Di ba ang mahal nun? Saan tayo kukuha ng pera pang pagamot sa kanya? Ganun po ba? Grabe naman. Grabe talaga. Kaya halos mapanot na ako sa kaiisip kanino lalapit. Pero saka na yan. Gusto ko munang matulog. Pagod na rin tong tatay mo. Doon na muna kami sa kwarto. Buti pa, tulungan mo na lang ako para maalalayan ng tatay mo. Sige po, Nay. Tay, tulungan ko na po kayo. Teka, hindi pa nga nag-iinit puwet ka sa pagkakaupo, tatayo na naman tayo. Huwag ka nang magreklamo dyan. Mas maigi nang nandun tayo sa higaan. Sige na nga, para makahiga na rin ako. Papadudot magkahalong lungkot, takot at inis ang namutawi sa akin ng mga panahong yon. Lungkot at takot para sa kondisyon ng tatay ko at inis dahil sa asal niya sa nobyo ko. Wala namang ginagawang masama sa kanila si Danilo pero sobra naman kung pagbuntunan nila ito ng galit. Kaya nga dismayado talaga ako sa pakikitungo ng mga magulang ko sa nobyo ko. Sa kabila ng lahat, sinabi ni Danilo na hindi naman daw niya dinibdib yun. Sa katunayan ay nag-alala rin po siya ng husto sa kondisyon ng tatay ko. At habang tumatagal ang mga araw ay lumalala ang sakit ni tatay kaya naman nahirapan ang aming pamilya sa mga sunod-sunod na mga gastusin, papadudot. Oh, kanino ko pa napapansin na panay ang buntong hininga mo ah. Sorry Hindi ko lang mapigilan eh. Nalulungkot kasi ako kaya hindi tuloy tayo makapag-concentrate sa pagre-review natin. Ay, okay lang naman. Pwede tayong huminto sandali para pag-usapan kung bakit ka malungkot. May problema ba, Minerva? Meron. Malaki. At tungkol yun kay tatay. Oh, may nangyari ba sa tatay mo? Sabihin mo sa akin. Habang tumatagal, lalong lumalala yung sakit niya eh. Tapos nitong mga nakaraang araw labas-pasok na siya sa ospital para magpa-dialysis at magpa-check up. Bukod kasi sa sakit niya sa bato, may iba pa siyang sakit na iniinda. Kaya halos masaid na yung pera namin sa gastos pagpapagamot sa kanya. Tapos yung kaisa-isa naming negosyo na tindahan sa palengke baka malugi pa. Ano na lang kami, diba? Nalulungkot akong malaman yung sitwasyon ng pamilya niyo, Minerva. Kung may maitutulong ako, magsabi ka lang sa akin. Pwede akong magbigay ng kahit konting tulong pinansyal para makabawas man lang sa mga gastusin ninyo. Salamat, Danilo. Pero alam ko naman na malaki rin ang responsibilidad mo sa pamilya mo. Tsaka kamakailan lang may pinagdaanan din kayo.
Tapos ngayon pa lang kayo nakakabawi ulit. Naku, wala namang kaso yon, lalo't pamilya mo naman ang dumaraan sa pagsubok. Kaya nga nandito lang ako para umalalay at dumamay sa'yo. Hindi naman malaking pera ang kaya kong ibigay pero alam ko makakatulong yun sa inyo. Nahihiya ako sa'yo kasi hindi mo naman kami responsibilidad. Pero mahal ko kayo. Lalo ka na. Mahal mo pa rin si nanay at tatay kahit hindi maayos ang trato nila sa'yo. Oo naman, kasi mga magulang mo sila eh. Saka naniniwala naman ako na magbabago rin sila pag nakita nila na seryoso ako sa pagmamahal sa'yo. At yun ang gusto kong patunayan sa kanila, na iingatan kita, aalagaan, mamahalin, at hindi sasaktan. Salamat Danilo. Malaking bagay na nandyan ka. Lalo't dumaraan ang pamilya namin sa pagsubok. Salamat kasi kahit na busy ka sa trabaho mo, dinadamayan mo ko. Sinasamahan at sinusuportahan sa pag-aaral ko. Kahit na nga pinanghihinaan ako ng loob at question ko na yung sarili ko kung kaya ko pa bang makapagtapos. Ha? Anong ibig mong sabihin? Naiisip ko kasi na tumigil na lang muna sa pag-aaral. Katulad mo, para maghanap ng trabaho. Gusto ko kasing makatulong kay nanay sa mga gastusin nila ni tatay pampagamot. Tsaka dito na rin sa bahay namin. Kaya lang, sigurado ako na hindi nila magugustuhan yung naisip ko. Lalo't pangarap namin na makapagtapos ako at maging ganap na teacher. Naniniwala naman ako na matutupad mo yung pangarap mo. Pero kung hingin ang sitwasyon na hindi mo na agad-agad, pwede mo namang ipagpatuloy ulit. Pwede mong balikan para tuparin. Katulad mo? Oo. Sa katunayan, nag-iipon na nga ako paunti-unti ng pangmatrikula ko eh. Mabuti naman kung ganun. Basta, sabihan mo ako ha. Nandito lang ako anuman ang mangyari. Pero sana hindi mo na kailanganing tumigil sa pag-aaral. Lalo, ilang taon na lang naman, makakapagtapos ka na. Hindi pa naman buo ang loob ko. Kaya hindi ko pa masabi kung ano talaga ang gagawin ko. Medyo naguguluhan pa ako sa mga nangyayari Kung maluwag naman ang schedule mo at kaya mo, bakit di mo subukang mag-working student? Sa ganung paraan, di mo kailangan tumigil sa pag-aaral. Pero ano kayang trabaho ang pwede kong pasukin? May hiring ba sa inyo at tumatanggap ng part-timer? Sa ngayon wala pa eh. Pero kapag nagkaroon, sasabihan kita kaagad. Salamat Danilo. Salamat. Papa Dudut, buti na lang at nandyan si Danilo para maging kaagapay ko lalo na at dumaraan sa pagsubok ang aming pamilya. Malaking bagay na meron akong napagsasabihan ng aking nararamdaman dahil baka masiraan na lamang ako ng ulo kapag sinolo ko yon. At kapag nga nakakaluwag si Danilo ay nag-aabot siya sa akin ng tulong pinansyal para sa mga gastusin namin sa bahay at maging sa pag-aaral ko. Kaya lalo akong nagsikap na makapagtapos dahil hindi na lamang ako ang mag-isang lumalaban para sa katuparan ng aking pangarap na maging ganap na guro dahil kasama ko na doon si Danilo. At kahit na mahirap, Papa Dudut, at maraming mga gastusin at kasabay pa noon ang pagkakasakit ni tatay ay wala akong hindi kakayanin na may sa katuparan lamang ang mga mithiin kong makapagmarcha sa entablado, bitbit ang sertipiko ng katibayan ng aking pinapangarap, ang aking inaasam na pagtatapos. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi nga nagtagal ay nakapagtapos ako ng pag-aaral kaya naman sobrang saya namin ng mga magulang ko. Masayang masaya din po si Danilo at bagaman at hindi siya personal na nakadalo sa seremonya dahil limitado lamang ang mga bisita na pwedeng isama ay in-invite ko na lamang siya sa bahay namin para sa munting salo-salo. Kaya lang makalipas ang 2 linggo ay namatay naman si tatay dahil sa paglala ng kanyang sakit. At sobrang lungkot ko ng mga panahong yon. Buti na lang at nandyan si Danilo upang umalalay
nang sa ganon ay makaya ko ang lahat. Pero may mga pagkakataon pa rin na nalulugmok ako lalo na nung matapos ang libing ni tatay Papa Dudut at madalas ko yung maramdaman sa bahay namin. Nay, ano pong ginagawa niyo sa mga gamit at damit ni tatay? Hindi ba halata? Di nililigpit ko. Kaya nga kinuha ko tong mga nakatambak na karton sa tindahan. Kasi dito ko planong ilagay ang mga damit at gamit ng tatay mo. Namimiss ko po si tatay. Lalo na yung mga damit at gamit niya. Ako rin. At bilang asawa, masakit sa akin na gawin ang bagay na to. Pero kailangan. Baka lalo tayong hindi makausad kapag nakikita pa rin natin ang mga damit at gamit niya na nandito sa kwarto. Pero hindi naman po ibig sabihin nun na kakalimutan na natin si tatay, di ba? Hindi ko pa po kasi kaya eh. Sino bang nagsabi sa'yo na kalilimutan natin siya? Siyempre hindi. Pero kagaya nga ng sinabi ko kanina kailangan nating umusad. Hindi naman pwedeng huminto ang buhay natin lahat dahil nawala ang tatay mo. Lalong-lalo ka na, Minerva. Ano pong ibig niyong sabihin? Ngayon nawala na ang tatay mo. Siguro naman naisip mo na yung mga responsibilidad na nakaatang sa balikat mo. Isa na nga dun yung maging ganap na guro ka. Para naman kahit nasa kabilang buhay na ang tatay mo mabigyan mo pa rin siya ng karangalan. Kailan mo ba planong kumuha ng lisensya? Tungkol po sa bagay na yan, ang totoo, wala pa po akong plano. Ha? Paano wala ka pang plano? Kamamatay lang po kasi ni tatay. Hindi ko pa po kayang mag-focus sa pagre-review kasi nagluluksa pa po ako. Kasasabi ko lang na hindi pwedeng huminto ang buhay natin ang dahil lang sa pagkamatay ng tatay mo. Tapos lilinyahan mo ako ng ganyan? Ano na lang sasabihin sa'yo ng tatay mo sa kabilang buhay? Sige nga. Kabilin-bilinan pa naman niya na gusto kanyang maging lisensyadong guro kahit nawala na siya. Tapos sasabihin mo sa akin na hindi mo pa kaya? Nay naman Naku, wag mo nga akong artihan ng ganyan, Minerva. Hindi po ako nag-iinarte. Pero sana wag niyo naman po akong i-pressure. Ipe-pressure kita hanggang maisip mo na hindi ka pwedeng tatamad-tamad lalo't wala na ang tatay mo. Kung hindi ka magiging lisensyadong guro, anong plano mong gawin sa buhay mo, Aber? Hindi ko naman po sinabing hindi ako magiging lisensyadong guro eh. Pero gusto ko po munang magpahinga lalo't nagluluksa pa ako. Luksa-luksa ka dyan. Ando na tayo. Pero hanggang kailan? Hindi ko po alam. Yan ang dapat mong alamin dahil wala kang habang buhay para magluksa, Minerva. Kung hindi ka rin lang naman kukuha ng lisensya ngayong taon, mabuti pang magtrabaho ka na lang para makatulong ka dito sa bahay natin. Baka nakakalimutan mong mag-isa na lang ako na nagtataguyod sa inyong magkakapatid. Ay, baka hindi ko kayanin at ako naman ang bumigay at magkasakit. Sige ka. Alam ko naman po yun. At hindi ko rin naman kayo pababayaan eh. Pero sana, bigyan niyo muna ako ng panahon na… Paulit-ulit tayo eh. Hirap kasi sa inyong mga kabataan, mahihina ang loob. Madamdamin kaya kaunting bagay, kaunting kibot dinidibdib. Huwag ganon, Minerva, ha? Gayahin niyo kami. Kasi kahit na nagluluksa kami, kahit na malungkot ang buhay, nagpapatuloy pa rin kami. Umuusad kahit na mahirap kasi mas lalo kaming walang mapapala kung magpapakain kami sa kalungkutan. Ay naku, wala akong matatapos kung dadaldal lang ako sa iyo rito eh. Buti pa, tulungan mo na lang ako rito para magkaroon ka naman ng pakinabang. Papa Dudut, sa totoo lang, lalong bumigat ang pakiramdam ko sa pag-uusap naming yon ni nanay. Hindi pa kasi talaga ako handang umusad at magpatuloy sa buhay lalo na at kamamatay pa lamang ni tatay. At 1 linggo pa lamang noong naililibing siya. Ngunit natanga na agad ako ng mabigat na responsibilidad sa aking mga balikat.
Litong-lito po ako at hindi ko po alam kung saan at papaanong magsisimula. Kaya nga si Danilo ang madalas kong kasakasama ng mga panahong yon. Sa katunayan ay sa bahay nila ako natutulog dahil mas gumagaan ang loob ko. At nakakahinga ako ng maluwag pag wala ako sa bahay namin. Naalala ko lang kasi doon si tatay. Kaya naman lagi ako nalulungkot at umiiyak doon. Tapos ay pinipressure pa ako ni nanay, Papa Dudut. Makalipas nga ang 3 buwan ay nabuntis ako ni Danilo at masasabi ko na lalong nag-ibang takbo ng mundo ko. At kahit pa kapwa kami may takot sa magiging reaksyon ni nanay ay matapang pa rin naming sinabi sa kanya ang mga plano namin ni Danilo. Ngunit bukod sa pagbubuntis ko ay meron pa kaming sinabi kay nanay na labis niyang ikinagulat. Anong sinabi nyo? Kasal? Kayo magpapakasal? Opo, Nay. At bakit? Buntis na po kasi ako. Kaya gusto na po namin magpakasal ni Danilo. Ano ka mo? Buntis ka? Opo. Ay, anak ka naman talaga ng teteng. Bakit ka nagpabuntis sa lalaking yan? Mahal ko po si Danilo. At mahal ko rin po ang magiging anak namin. Mahal ko rin po si Minerva kaya naman pananagutan ko po siya. Ay, wala akong pakialam sa pagmamahalan nyo. Pero walang magpapakasal sa inyo. Bakit naman po? Nagtanong ka pa talaga? Akala mo yata laro-laro lang ang kasal eh. Hoy, para sa kaalaman mo, kapag kinasal ka na sa lalaking yan, eh habang buhay ka nang nakatali sa kanya. Alam ko po yun. At handa naman po akong matali kay Danilo. Hindi mo talaga alam ang sinasabi mo, ano? O sige, sasabihin ko sa'yo para maintindihan mo. Makinig kang mabuti, ha? Kamamatay pa lang ng tatay mo. Kagagraduate mo lang din tapos nagpabuntis ka na agad at sa Danilo pa na yan. Hindi ka pa nga nagiging lisensyadong guro tapos gusto mo lang pala maging nanay. Eh sana hindi ka na lang namin pinag-aaral ng tatay mo. Sana hindi ka na lang namin ginastosan kung wala rin pala kaming mapapalang tulong sa'yo pagdating ng araw. Ano po bang klaseng tulong ang gusto niyong gawin ko? Eh hindi naman ako naging rebeldeng anak sa inyo ni tatay ah. Tsaka hindi naman po porke magpapakasal na kami ni Danilo, eh kalilimutan ko na ang responsibilidad ko sa pamilya natin. Lalo na yung pangarap ko na maging lisensyadong guro. Tutuparin ko pa rin naman po yun kapag nakapanganak na ako. Akala mo ganun kadali ang sinasabi mo? Pwes hindi, Minerva. Dahil sa oras na maging nanay ka na, sa anak mo na iikot ang buhay mo. Kagaya ko. Wala na akong panahon sa sarili ko dahil nakatuon lang ang isip ko sa kung paano namin kayo bubuhayin ng tatay nyo. Pero hindi po ba ganun naman ang mga magulang? Kung hindi pa po pala kayo handa sa responsibilidad ng pagkakaroon ng anak, eh di sana hindi na lang kayo nag-anak. Ba't talaga namang sumasagot ka pa talaga, ha? Nagsasabi lang po ako ng totoo. Nay, alam ko po na masama ang loob niyo sa amin ni Minerva dahil sa nangyari. Pero pinapangako ko po na hindi ko pababayaan ang anak niyo at ang magiging anak namin. At kapag kaya na namin babawi kami sa inyo. Saka tama po si Minerva. Hindi namin kalilimutan yung responsibilidad namin sa kanya-kanya naming pamilya kahit na may mga anak na kami. Magsisikap po kami, lalo na ako, para matupad po ang bagay na yun. Magsisikap daw baka naman puro lang kayo salita. Tapos kamukat-mukat makakalimutan nyo na yung sinabi nyo. Ay naku, talaga naman. Hindi po mangyayari yun dahil may isang salita po ako. Mahal ko po si Minerva at mahal ko rin ang pamilya niya kaya naman kasama kayo sa plano ko. Ay, ewan ko sa inyo. Hindi ko naman hinihingi na buhayin nyo ko, ganito, ganyan. Ang gusto ko lang, tulungan nyo ko. Lalo ka na, Minerva. Sana bago ka mag-asawa at magkaanak may maayos ka na ring buhay para hindi kawawa yung magiging anak nyo ni Danilo. Kaya nga magsisikap po kami ni Danilo, Nay. Lalo ngayon na magkakaanak na kami. Bahala kayo sa buhay nyo. Magpakasal kayo kung gusto nyo, wala na akong pakialam. Basta wag na wag kang lalapit sa akin, Minerva, ha? Habang umiiyak at magsasabi na nagsisisi ka na nag-asawa ka ng maaga at nagkaanak dahil sa hirap ng buhay. Papa Dudut, kinasal kami ni Danilo sa Huwes at nagsama sa iisang bubong.
Pero tumira muna kami sa bahay nila para maasikaso ako ng nanay niya hanggang sa makapanganak ako. At mag-isang taon ang baby namin, Papa Dudut. Tapos noong na-promote ang asawa ko sa trabaho niya ay nakaipon kami para makapagrenta ng maliit na apartment. Noong nagdesisyon akong kumuha na ng lisensya sa pagkaguro ay sinuportahan ako ni Danilo. At hindi nga po nagtagal ay nakapasa naman ako at doon na nga nagsimula ang pagtuturo ko. Kung tatanungin ninyo ako kung kumusta kami ni nanay ay masaya akong sasabihin na maayos naman ang relasyon namin. At mahal na mahal niya ang apo niya. Hindi rin kasi niya ako natiis lalo na noong nanganak ako. At siyang nag-alaga sa anak namin ni Danilo kapag nasa trabaho kaming pareho. Sa kabilang banda ay guilty din ako kasi hindi ako agad nakabawi sa kanya lalo na noong namatay si tatay. Kaya nga wala na akong sinayang na sandali noong nabigyan ako ng pagkakataon na tuparin na ang matagal na nilang pangarap para sa akin. At habang tinutupad ko yon ay malaki ang pasasalamat ko sa aking asawa na nanatili sa aking tabi at naniwala sa kakayahan ko. Hanggang dito na lamang po, Papa Dudut, ang sulat ko. Sana po'y mapili po ninyong i-ere sa programa ninyong Barangay Love Stories. God bless and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at ka-Barangay, Minerva. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hanggang kailan ka nga ba magiging pangalawa sa taong lagi mong inuuna? Hanggang kailan ka papayag na maging isang taong tinatakbuhan lang? Kapag may kailangan siya pero sa dulo ng araw, iba ang kasama niya kapag masaya na siya. Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Essie. Sumulat ako sa inyo ngayon para ikwento sana sa inyo ang naging maiksing forever namin ng aking ex-boyfriend na si Jay. Tulad ng mga kakasimulang relasyon, napupuno kami noon ng pagmamahalan at halos ayaw naming malayo sa isa't isa. Updated sa ginagawa ng bawat isa kahit nga magkasama na kami sa trabaho, ay nagtitext pa rin kami at nagkukumustahan kung kaya pa ba ang workload na meron kami sa araw na yon. Ganon kami. Facebook official na kami at syempre ang pinaka-importante sa lahat ay official kami sa pamilya ng bawat isa. Akala ko nga ay talagang forever na ito eh. Akala ko. Kasi maayos naman kaming dalawa, walang naging problema pagdating sa oras dahil marami kami noon para sa isa't isa. Lalo na ako. Handa kong ibigay sa kanya ang lahat ng oras ko. Walang naging problema sa pamilya namin kasi boto sila sa amin. Actually ay sila pa nga itong nagpaplano na para sa future wedding namin. Nakakatawa na nakaka-pressure. Wala rin naging problema na sobrang bigat o walang naging challenges sa relasyon namin na hindi namin nalagpasan dahil sinisiguro ko na hindi kami aabot sa punto na matatalo kami ng mga pagsubok na yon. Bago pa man lumala ang inuupahan na naming pareho ang problema o inuupuan na namin ang mga problema at pinag-uusapang dalawa. Sobrang perfect na nga eh. Inabot na nga kami ng 2 taon sa relasyon pero sobrang gulatan na lang talaga. Noong 2nd year anniversary namin ay may bomba siyang pasabog na mas nakakasorpresa pa kesa sa ginawa kong surprise anniversary date para sa aming dalawa, Papa Dudut.
Happy anniversary, babe! Essie, sabi ko naman sa'yo. Alam ko sinabi mo na wala nang pa-surprise sa anniversary natin. Pero kasi hindi ako makatiis eh. Patuwarin mo na lang ako. Essie, Wait lang, bago ka magalit dyan, tignan mo muna tong hinanda ko. break na tayo. May hinanda akong tinola sa gata ng paborito mo. Essie! Narinig ko. I'm sorry kasi dapat kahapon ko pa sinabi to eh. Kung alam ko lang na maghahanda ka ng ganito, di sana… Bakit? Anong bakit? Bakit ka nakikipaghiwalay? Bakit ngayon pa? Essie, Nakailang esi ka na ngayong gabi. hindi na ako masaya. Paano hindi ka na masaya? Nung Sunday masaya pa tayong dalawa after church, diba? Ano yun? Essie, matagal na akong hindi masaya. Bakit di ka masaya? Sabihin mo kasi hindi ko naman yun nakikita sa'yo. Hindi ko alam kung bakit hindi na ako masaya. Siguro kasi hindi na kita mahal. Pero mahal kita, Jay. I'm sorry, Essie. Pero hindi na tayo pareho ng nararamdaman ngayon. Ang labo naman, Jay. Akala ko ba wala magbabago? Akala ko rin eh. Paano na to? Pwede pa rin naman natin kainin tong hinanda mong tinola eh. Itong relasyon at hindi ang lintik na tinola na yan. Hindi ko alam. Hindi ka nalalaban? Hindi na. Ako lalaban pa. Wag na. Please, Jay. Hindi ko na kaya, Essie. Hindi na talaga. Papadudod ako ang nasurpresa noong gabi ng anniversary namin ni Jay. Iyak ako ng iyak na hindi niya ako mapatahan pa. Umalis siya nang hindi nagpapaalam dahil hindi na rin niya alam ang gagawin at makalipas nga ang ilang oras ay tumawag ito para humingi ng sorry sa mga nangyari. Akala ko noon ay makikipagbalikan na ito kasi natauhan na pero hindi, papadudot. Tumawag ito para sabihin na sana ay hindi pa rin kami mag-iwasan. Na sana sa opisina lalo ay makakapag-usap pa rin kami tulad ng dati dahil hindi naman pwedeng mag-isa sa amin na i-give up ang trabaho dahil lang nagkahiwalay kaming dalawa. Na sana'y kahit na hindi na kami magkarelasyon ay matatakbuhan pa rin namin ang isa't isa tulad ng dati. Tulad dong magkaibigan pa lamang kaming dalawa, papadudot. Hindi ko nasabi sa inyo na bago kami maging magkarelasyon ni Jay ay naging mag-best friend kaming dalawa. Since college, takbuhan na namin ang isa't isa lalo na kapag may problema. Lalo na siya. Lagi ang tumatakbo sa akin kapag may kailangang tulong at andon naman ako para saluhin siya. Nasanay siyang ganon sa akin hanggang sa maging kami. Kaya siguro kahit ngayon na magkahiwalay kami ay gusto pa rin itong maging ganon kami sa isa't isa. Takbuhan kapag may problema at pumayag ako rito. Pumayag akong bumalik kami sa pagiging mag-best friend kung ito ang paraan para hindi siya mawala sa akin dahil aaminin ko na hindi pa ako handa na mawala siya. Baka sa ganitong paraan ay bumalik yung nawala niyang feelings. Baka makita niya ang halaga ko. Kaya pumayag ako. Naging best friend niya ulit ako o papadudot. Hello, Essie, gising ka pa ba? nagising na. Ay naku, sorry talaga Essie kasi… Ano ba yun? Alas 3:30 na ng umaga, oh. Hindi ko kasi matapos tong report na pinapagawa ni boss eh. Di ba para mamaya na yan? Ano nangyari? Kanina ko lang kasi to sinimulan. Akala ko madaling gawin pero hindi naman pala. Anong gusto mong gawin ko?
Tulungan mo naman ako, please. Hindi kita kayang tulungan kung over the phone lang, Jay. Eh di, pumunta ka rito. Sige na, Essie, please. Please, Essie, please. Ano ba naman, Jay? Mag-alas 4 na eh. Please naman, Essie, oh. Okay. Bigyan mo ako ng 30 minutes. Pwedeng 20 minutes? Okay. Bigyan mo ako ng 20 minutes para mag-prepare. Ayun, thank you. Thank you, Essie. Sobrang thank you. Grabe, maaasahan talaga kita sa lahat. Ano pa nga bang silbi ko sa buhay mo, di ba? Ang laki kaya ng silbi mo. Ikaw ang savior ko eh. Araw-araw. Savior. Oh, bakit mo naman tinawanan yung sinabi ko? Hindi ko tinawanan. May naalala lang kasi ako. Hulaan ko. Nung college tayo, yan ang madalas kong sabihin sa'yo kapag ginagawa mo yung assignments ko, lalo na nung ginawa mo yung thesis ko. At marami pang iba. Ay, kaya nga thank you kasi kahit hindi na tayo, nandyan ka pa rin. Masasandalan, maaasahan. Best friend. Sabi naman sa'yo mas maganda na ganito tayo kaysa… Huwag mo na ituloy ang sasabihin mo para maibaba ko na tong phone at makapag-prepare na ako. Ay, oo nga pala. O paano? See you. See you. Best friend, yan na lamang ako muli sa buhay niya. Takbuhan niya kapag may kailangan o may problema. Para kaming bumalik sa college, ang daming nagsasabi na ang tanga-tanga ko para ipagpatuloy ang ginagawa ko. Pero kibits balikat na lamang. Hindi kasi nila naiintindihan yung kagustuhan ko na mapalapit lamang kay Jay. Nasanay akong kasama siya at nasanay akong lagi siyang nandyan. Kaya hindi madaling putulin yung naging routine namin. Hindi ko kaya. Kaya naman nakontento ako sa ganito sa pagiging best friend kung eto ang paraan para hindi siya mawala sa akin. Dahil papadudot aaminin ko, kahit 2 taon na ang nakalipas, ay mahal ko pa rin siya. Hindi nawala ang pagmamahal ko sa kanya siguro'y dahil ayaw ko naman kasing mag-move on talaga sa kanya. Kasi lagi naman kaming magkasama. At kahit noong nagkaroon na ito ng bagong girlfriend, ay andun pa rin ako sa kanya. Natatakbuhan niya. Kahit ang sakit-sakit na. Andun pa rin ako at umaaktong ayos na ang kahit durog na ako. Dahil alam kong wala ng pag-asang maging kaming dalawa dahil may mahal na siyang iba. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, lumipas ang 5 taon at heto pa rin ako, katrabaho pa rin si Jay. Ginagawa pa rin ang lahat para sa kanya. Nagigising ng sobrang aga kahit sobrang dilim pa para lamang tulungan siya sa trabaho niya na hindi niya maintindihan o hindi niya magawa. Lumipas nga ang 5 taon at heto, nakakasama pa rin niya ako sa inuman kapag masama ang loob niya sa trabaho o kaya ay sa karelasyon niya. Lumipas nga ang 5 taon at heto, mahal ko pa rin siya. Wala pong nagbago. Mahal na mahal ko pa rin siya. Tanga na akong tanga pero hirap talaga akong kalimutan siya. Lalo na't lagi namang kaming magkasama. At dahil nangako ako sa kanya na hindi ako magbabago, na hindi ako iiwas at magiging mag-best friend pa rin kami. Kahit nga noong time na sinabi nito sa akin na engaged na sila ng kanyang girlfriend. Hindi pa rin ako umalis. Nangako pa rin ako na matatakbuhan niya anumang oras niya ako kailangan, Papa Dudut. Oh, bakit ka umiiyak dyan?
Masaya. Masaya kasi ako para sa'yo. Masaya ka ba talaga? Tingnan mo nga, namumugto na yung mga mata mo kay iyak dyan, oh. Hindi. Ganito lang ako magpakita ng saya. Masaya ako para sa'yo, Jay. Masaya ako na ikakasal ka na. Alam mo, masaya rin ako. Sobra. Siya na yung babaeng pangarap ko eh. Siya na yung gusto kong makasama araw-araw. Alam mo yun? Alam mo ba yung ganong pakiramdam? Alam ko. Sus, alam mo ba talaga? Eh wala kang ang love life ngayon eh. Wala man akong boyfriend ngayon pero naramdaman ko naman yan. Dati. Sa'yo. Bale, wala pa kaming napag-uusapang araw kung kailan mismo yung kasal pero asahan mo, isa ka sa mga unang makakaalam. Nako, kahit wag na, hindi naman ako importante para sa kasal niyo eh. Hindi no? Best friend kita. Kailangan nandun ka. Sasabihin ko sa kanya na gawin ka pang ang abay. Wag mong gawin yan. Ayos lang ako kahit nga hindi na ako pumunta eh. Uy, nasa na yung pangako mo na makakasama kita lagi? Pero kasal mo yun, Jay. Eh ano naman ngayon? Mahalagang araw yun para sa akin. Dapat nandun ka. Pero kasal mo yun. Eh ano nga ngayon kung kasal ko yun? Ex mo ko. Best friend na kita ngayon. Ang tagal na nating wala. Eh lagi na nga tayong magkasama eh. Hindi na tayo naiilang sa isa't isa tulad ng ibang mag-ex dyan. Iba tayo, okay? So dapat pumunta ka. Jay, hindi ko kaya. Bakit? Hindi ko alam. Ay nako, nabigla ka lang siguro. Tara, libre kita ng kape. Tulungan mo na rin ako sa mga dapat tsaka mga hindi ko dapat gawin sa kasal. Okay ba yun? Jay, please. Eh alam ko na ang gusto mong sabihin. Gusto mo iwasan at layuan mo na ako dahil engaged na ako. Hindi naman ako manhid eh. Hindi naman kasi ang dapat eh. Pero di ko kaya yun. Hindi mo kaya? Oo. Kasi nasanay na ako na nandyan ka. Hindi ko alam kung makakayanan ko ang araw-araw na wala ka. Pero… ituloy mo pa rin yung pangako mo. Huwag kang mawawala sa tabi ko. Nandyan ka lang para matakbuhan ko. Para matulungan ako. Diyan ka lang. Walang dapat magbago kahit ikasal pa ako. Kahit magkaanak pa ako at magkaapo. Diyan ka lang. Ha? Okay. Yun na nga po ang pinakamasakit na pangakong kailangan kong panindigan. Durog na durog ako nung malaman kong ikakasal na siya. Parang biglang nawala na ako ng pag-asa na magiging kami pa. Kasi nung magkarelasyon pa lamang sila ng girlfriend niya ay okay pa. Pwede pang umasa kasi hindi pa naman sila kasal pero iba na ngayon. Engaged na sila at papunta na doon sa forever nila. Alam ko dapat at pinanindigan ko na lamang yung tumatakbo sa utak ko na dapat ay umiwas na ako kahit na ayaw pa niya. Oras na rin para makapag-move on sa kanya pero hindi ko nagawa. Kasi nung tumingin ako sa mga mata niya noong narinig ko ang mga pakiusap niya na huwag akong mawawala ay para akong natameme. Na dapat na sa tabi lamang niya ako, lahat ng plano ko na lumayo ay nawala at pumayag ako sa kagustuhan niya. Ang mga kung hindi ako aalis. Na forever akong nasa tabi niya at forever niya akong matatakbuhan kapag kailangan niya ng forever best friend. Hindi ko po alam, Papa Dudut, kung hanggang kailan ako masasanay sa ganito. Hindi ko alam kung makaka-move on na ba ako sa kanya at matatanggap na ang katotohanan
na mag-best friend na lamang kaming dalawa. Jay! Anong ginagawa mo rito? Essie, pwede bang dito muna ako? Tuloy ka. Ano ba nangyari? Si ano kasi, Yung fiancé mo. paano mo nalaman? Kapag ganyan na itsura mo, alam ko nag-away na naman kayo eh. Hindi ko siya maintindihan eh. Ang labo niya. Ang babae kasi, kahit anong gawin mo, hindi mo maiintindihan. Mahalin mo na lang. Pero bakit ikaw naiintindihan ko? Kasi best friend mo ako at matagal na tayo magkakilala. Ang hirap niyang intindihin. Lagi na lang ako yung nag-a-adjust. Paano naman ako? Kailangan ba lagi ako yung may malawak na pangunawa? Bakit siya hindi niya magawa yun para sa akin? Nagmumukha akong sunod-sunuran sa mga gusto niya eh. Siya lagi yung nasusunod. Para tuloy akong aso. Naiintindihan kita. Ay, buti ka pa. Ha? Buti ka pa naiintindihan mo ako. Buti ka pa ramdam ko na hindi ako nag-iisa kapag kasama ka. Buti ka pa. Jay, maaayos nyo rin yan. Away lang yan. Pero paulit-ulit na lang kasi. Pag-usapan nyo lang, maayos din yan. Mabuti pa tara na lang dun sa sala at ipagtitimpla kita ng kape. Pag-usapan natin yan hanggang sa gumaan ang pakiramdam mo. Ay, salamat Essie ah. Paulit-ulit ka na lang sa pasasalamat dyan. Ayos lang, gano'n naman talaga eh. Paanong ganun? Ito na yung role ko sa buhay mo. Maging best friend mo. Takbuhan mo nga ako sa lahat, di ba? Di ko alam ang gagawin ko kapag wala ka. Kaya please Essie, huwag kang mawawala ah. Oo. Mag-promise ka. Kasi Essie, hindi ko makakayanan ng mag-isa. Kailangan kita. Kailangan kita, Essie. I know. Kape na? Yes, please. Thank you, Essie. Dapat maging masaya ako kapag sinabi niya na kailangan niya ako. Dati masaya ako noon kapag sinasabi niya yon. Kapag nagpapasalamat siya at sinasabi niya na masaya siya na nandun ako lagi para sa kanya. Na walang ibang babaeng kayang gumawa noon kahit pa nga ang GF niya. Hindi kayang gawin ang ginagawa ko. Pero ngayon kapag naririnig ko ang pasasalamat niya sa akin, kapag napapakinggan ko na sinasabi niya na kailangan niya ako, na hindi niya kayang mawala ako ay parang nadudurog ako ng paunti-unti. Kasi alam ko na hanggang doon na lamang yon. Hanggang takbuhan lamang ako kapag may kailangan at problema siya. Hanggang doon lamang ako. Hanggang best friend lamang niya ako. Ikakasal na siya, mahal na mahal niya ang babaeng pakakasalan niya at alam ko, kahit ako pa ang takbuhan niya sa lahat ay hindi ako ang babaeng ihaharap niya sa altar. Ang hirap naman ng ganito, Papa Dudut. Sarili kong kwento, sarili kong love story. Pero hindi ako yung leading lady. Sa sarili kong love story ay best friend lamang ang role ko sa buhay ng lalaking pinakamamahal ko. Habang pinagmamasdan ko ang leading man ko na masaya sa pinili niyang leading lady. Sa sarili kong kwento. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Papadudot, pakiramdam ko ay para akong kabit kay Jay. Pero isang kabit na ako lang ang nakakaalam. Yung pinupuntahan niya lagi kapag may problema sila ng fiancé niya at yon ang pinakaayaw ko sa lahat. Nang dahilan kung bakit siya lumalapit sa akin. Parang mas lalo niyang pinaparamdam sa akin na talagang wala na akong dapat pang asahan sa kanya. At ang pinakamasakit pa rito, Papa Dudut, ay wala akong lakas ng loob para sabihin sa kanya na nasasaktan ako sa ginagawa niyang paglapit at alam kong wala na akong karapatan na sabihin ito sa kanya. Dahil nangako ako na nandito lamang ako para sa kanya kahit sobrang sakit na. Sobrang sakit, Papa Dudut. Hello? Hi Essie, naistorbo ba kita? Hindi naman. Bakit? Wala naman, gusto lang kitang kumustahin. Kumustahin ako? O bakit parang nagulat ka? Wala lang. Kala ko kasi may kailangan ka eh. Nalibago lang. Grabe naman to. Kinukumusta naman kita kahit wala akong kailangan Bihira. Kaya sorry, nagulat lang. Okay lang naman ako. Ano bang meron? Wala naman. Pwede bang tumawag lang ako kasi gusto kitang makausap, ganon? Weird eh. Hindi ako sanay na tumatawag ka na walang kailangan. Uy, nakakasakit ka ng damdamin Kanina kasi sa office napansin ko na parang tulala ka. Tapos tahimik. Di ka nga ata kumain ng lunch Dami lang kasing dami lang ginawa kaya ayun, hindi na nakakain. Tigilan mo nga ako, wala kayang masyadong ganap sa office ngayon. Masama lang siguro yung pakiramdam kasi lately sobra yung puyat ko eh. Aba, mukhang pinariringgan mo ako dyan Bakit naman kita paparinggan? Kasi ako lagi nang pupuyat sa'yo. Ay, teka, parang weird pakinggan yun Ang ibig kong sabihin, napupuyat ka dahil sa katutulong sa akin sa mga take-home ko na trabaho. Sus, wala yun. Ilang years ko na namang ginagawa yan, sanay na ako. Parang masama ata loob mo Pero Essie, sobrang thank you Ano bang nakain mo at ganyan ka ngayon, ha? Wala naman. Bigla lang kasi kitang naisip ngayon. Tapos, naalala ko yung mga pinagdaanan natin nung naging tayong dalawa. Naalala mo nung nag-away tayo dahil nagsiselos ako dun sa isang katrabaho natin? Si Fred? Sus, paano ko makakalimutan yun? Binlock mo pa ako sa Facebook nun sa sobrang selos mo. Pero in-unblock din kita kinagabihan, no? Kasi sabi mo natatakot ka na kapag hindi kita ka-chat, kami ni Alfred yung mag-usap. Praning ka! Sus, ikaw nga rin tong praning Naalala mo si Camille, yung naging kapitbahay ko? Ang tindi kaya ng selos mo dun. Halos araw-araw nasa bahay ka para bakuran ako sa kapitbahay ko na yun. Oy, may dahilan para magselos ako dun sa sakang na yon, Panay kaya pagpapakit niya sa'yo, napapansin ko kaya. Sus, madumi ka lang mag-isip. Di mo lang maamin na selosa ka talaga. Kapal nito, gustong-gusto mo naman na pinagsiselos ako. Ang cute mo kasi pag nagsiselos ka. Tsaka doon ko nararamdaman na ang gwapo ko. Tsaka mahal na mahal mo ako. Kaya pala, ikaw talaga? Sus, ikaw rin naman dyan. Di ba nga nung... Jay? Isang Hawaiian pizza at pa-upgrade na sa pineapple juice and drinks. No ice please. Ha? Ano sinasabi? Tapos, available ba yung lasagna nyo? Jay! Hindi na. Okay lang. Sige, siguro sa next order ko na lang. Ano bang... Oo, okay na yun. Thank you. Bye. Hindi ko alam kung ano yung naging usapan namin yon ni Jay. Kung bakit bigla siyang tumawag at bigla naming pinag-usapan ang nakaraan namin. Aaminin ko na nakaramdam ako ng kaunting pag-asa. Baka kapag nagtuloy-tuloy ay baka maisip niyang mahal niya pa rin ako.
Tuwang-tuwa ako noon habang pinag-uusapan ang nakaraan namin, pero nung biglang dumating ang fiancé niya ay bigla siyang nagpanggap na tumatawag sa isang fast food para magpa-deliver ng pagkain at walang sabi-sabing pinatayan ako ng tawag noong papalapit na ang fiancé niya sa kanya. Sobrang mixed signal yon para sa akin. Ano ba talaga? Bakit siya biglang mangungumusta at magbabanggit ng nakaraan namin? Bakit siya biglang magiging sweet tapos bigla ay parang nililihim na niya ako sa kanyang fiancé na dati naman ay hindi niya ginagawa? May mali siya na ba yon sa kanya? Gusto kong pag-usapan namin kung ano ba yung nangyari sa amin, pero pagkatapos noon ng pag-uusap namin yon ay umiwas na ito sa akin at hindi ako manhid para maramdaman yon. Pero sa tingin ko ay maganda na rin yon para maka-move on na rin po ako sa kanya. Baka yun ay hinihintay ko para tuluyan na siyang makalimutan kasi hindi ko kayang ako ang magsimulang umiwas sa kanya. Siguro inabot ng 2 linggo ang hindi namin pagkikibuan hanggang sa isang araw ay bigla na lamang itong pumunta sa bahay, Papa Dudut. Jay, anong ginagawa mo rito? Bakit lagi kayong magkasama ni Pete? Pete? From marketing? Bakit? May ibang Pete ka pa bang nakakasama, ha? Wala. Teka, bakit parang galit ka? Hindi ako galit. Hindi. Nagtatanong lang ako kasi lagi kayong magkasama eh. Bakit masama ba? Oo! Kasi wala namang koneksyon ng department natin sa kanila. So hindi ko magets kung bakit lagi siyang umaali-aligid sa cubicle mo kapag break. O kaya kapag meron siyang chance. Bakit? Wala ba siyang ibang cubicle na pwedeng puntahan? May tinatanong lang yung tao. Ano yun araw-araw? Oras-oras may tinatanong? Si lalaki ako. Alam ko yan. Anong alam mo? Na meron siyang intensyong iba sa'yo. Ano naman ngayon? Pareho naman kaming single, wala namang magagalit. Ako yung magagalit, bakit? Bakit ka magagalit? Sino ka ba para kagalitan kung sino man ang lumapit sa akin? Best friend mo ko. Aking ka lang. Best friend ka lang. Yun lang. Ganon din ako sa'yo, best friend mo lang ako. Nangako ka na pwede kitang matakbuhan kahit na anong oras. Kapag kailangan kita, nandun ka. Pero hindi ko pinangako na ikaw lang ang pwedeng tumakbo sa akin kapag may kailangan. So ganun na lang yon. 2 kaming pwedeng lumapit sa'yo. 2 na kami, ganun. Wala na sa akin ang focus mo. Bakit kailangan mag-focus ako sa'yo? Sino ka ba? Best friend mo nga. Paulit-ulit naman tayo eh. Oo! Uulit-ulitin ko yan hanggang maintindihan mo na best friend ka lang at best friend lang ako at sana alam nating pareho ang limitasyon na yon. Yung Pete ang bigyan mo ng limitasyon dahil mas nauna ako sa'yo. Nauna ka pero tapos ka na, tandaan mo yan. Wala kang karapatan para pagbawalan ako na lumapit o lapitan ng mga tao kasi hindi mo ko pag-aari. Pero nangako ka. Nangako ka rin naman dati, di ba? Walang iwanan. Tayo lang forever. Asa na yon? Bakit? Ikaw lang ba may karapatang bumali ng pangako? Hindi mo naiintindihan yung punto ko eh. Ikaw ang hindi makaintindi sa sitwasyon natin at sa limitasyon natin, Jay, hindi ako. Limitasyon? Walang limitasyon sa atin. Dati siguro oo nung baliw na baliw ako sa'yo pero ngayon, bibigyan ko na ng limitasyon ng sarili ko sa'yo. Bakit? Dahil ba kay Pete? Dahil nakahanap ka na ng ibang matutulungan mo? Ng ibang mamahalin? Ha? Ganun na lang yon? Hindi dahil kay Pete. Dahil sa akin. Pagod na ako. Jay, pagod na ako. Pagod na ako na lagi mo nalang nilalapitan kapag may kailangan ka. Pero anong kapalit nun? Pag-atras ko sa pag-move on. Pagod na ako na maging okay na best friend mo na lang kasi hindi talaga siya okay. Masakit ng sobra. Ilang taon na kaya please lang. Hayaan mo naman ako maging masaya ulit. Hayaan mo na lang na makalimutan kita at magpapasalamat ako kung hayaan mo akong gawin yun, Jay, kasi mahal pa rin kita pero
Please, tama na. Tama na. Essie! Umalis ka na. Please, umalis ka na. Essie naman, pag-usapan muna natin to. Sandali! Teka! Essie! Essie, ano ba? Essie, buksan mo tong pinto. Kinakausap ko kita eh. Sa unang pagkakataon ng buhay ko ay naramdaman kong malaya na ako. Naramdaman ko, Papa Dudut, na makakapagbukas na ako ng panibagong chapter ng buhay ko. Nawala na ang inaakala kong leading man ko. Sa unang pagkakataon ng buhay ko ay naramdaman ko na may ginawa rin akong tama para sa sarili ko naman. Sobrang sakit na tuluyang unang pinutol ang koneksyon namin ni Jay. Pero alam kong mas kailangan ko ang sakit na yon para tuluyan kong maitulak ang sarili ko papunta sa tamang direksyon at sa tamang tao. Alam ko na habang nakadikit ako kay Jay ay nababawasan ang chance na mahanap ko ang totoong leading man ng buhay ko. Kaya ng gabing yon, sinabi ko sa kanya lahat-lahat ng mga tinago kong salita sa loob ng maraming taon. Tinapos ko ang chapter namin ang gabing yon. At hindi ako nagsisisi na ginawa ko yon dahil sa unang pagkakataon sa buhay ko. Nagkaroon ako, Papa Dudut, ng pag-asa na magiging masaya ulit ako. Sa unang pagkakataon ng buhay ko ay naramdaman ko na tama ang ginawa ko at alam ko ang kasunod nito ay saya na. Saya dahil ilang hakbang na lamang at makikilala ko na ang leading man ng buhay ko. Yung leading man ay tuturing akong leading lady sa kwento naming dalawa. Aabangan ko yon. At hindi ako mapapagod na humakbang patungo sa direksyon kung nasaan man siya. Papa Dudut, marami na akong sakit na dinanas sa nakaraang pahina ng buhay ko. Malit na bagay na lamang ang hahakbangin ko para makalaya. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Essie. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa pag-ibig ay hindi may iwasang may masaktan dahil para itong laro na may panalo't talunan. Subalit ang tunay na pag-ibig ay hindi kailangang makipag-agawan dahil para itong biyaya na dumarating ng hindi inaasahan. Ikaw, kabarangay, nasubukan mo na bang makipag-agawan sa ngalan ng pag-ibig? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa lahat ng bumubuo ng Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Kristen. 28 years old mula sa Pasig. Lumaki ako sa isang tahanang may istriktong magulang kung saan ang pakikipagrelasyon ay ipinagbabawal lalo na noong nag-aaral pa lamang kami. Kaya naman sa buong buhay ko, Papa Dudut, ay isang beses ko pa lamang naranasang umibig.
At ito'y nangyari 2 taon nang nakakalipas. Tahimik at simple lamang ang naging mundo ko noon bilang barista sa isang maliit na cafe sa may Taguig kung saan ay matatagpuan ang iba't ibang opisina ng mga BPO companies. Karaniwan sa mga customer namin ay may call center agents na either papasok pa lamang sa trabaho o kakatapos lamang ng shift. Isa sa mga agents na naging regular na customer ng cafe namin ay si Ned. Papadudot mabilis na nag-iwan sa akin ng marka si Ned dahil mabait siya sa aming mga staff. Tuwing nag-o-order kasi siya ay lagi siyang nakangiti at nakikipagbiruan pa na para bang hindi siya pagod mula sa magdamagang trabaho. Nung una ay tipikal na customer lamang ang tingin ko sa kanya pero hindi nagtagal. Ang mga pasimpleng ngiti at lambing nito ay unti-unti akong nakabuo ng espesyal na pagtingin para sa kanya. Good morning, Sir Ned! Good morning din. Mukhang ako na naman yata unang customer nyo As usual, sir, kayo ulit. Ano bang dapat tawag sa inyo niyan? Early bird o night owl? Early night owl? Nawala pang tulog hanggat hindi pa nakakapagkape. Ibang klase din kayo, sir. Kape ang pampatulog nyo. Nasanay na kasi yung sistema ko Kapag di ako nakakainom ng kape, nagtatantrum yung katawan ko. Ay, paano nga yung tantrum? Patingin? Hindi na, wag na. Grabe, ganadong-ganado pa rin kayo kahit na magdamag kayo nagtatrabaho. Siyempre, nakita na kita Hello, si sir! Ay, ano po palang order nyo? The usual? Alam mo na yan. Isang large brewed coffee, no sugar, para diretso tulog pag uwi. 1 large brewed coffee for Sir Ned, no sugar. Anything else, sir? Wala na, yun lang. That would be 150 pesos po. Ito. I received 200 pesos. Ito po yung sukle. Salamat. Mukhang sanay na sanay ka na dyan sa ginagawa mo Madali lang naman po to Mukha lang mahirap kapag pinapanood. Pero kapag nasanay na yung katawan mo, kahit nakapikit pa ako, kayang-kaya ko na to. Mukhang biyasa ka na sa ginagawa mo ilang taon ka na nga bang barista rito? Bago lang. Kakapasok ko lang after ng pandemic. Pero dati na talaga akong barista kaya di na bago sa akin tong trabahong to. I see. Kayo po, gaano na kayo katagal sa call center? Around 3 years na rin. Palipat-lipat nga lang ng company. Ay, bakit naman? Iba-iba yung rason Iniwan ko yung first company ko dahil nagiging toxic na yung work environment. Yung pangalawa naman, overwork, tapos delayed pa yung sahod. Kamusta naman itong company nyo ngayon? So far, okay naman sila. Medyo questionable yung ugali ng TL namin pero wala, tolerable naman. Gusto ko nga rin sanang mag-call center kasi sabi nila malaking kinikita dyan. Kaso di ko na tinuloy. Bakit naman? Try mo, pwede kitang i-refer kung gusto mo. Hindi na. Baka mamaya magpanik lang ako kapag may kausap na ako. Hindi pa naman ako magaling mag-English. May mga non-voice agents naman Karaniwan sa chat lang sila, email, social media, mga ganon. Pero sa bagay, kung ako tatanungin mo, mas maganda na tong trabaho mo. Bakit nyo naman po nasabi yan? Kasi yung ganda mo, bagay iharap sa mga tao Di pwedeng nakatago lang yan sa likod ng keyboard. Uy, grabe naman po kayo mambola, sir. Mamaya paniniwalaan ko yan. No joke. Ibang klase yung ganda mo. Very, very classic. Para kang si Gloria Romero nung kabataan niya. Ay sus! Kailangan nyo na talaga magkape kasi masyado nang matamis yung mga lumalabas dyan sa bibig nyo. Eto na po, large brewed coffee to go. Alright, salamat. See you again tomorrow? Yes po, bukas ulit. Kailangan ng kape?
Kasi matamis na yung lumalabas sa bibig. Ate ko, ang corny mo makipaglandian. Uy! Mara, kanina ka pa dyan? Oo. Kanina ko pa kayo sinisilip magharutan ng Prince Charming mo. Prince Charming ka dyan! Tapos kunwari ka pa. Aminin mo na, bet mo yung customer nating yon, no? Ano ulit pangalan? Si Sir Ned? Hindi Wala akong gusto sa kanya. Ikaw talaga, kung ano-anong pinagsasabi mo dyan. Ay nako, Kristen, wag mo nga akong pinaglololo ko dyan. Yung mga ngiting yan, yung mga pa-cute na boses mo tuwing kausap mo si Sir Ned, isa lang ibig sabihin yan. Ano naman? In love ka na sa kanya. Okay naman sa in love? In love agad? Hindi ba pwedeng attracted lang ng slight? Oh sige, attracted na akong attracted. At least inamin mo, na bet mo siya. To be honest, cute din naman kasi siya. Tsaka, ang gaan niyang kausap. Kaso, mukha siyang high maintenance, no? High maintenance man o hindi, isa lang ang nakikita ko based sa daily interactions nyo. May gusto kayo sa isa't isa. Hoy, ang eme mo naman. Funny pa naman ako. Funny walain. Totoo nga. Alam mo, marami na akong love life na pinagdaanan at alam ko na ang galawan ng mga lalaking yan. Hindi naman sa pagmamayabang, no? Pero marami na akong flavors na natikman kaya basang-basa ko na yung mga galawan nila. Basta, ayoko mag-assume. 'Di ba sabi nga nila, never assume unless stated. Aminado po ako, Papa Dudut, na sa unang kita ko pa lamang kay Ned ay nakaramdam na agad ako ng attraction sa kanya na malimit ko lamang maramdaman sa ibang tao. Matangkad si Ned na may makinis na balat at magandang pananamit. Kaya naman kahit puyat ay malinis at maliwalas siyang tignan. Isa pa sa mga nagustuhan ko sa kanya ay very friendly siya at approachable ang aura nito. Malambing din ang boses niya tuwing nakikipag-usap siya sa akin kaya may impact ang mga yon para sa akin. Naging close pa kami ni Ned sa mga sumunod pang mga buwan. Sa mga araw-araw na small talks naming dalawa ay madalas niyang ikwento sa akin ang tungkol sa pamilya niya sa probinsya. Ang mga struggles niya bilang breadwinner, pati na rin kung paano siya nangangarap para sa kinabukasan ng kanyang pamilya. At dahil nga sa closeness na nabuo naming dalawa ay may mga pagkakataon noon na inaaya na rin niya akong lumabas. May mga time nga noon na iniimbitahan niya akong samahan siya sa opening ng restaurant ng kaibigan niya. Inaya din niya ako maglaro ng bowling at manood ng sine kapag nagkakasabay ang day off namin. Nung mga panahong yon, napapaisip na ako kung totoo nga ba ang sinabi sa akin ni Mara na baka nga interesado rin sa akin si Ned. At dahil never ko pang naranasan na umibig nung mga time na yon, ay hirap akong basahin ang sitwasyon naming dalawa. Hindi ko po alam kung friendly lang ba talaga siya o may nais na siyang ipahiwatig sa akin. Ganon pa man, hindi ako masyadong umaasa dahil baka mali lang pala ang iniisip ko. Hanggang sa isang araw ay nasagot din ang mga katanungan sa isipan ko, Papa Dudut. Nandito na tayo. Salamat sa paghatid Wala yun. Ako nga dapat yung magpasalamat sa iyo kasi sinamahan mo ako ngayong araw. Kahit na dapat nagpapahinga ka kasi day off mo ngayon. Okay lang naman yun. Actually, nag-enjoy nga ako ngayong araw Worth it namang isacrifice yung day off ko kung ganito lang din klaseng bonding yung kapalit. Sana araw-araw na lang day off mo, no? Para mas madalas tayong magkasama. Ay, kung mayaman lang sana ako, di araw-arawin kong day off ko. Kaso, kailangan natin kumita ng pera para may panggala tayo. Basta ako, masaya na ako na nakikita kita araw-araw. Bonus na lang yung paglabas-labas natin. Sweet mo naman. Ikaw sinasanay mo ako sa mga ganyang banat mo.
Mamaya, hahanap-hanapin ko na yan. Totoo naman kasi. Di ka pa nga umaalis, namimiss na kaagad kita eh. Grabe! Ako lang to! Totoo nga. Tuwing kasama kita, parang nagliliwanag yung mundo ko eh. Hala si OA. Kung makapagsalita, akala mo naman. Ay nako, mas mabuti pang pumasok na ako sa loob at baka kung saan pa mapunta tong usapan natin. Sandali lang. Pwede bang makahingi ng goodnight kiss man lang? Sa susunod na lang. Sige na, please. O sige na nga. Kahit anong klaseng kiss pa yan. Para naman masaya ako pag uwi ko. Sige, halika rito. Isa pa. Okay na yun. Sana lang. Sige na, bitin eh. Tagalan natin kahit 3 seconds lang. Oo, sige. Last na ha. Teka lang, Ned. Oo. Sandali lang. Ha? Bakit? Hindi pa ako ready sa mga ganyang bagay. Pasensya ka na. Sorry. Nadala lang ako. Alam ko na mas open na ngayon ang mga tao pagdating sa mga ganyang bagay pero iba pa rin kasi ang pananaw ko sa mga ganyan eh. Naiintindihan ko naman. Hindi. Kailangan kong i-explain sa'yo to para malinaw. Para sa akin kasi sacred yung bagay na yon. Ibibigay ko lang yung sarili ko para sa lalaking mapapangasawa ko at hindi sa kung kanino lang. So, kailangang kasal muna bago... Ganun na nga. Gusto ko kasi na kapag nangyari yon, hindi na lang siya basta pisikal lang. Yung magiging special na siya kasi may basbas na yun ng Diyos. Alam mo, Kristen, ngayon lang ako nakakilala ng katulad mo. Akala ko nga magagalit ka kasi sinubukan kong humirit sa'yo pero hindi eh. In-explain mo ng maayos sa akin yung side mo. Mas lalo tuloy akong humanga sa'yo. Salamat. Sana maintindihan mo kung bakit ganito ko pinapahalagan yung sarili ko. Ganito ako pinalaki ng mga magulang ko eh. May prinsipyo. Wala kang dapat ipag-alala dahil naiintindihan naman kita. Yun naman ang gusto ko eh, may proper communication tayong dalawa. At least, alam ko na ngayon kung anong gagawin ko. So, kailangan kong sundin yung traditional na panliligaw para mapasagot kita, no? Teka, nililigawan mo ko? Hindi pa ba halata? Hindi. I mean, ramdam ko naman. Pero ayaw lang kitang pangunahan kasi... Oo, tama yung iniisip mo. Gusto kitang ligawan, Kristen. Totoo ba yan? Sa tingin mo ba kinukulit kita araw-araw sa trabaho tsaka inaaya kitang mamasyal dahil gusto lang kitang maging kaibigan? Hindi no, gusto kitang maging girlfriend. Alam ko na wala ka pang experience pagdating sa mga ganitong bagay pero handa akong gabayan ka. Hindi kita mamadaliin. Gusto mo ng old-fashioned? Sige, one step at a time tayo hanggang sa maging komportable ka ng kasama ko. Yun eh kung papayag ka magpaligaw. Wala naman sigurong masama kung subukan natin, di ba? At least sa ganong paraan, may oras tayo para kilalanin pang isa't isa. Papadudot, hindi na naulit pa ang pagtatangka sa akin ni Ned. Sa halip na mainis o mawala ng gana ay mas pinili niyang ipakita sa akin na kaya niyang maghintay. Doon ko napatunayan na hindi siya tulad ng ibang lalaki na basta-basta na lamang sumusuko o nagmamadali para makuha ang gusto nila. Sa mga sumunod na buwan ay nagpatuloy ang panliligaw sa akin ni Ned. Hindi para puwersahin na magkaroon kami ng relasyon kundi para lamang makita ko kung komportable ba kami para sa isa't isa. Never ako nakaramdam ng pressure mula sa kanya. Sa halip ay ipinaramdam niya sa akin kung gaano kasaya ang pag-ibig. Kahit na noong mga panahong yon ay hindi ko pa rin naibibigay sa kanya ang inaasahan niyang relasyon. Ginawa niyang lahat para maging komportable ako sa piling niya. Binigyan niya ako ng maraming rason para pagkatiwalaan ko siya. Kilig na kilig nga ang mga kaibigan at katrabaho ko noon, Papadudot, dahil first time lang nila akong nakita na binuksan ko ang puso ko para sa ibang tao. Matagal ko rin kasing iningatan ang puso kong ito dahil natatakot akong baka paglaruan lamang ito ng maling tao. Pero sa mga sandaling yon, pakiramdam ko ay safe na ako kay Ned, Papadudot.
Iniisip ko nga noon na baka siya na talaga ang tamang tao na matagal ko nang pinapangarap at matagal ko nang hinihintay, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa unang buwan ng pagdadate namin ni Ned ay masasabi kong naging smooth sailing ang lahat. Wala akong ibang naramdaman kundi puro tuwa at kilig lamang tuwing kasama ko siya. Pagkatapos ng trabaho ko at bago magsimula ang shift niya ay sabay kaming nagdi-dinner sa labas. Hindi lamang yon dahil halos oras-oras ay nag-a-update din kami sa isa't isa, Papa Dudut. Sa mga simpleng kumain ka na ba? O ingat ka sa biyahe na message niya sa akin ay sapat na para makumpleto ang buong araw ko. Sa pamamagitan kasi ng mga bagay na yon ay ramdam ko ang efforts niya. Para sa isang tulad ko na no boyfriend since birth, bago lang para sa akin ang mga karanasang yon. At sobra akong natuwa dahil daig ko pa ang bida sa isang rom-com na pelikula. Pero Papa Dudut, pagtungtong namin sa 2 buwan ng pagdadate namin, doon ko na po napansin ang ilang pagbabago sa ugali ni Ned. Unti-unting nabawasan ang mga tawag at message niya para sa akin. Kung dati siya ang laging nauunang mag-chat sa akin, ako na karaniwan ang nangungumusta sa kanya. Ang dating mahahabang messages niya ay umaabot na lamang sa 2 hanggang 3 salita. Kapag nagkikita kami, ramdam ko ang tila ba kawalan nito ng interes para sa akin. Hindi ko po alam kung ako lang ba ang nag-iisip noon o talagang may nagbago na sa pagitan naming dalawa. Kaya bago pa man ako mabaliw sa kakaisip ay kinausap ko na siya tungkol sa nararamdaman ko. Daming ka-chat ah. Ang sabi ko, ang dami mo namang kausap sa chat. Ah, yung mga kaibigan ko to. Ang kukulit daming tinatanong. Ay naku, O bakit? wala. Ngayon na nga lang tayo magkasama tapos busy ka pa dyan sa cellphone mo. Hindi naman ako laging nagsiselfone na. Tsaka saglit lang naman yung pagre-reply na ginagawa ko. O eto na, bibitawan ko na tong cellphone ko. Ano bang gusto mong gawin? Di ko alam. Ano ba kasing pinunta mo rito sa bahay? Para makasama ka, ano pa ba? Tatambay lang, ganun. Siyempre, para makapag-banding tayo. Asa na yung banding? Sorry na, na-excite lang ako kasi ngayon lang ulit nabuhay yung GC namin eh. O sige, bumalik ka na sa GC nyo. Baka marami ka nang namimiss dyan sa usapan nyo eh. Hindi, mamaya na to. Mas importante ka kaysa sa mga kaibigan ko. Sinasabi mo lang yan para hindi ako magalit eh. Baka mamaya iniisip mo na dyan, di pa nga tayo magjowa pero pinagbabawalan na kita. Di naman yun yung iniisip ko eh. Gets ko naman yung point mo at tama ka naman. Sa'yo dapat ako nakafocus imbis na sa mga kachat ko. Pasensya na kung nasira ko yung mood mo. Huwag mo nang isipin yun. Ang mahalaga, nasasabi mo yung saloobin mo. Di ba nga ang usapan natin, i-communicate natin yung mga nararamdaman natin. Mabuti yan na nasasabi mo sa akin yung mga ginagawa ko na hindi mo gusto. At least, naaayos agad natin. Pero since nandito na tayo sa topic na to, may gusto lang din ako sabihin sa'yo. Ano yun? Hindi ako perpektong tao, Kristen. Hindi ako katulad ng mga napapanood mo sa pelikula o yung mga bidang lalaki sa mga libro. Hindi ako ganun ha. Alam ko. Hindi naman ganun ang tingin ko sa'yo eh. Ay, naisip ko lang kasi na baka masyado nang mataas yung standard na sinet mo para sa akin. Baka hindi ko na tuloy maabot. Wala naman akong standard na sinet ah. Ikaw mismo ang nag-set nun. Minsan kasi napapansin ko lang na ang bilis mo yatang mairita sa akin. Tulad ngayon, kauwi lang natin galing sa labas pero parang bad mood ka na naman. Hindi naman ako bad mood. Hindi ko lang nagustuhan yung magkasama na nga tayo tapos nasa ibang tao pa yung atensyon mo. Ay, saglit lang naman yun eh. Nag-reply lang ako ng mabilis. Alam mo, Kristen, may buhay din ako. May pamilya ako, may kaibigan ako, may trabaho ko. Matik na maahati talaga yung atensyon ko. Sana maintindihan mo yun. Naiintindihan ko naman. Parang hindi naman eh.
Okay, sige. Tapos na tayo dyan sa kaka-cellphone mo. Hindi na yun big deal. May ibang rason pa kasi ako kaya ako nagkakaganito. Ano pa? Nitong nagdaang araw, napapansin ko na parang nagbabago yung pakikitungo mo sa akin eh. Paano nagbago? Hindi kita maintindihan. Nung unang buwan natin, sobrang sweet mo sa akin. Sobrang caring, sobrang protective. Pero ngayon, parang hindi ko naramdam yung mga yun. Siyempre, ganun talaga sa simula. Hindi naman forever na magiging ganun yung sitwasyon natin eh. Minsan may mga highs and lows din ng relasyon. Di lahat ng araw masaya. Pero ang mahalaga, pinipili pa rin natin ang isa't isa. Kailangan ko rin naman paminsan-minsan ng konting validation. Kahit simpleng acknowledgement lang na concerned ka pa rin, na interesado ka pa rin. Kasi, to be honest, nitong mga nagdaang araw medyo dry ka na mag-reply sa akin eh. Iniisip ko tuloy kung may nagawa ba ako, may nangyari ba, bakit bigla kang nagbago? Hindi, wala. Wala kang ginawa. Walang nangyari. At hindi ako nagbago. Minsan talaga busy ako at may mga pagkakataon na hindi ako nakaka-reply agad. Pakiramdam mo dry yung mga reply ko dahil tao lang din naman ako. Napapagod din ako. Ako rin naman, busy din. Naiintindihan ko yun na may sarili-sarili tayong buhay pero never ko namang pinaramdam sa'yo na busy ako o pagod ako eh. Sorry. Siguro gusto ko lang ding magpahinga minsan. Ayoko kasing ituring tong pagsasama natin na parang trabaho na kailangan may update. Kailangan oras-oras magkausap, ganun. Gusto ko yung klase ng relasyon na secured. Yung hindi na kailangan ng validation kasi may tiwala na tayo sa isa't isa. Pasensya ka na. First time ko lang din kasi pumasok sa ganitong relasyon eh. Kaya hindi ko pa alam kung ano ba dapat yung ginagawa. Masyado ba akong nag-overreact? Medyo. Magtiwala ka lang sa akin. Huwag mong i-overthink ang mga bagay-bagay. Sige, susubukan ko. Nangako naman sa akin si Ned na susubukan niyang ibigay sa akin ng validation na hinahanap ko. Pero sa mga sumunod pang mga linggo ay hindi ko na natanggap ang inaasahan ko mula sa kanya, Papa Dudut. Nagpatuloy ang pagiging dry texter niya na para bang hindi na siya interesado sa akin. Naisip ko tuloy na baka nagbago na siya dahil hindi niya makuha ang gusto niya. Baka nagsawa na rin siya sa panliligaw sa akin kaya lumabas na ang totoo niyang ugali. Papa Dudut, dumating na ako noon sa point. Napakiramdam ko ay one-sided na lamang ang nangyayari sa pagitan naming dalawa. Ako na lamang ang nag-i-effort para magkaroon kami ng oras sa isa't isa. At kapag nagkikita kami ay parang ako na lamang din ang masaya na magkasama kami. Siya naman ay tahimik. Laging malayo ang iniisip at walang gana. Ang lagi niyang rason noon ay sobrang busy niya raw sa trabaho. Naintindihan ko naman dahil alam kong mabigat talaga ang graveyard shift at nakakapagod ang line of work niya. Pero habang tumatagal ay napapansin kong hindi na ito simpleng pagod lamang. May kakaiba na sa mga kilos niya. Hanggang sa dumating ang araw na nalaman ko ang totoong dahilan kung bakit biglang nagbago ang pakikitungo niya sa akin, Papa Dudut. Sa wakas, makakapag-break na din. Daming tao ngayon, no? Weekends kasi. Ang mabuti pa, kumain na muna tayo bago pa magsidatingan ulit yung mga tao. Ay, mabuti pa nga. Ha? Si Ned ba yan? Ha? Nakita ko yung notification sa phone mo. Pangalan ni Ned? Teka, magkausap kayo? Hindi. May tinanong lang ako sa kanya tungkol sa work niya. Sa work? Tungkol naman saan? Yung kaibigan ko kasi, naghahanap ng lilipatang company, call center din yun. Sinuggest ko yung company nila, Ned. Okay. Hindi ko alam na magkausap pala kayo. Hindi nga kayo nag-uusap kapag nagpupunta siya dito pero magka-chat pala kayo. Kailan pa kayo naging close? Grabe naman sa close, hindi naman ganun. May tinanong lang talaga ako sa kanya.
Pero friends kayo sa Facebook. Oo, inad ko siya. Bawal ba? Kung gusto mo, i-unfriend ko na lang siya. Ay, hindi. Okay lang yun. Nagulat lang ako kasi hindi ko inakala na nag-uusap pala kayo. Di niya nasabi sa akin eh. Sa tingin ko, hindi naman yun gaanong importante para sabihin pa niya sa'yo. Ano palang sabi niya? Ano yung laman ng chat niya sa'yo? Sandali lang ha, basahin ko. Tinatanong niya kung naka-break daw ba tayo ngayon. Weird naman. Bakit sa'yo pa niya tinanong? Pwede namang ako na lang mismong i-chat niya. Ewan ko. Uy, baka mamaya iba nang iniisip mo dyan Uy, hindi. Ang weird lang. Huwag mo nang isipin yun. Kumain na nga lang tayo. Oh, di mo yata ginagalaw yung pagkain mo. Wala kang gana? Di ko alam. Gutom naman ako pero hindi ko ma-enjoy tong kinakain ko eh. Bakit? May problema ba? Wala naman. May bumabagabag lang sa isip ko ngayon. Ano naman? Hindi naman to big deal eh pero nababother lang talaga ako. Magkausap pala kayo ni Mara? Mara? Oo. Nag-chat siya sa akin tungkol sa kaibigan niya. Gusto daw niyang lumipat sa company namin. Bakit ka naman nababother dun? Hindi mo kasi nabanggit sa akin na magkausap pala kayong dalawa. Wala namang masama dun ah. Nagtanong lang naman yung tao. Hanggang ngayon ba nagkaka-chat pa rin kayo? Paminsan-minsan, nangungumusta siya. Bakit daw? Teka, nagsiselos ka ba? Hindi naman sa nagsiselos. Hindi ko lang magets kung bakit biglang naging interesado sa'yo si Mara eh. Hindi rin naman kami ganun ka-close para makapag-close siya sa'yo. May tinanong nga lang tungkol sa work tapos naging close na kami after that. Alam mo, nagsisimula ka na naman dyan sa pag-overthink mo eh. Di maganda yan ah. Sorry na. Di ko alam kung bakit ganito ko eh. Di naman ako ganito dati. Magtiwala ka lang kasi sa akin. Yun ang wala sa'yo eh, yung tiwala. Lahat kasi ng galaw ko masyado mong binibigyan ng meaning. Lahat na nangyayari gusto mo may rason. Di lahat ng bagay kailangan ng eksplanasyon ha. Ibigay mo sa akin yung buong tiwala mo katulad ng pagtitiwala ako sa'yo. Tingnan mo, matatahimik ka. Pwede bang huwag mo na lang pansinin yung mga chat sa'yo ni Mara? Bakit naman? Wala naman kaming ginagawang masama. Para lang mapanatag ako. Kristen, di dapat ako gumagawa ng paraan para mapanatag ka. Ikaw dapat ang gumawa nun kasi sariling isip mo yung kalaban mo eh. Alam ko, pero tulungan mo naman ako. Masyado ka naman nagiging controlling yan eh. Una sa mga kaibigan ko tapos ngayon, pati mga taong kachat ko kailangan ko ring i-consider para sa'yo. Di na healthy yung ganun. Alam ko, pero please, kahit ngayon lang. Para namang wala kang tiwala sa akin sa ginagawa mo eh. May tiwala ako sa'yo. Pero kay Mara, wala. Araw-araw ko siya nakakasama kaya alam ko na kung anong ugali niya. Eh di sige, oo na. Di ko na siya kakausapin. Masaya ka na. Wala na tuloy ako ng gana. Di pa nga tayo tapos ganyan ka na umasta. Sorry. Nagsiselos ako ng mga panahong yon, Papa Dudut. Aminado naman ako. Nung una ay sinubukan kong baliwalain ang mga nangyayari dahil tama nga naman na wala akong dapat ikatakot kahit magkausap pa sila sa chat. Basta magtiwala lamang ako kay Ned. Pero habang tumatagal, nagsimula akong kainin ng pagdududa. Sa tuwing late mag-reply si Ned, agad kong naiisip na baka si Mara ang kausap niya. Sa bawat oras na hindi siya available, ang iniisip ko'y baka mas pinipili niyang makipag-chat kay Mara kesa sagutin ako. At kapag nakikita kong nakangiting mag-isa si Mara habang hawak ang kanyang cellphone ay kusang pumapasok sa isipan ko na baka si Ned ang dahilan ng mga ngiting yon. Dahil nga sa mga naisip kong yon, Papa Dudut, ay unti-unti kong iniiwasan si Mara. Hindi ko na siya pinapansin katulad ng dati. Naging malamig na ang pakikitungo ko sa kanya hanggang sa hindi ko na napansin na nagkaroon na pala ng tensyon sa pagitan naming dalawa. Ang dating magaan naming samahan
bilang magkatrabaho ay unti-unting napalitan ng awkwardness at pananahimik. Ramdam kong nagtataka na si Mara noon kung bakit ako nagbago. Pero dahil sa selos yon na nararamdaman ko. Pinili kong manahimik na lamang kesa linawin ang lahat. At doon ko naramdaman, Papa Dudut, kung gaano kalakas ang epekto ng selos. Unti-unti nitong sinisira hindi lang ang relasyon ko kay Ned, kundi ang samahan namin ni Mara. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi ko na alam kung tuloy pa ba ang ginagawang panliligaw sa akin ni Ned ng mga panahong yon o tuluyan na siyang sumuko. Hindi ko na kasi maramdaman ang kagustuhan niyang mapasagot ako ng mga panahong yon. Ramdam ko na unti-unti na siyang lumalayo sa akin. Sa sobrang pagka-desperada ko nga, ay makailang beses ko na siyang sinabihan na willing na akong sagutin siya. Pero lagi niyang sinasabi sa akin na hindi pa raw siya ready. Ang sakit, Papa Dudut. Kasi ako na itong bukas ang puso pero siya na mismo ang umaatras. Never kong naisip na darating ang araw na maghahabol ako para sa isang tao. Sobra-sobra kasing saya ang ipinaramdam sa akin ni Ned sa puntong sa kanya na umikot ang buhay ko. Sa maikling panahon ay mabilis niyang nakuha ang pulso ko. Kaya nung biglang nagbago ang ugali niya ay para bang hinahanap-hanap ko na ang klase ng sayang nararamdaman ko mula sa kanya. Nakakainis dahil lagi kong sinasabi noon na magiging maingat ako pagdating sa pag-ibig, Papa Dudut. Pero kahit gaano pa ako kahanda ay hindi talaga natin hawak ang puso ng ibang tao, Papa Dudut. Dumating ang araw kung kailan ay napatunayan kong totoo nga ang mga hinala ko. At nung araw na yon ay para bang pinagbagsakan ako ng langit at lupa. Oh, Kristen, anong ginagawa mo rito? Closed ang cafe ngayon ah. Closed? Bakit daw? Ay, may pumutok na electrical wiring kagabi dun sa may kusina. Inaayos pa ngayon. Ang sabi ni boss, bukas na lang daw tayo mag-resume. Bakit naman hindi niya sinabi sa group chat? Ewan ko. Ako nga rin hindi sinabihan eh. Sayang yung pamasahe ko papunta dito. Sana natulog na lang ako. Nasaan yung mga kasama natin? Nauna nang umuwi. Di mo man lang ako minessage para sana hindi na ako pumasok. Ay, sorry, nawala sa isip ko eh. Ano, tara na? Uwi na tayo. Halika na, sabay na tayo lumabas. Mara, sira tayo flash sa CR nyo. Kristen? Anong ginagawa mo rito? Kala ko ba wala kayong pasok? Di ba dapat akong nagtatanong yan sa'yo? Anong ginagawa mo rito? Off mo ngayon, di ba? Minessage ko siya. Pupunta daw siya sa QC eh. Kako, isabay na niya ako para makatipid. Wow! Nag-uusap pa rin pala kayo hanggang ngayon? Tungkol Samantalang pala dyan. yung message ko sa'yo kanina, hanggang ngayon hindi mo pa nasisin. Di ka man lang makapag-reply tapos makikita kong nandito ka pala kay Mara? Nasa daan na kasi ako kanina nung nag-text siya. Pagbaba ko, nawala na sa isip ko yung message mo. Kaya ayun, di na kita na-replyan. Teka, Kristen. Bakit ba? Anong meron? Issue ba yun? Bawal ba kami mag-usap ni Ned? Bakit ba kasi kayo nag-uusap? Yun ang gusto kong malaman. Anong meron? Ned, hindi mo pa ba nasasabi sa kanya? Hindi pa eh. Wala pa siyang alam. Pero ako na lang mag-i-explain sa kanya. Nagde-date kami ni Ned. Ano? Anong pinagsasasabi ng babaeng to, Ned? Mag-i-explain ako. Di ba nagde-date tayong dalawa para mas makilala pa natin ang isa't isa? Yun nga ang alam ko. Tayo yung nagde-date. So, paano napasok si Mara dito? Ganun din kami ni Mara. Nagde-date din kami para mas makilala pa namin ang isa't isa. Ano ka mo? Pati kayo nagde-date? Bakit? Para saan? Anong kalakuhan to? Para makita niya kung sino sa atin yung mas bagay sa kanya. Hindi mo ba alam yun?
Ganun ang tinatawag na dating, Kristen. Wow! Ano to, hanapan ng jowa? Dalawa kaming sabay for more chances of winning? Akala ko ba kaya mo ako dinedate kasi gusto mo ako maging girlfriend? Oo, pero hindi pa naman ako sure eh. Ay wow! Kaya nag-entertain ka ng ibang tao. Para ano? Para may option ka? Wala naman sigurong masama doon, di ba? Di pa naman tayo eh. O sige, hindi pa nga tayo. Pero papunta na nga doon, di ba? At ikaw naman, Mara, alam mong dinedate ko si Ned tapos papatol ka? Hindi mo magawang maghanap ng iba kay Ned talaga? Anong gagawin ko kung ako'y nilapitan niya? Eh di lumayo ka! Kunting delikadesa naman. Magkatrabaho tayo tapos ganyan gagawin mo sa akin? Kung makapag-react ka naman, akala mo inagawan ka? Bakit kayo na ba? Hindi pa naman, di ba? Technically, single pa rin si Ned ngayon kaya pwede siyang lumandi ng ibang tao maliban sa'yo. Palibhasa, wala ka pang experience sa mga ganitong bagay kaya para kang bulag na nangangapa eh. Ned, wala ka bang sasabihin? Katulad nga ng sinabi ko, wala naman sigurong masama kung timbangin ko kung sino yung mas nababagay sa akin, di ba? Grabe! Nakakahiya naman sa'yo. Kailangan mo pa talaga ng choices? Pwes, wala ka nang titimbangin dahil ako na mismo magdedesisyon para sa'yo. Sa'yo na si Mara, siya na ang gawin mong jowa. Total mukhang di naman ako sapat para sa'yo. Alam mo, ang tahimik na ng buhay ko eh, tapos guguluhin mo lang ng ganito? Bakit mo ba kasi pinapakialaman kung anong gusto Tumigil niya? ka! Hindi ikaw ang kinakausap ko! Hoy, wag mo ko pinagtataasan ng boses Pwede ha! ba? Huwag na kayong mag-aaway. Pinagsabay mo kami tapos umaasa kang walang mag-aaway? Ang kapal mo ah! Kala mo kung sino kang gwapo? Kung ganito lang din naman palang gagawin mo sa akin, di sana hinamon mo na lang ako sa suntukan para kahit papano makakapalag ako sa'yo. Daming pinagsasasabi. Umalis ka na nga lang kung ayaw mo sa ganitong sitwasyon. Dali-dali ng solusyon. Ay, aalis talaga ako! Sana maging masaya kayong dalawa sa pinaggagawa nyo. Ang papangit nyo! Mula noong madiskubre ko ang tungkol kina Ned at Mara ay hindi na kami nagkaroon pa ng maayos na ugnayan ni Mara sa trabaho. Hindi na kami nagpapansinan at kung kinakailangan man ay pawang formal na usapan lang ang namamagitan sa aming dalawa. Nang mga panahong yon ay pilit kong itinago ang nararamdaman ko. Gusto kong magpaka-professional kaya hindi ko na ipinakita sa mga tao na apektado ako sa mga nangyari. Pinilit kong ngumiti at makipagsalamuha ng normal lamang. Pero kahit gaano ko pa ito itago ang sakit, minsan ay hindi ko maiwasang manghina lalo na tuwing nakikita kong sinusundo ni Ned si Mara pagkatapos ng duty niya. Never ginawa ni Ned yon para sa akin. Mas lalo pang tumindi ang sakit at inggit na nararamdaman ko noong nalaman kong magkasintahan na agad silang dalawa. Doon ko naisip na siguro kaya niya ako ipinagpalit ay dahil hindi ako pumayag sa mga pagkakataon na inaaya niya akong magpalabas ng init ng katawan. Papadudot. Habang tumatagal, umabot ng 5 buwan ng relasyon nila Ned at Mara. Sa mga panahong yon ay unti-unti kong tinanggap ang lahat at hindi naglaon ay natutunan ko ring mag-move on. Hanggang sa dumating ang araw na isang balita ang nalaman ko mula sa dalawa, Papadudot. Ano ba naman tong counter? Dumi-dumi. Di marunong maglinis. Grabe naman makapagdabog. Ano ba problema mo? Wala akong problema. Kayo ang may problema sa akin. Ha? Anong pinagsasasabi mo? Akala nyo ba? Hindi ko naririnig yung mga sinasabi nyo sa likuran ko, ha? Alam ko nang pinagchichismisan nyo ko. Una sa lahat, hindi ako kasama sa mga nangchichismis sa'yo, no? Pangalawa, wala na akong paki sa nangyayari sa buhay mo. Kaya hindi kita kailangan pagchismisan. Nagmamaang-maangan ka pa. Alam mo na nga yung nangyari. Aminin ko, may nasagap akong balita. Hiwalay na raw kayo ni Ned? Oo, wala na kami. I'm sure masaya ka na dyan. Hindi ako ganong tao. Sus, kunwari ka pa. Alam mo, Mara, hindi naman ako masamang tao katulad ng iniisip mo eh. Oo, nasaktan ako nung naging kayo ni Ned. Pero matagal na yun. Naka-move on na ako. Actually, wala na nga akong galit na nararamdaman sa'yo eh. So, kung iniisip mo na sobrang saya ko ngayon dahil hiwalay na kayo ni Ned, pues hindi. Ano naman ang mapapala ko sa hiwalayan nyo? Wala naman eh. Karma ko na siguro to. Eh ano ba kasing nangyari? Promise, yung tungkol sa hiwalayan nyo lang talaga yung nabalitaan ko. Gusto mo lang ding chumismis eh. Kung ayaw mong i-share, okay lang. Pero mas maganda yung mailabas mo yung sama ng loob mo kaysa nagdadabog ka dyan.
Nalaman ko, pamilyadong tao na pala siya. Si Ned? May pamilya? Oo, nasa probinsya nila. Kaya pala weekly siyang umuuwi doon, hindi dahil para sa nanay niya, kundi dahil may asawa at 2 anak na siya. Oh my gosh, hindi nga. Bakit hindi man lang natin naamoy na may asawa na pala siya? Magaling magtago yung loko eh. May 2 Facebook siyang gamit, isang personal account para sa pamilya at mga kaibigan niya sa probinsya, isa naman para sa trabaho at sa mga kakilala niya dito sa Maynila. Grabe, masakit naman nun. Paano mo nalaman na may 2 siyang Facebook? Inopen ko yung cellphone niya habang nasa CR siya. Ibang Facebook yung nakalogin. Anong ginawa mo? Kung ikaw tahimik na umalis, ako? Hindi ako pumayag na hindi ako makabawi sa kanya. Alam mo ba kung anong ginawa ko ha? Liga, dun tayo sa break room, ikukwento ko sa'yo. Mara, ikaw na sunod, tapos na ako maligo. Ano to? Ano yan? Ba't mo hawak cellphone ko? Amin na nga yan. Tinatanong kita, ano to? Anong ano? Ayusin mo tanong mo para maintindihan kita. May iba ka pa palang Facebook? Ha? Wala. Wala na ako ibang Facebook. Ano yung nakita ko dyan sa cellphone mo? Bakit may ibang Ned dyan? Wala to. Dami account ko lang to. Dummy account? Na family picture ang nakalagay sa cover photo? Tapos nung 2019, ang profile picture mo ikaw at yung asawa mo nung kasal nyo? Teka, magpapaliwanag ako. Ano yung papaliwanag mo? Nakabit mo ako? Kapal din ang pagmumukha mo no? Ang lakas ng loob mong landiin ako tapos all this time kabit lang pala ako? Wala namang masama basta hindi tayo mahuhuli. Anong walang masama? Ginawa mo akong kabit! Walang yaka ang kapal ng mukha mo! Lintik ka! Ang sama mo! Pinagkatiwalaan kita eh! Nasira yung pangalan ko dahil sa'yo tapos ganito ang gagawin mo sa akin? Alam mo ba kung gano'n nakapangit ang tingin sa akin ng mga katrabaho ko, ha? Tapos malalaman ko, pamilyado ka ng tao, gagawin ng pakukiriga ka! Hayop ka! Aray ko! Tigilan mo nga ako! Minahon ka nga! Huwag mo ako sinisigawan na buwisit ka! Huwag kang umastang matapang sa harapan ko ngayon! Akala mo matatakot mo ako sa lakas ng boses mo, ha? Hindi! Pwede naman nating ipagpatuloy tong relasyon natin. Hindi ako kabit, tandaan mo yan! Hindi ako papayag na maging kabit ng sino man, naiintindihan mo? Kaya tong relasyon na sinasabi mo, wala na to. At yung pamilyang tinatago mo, bilangin mo na masasayang araw mo dahil sisiguruhin kong makakarating to sa asawa mo. Teka lang naman, Mara. Sisirahin mo pamilya ko dahil lang nasaktan ka? Oh, bakit? Ikaw lang ba may karapatang manakit, ha? Balang araw magpapasalamat sa akin ang asawa mo dahil maliligtas siya mula sa cheater na katulad mo. Sandali lang naman, Mara. Pag-usapan natin to. Kung ako sa'yo, asawa mong kausapin mo bago pa niya malaman ang totoo. Diyan ka na nga! Hayop ka! Sa huli, Papa Dudut, ay napagtanto ko na blessing in disguise pala ang mga nangyari sa akin. Papa Dudut, oo, maaga akong nasaktan pero mas mabuti na rin po yun kesa mas lumalim pa ang sugat sa puso ko. Kung sa akin kasi nangyari ang sinapit ni Mara ay tiyak na hindi ko kakayanin yon. Minsan talaga may paborito ang tadhana. Kinakampihan nito ang mga taong marunong magmahal ng totoo at pinaparusahan ang mga taong mapang-abuso at manluloko. Hindi ko naman ikinatuwa ang nangyari kay Mara pero umasa ako na sana'y nagsilbi na yon bilang aral sa kanya na huwag mang-agaw ng taong hindi naman para sa kanya. Dahil ang karma, mabilis kumilos at palaging nakakahanap ng tamang oras para ito ay gumanti. Sa ngayon, Papa Dudut, ay maayos na ang buhay ko at mas pinili kong mag-focus na lamang muna sa sarili ko, sa pamilya ko at sa mga pangarap ko. Nagsimula rin akong sumubok ng mga bagong bagay, mga bagay na noon ay hindi ko nagagawang gawin dahil sobrang nakasentro ang atensyon ko para kay Ned. Natutunan ko ring mas pahalagahan ang sarili ko bago ang iba at natutunan kong hindi ko kailangang madaliin ang pag-ibig. Alam ko, Papa Dudut, na darating po ang tamang tao para sa akin. Isang taong handang maghintay at mamahalin ako ng buong buo.
Sa ngayon naman po ay kontento na ako sa pagiging masayang mag-isa. Dito na po nagtatapos ang kwento ko at maraming salamat po, Papa Dudut. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Kristen. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Tunay nga bang basihan ang kasiyahan ng pagiging number one? Kapag ikaw ang nanalo, ikaw ang napili, ikaw ang numero uno. Masasabi bang masaya ka na talaga? Dear Papa Dudut, naranasan nyo na ba yung hirap sa pakiramdam na mapasaya at makuha ang approval ng inyong ina? Ako mula pagkabata ay wala na akong ibang hiniling kundi ang mapasaya ang mama ko. At hindi ko alam kung bakit hanggang sa pagdadalaga ko ay hindi ko pa rin yon maibigay sa kanya. Ako nga pala si Noray, may mommy issues. At ibabahagi ko sa inyo kung saan ito nagsimula. Bata pala mga konong mahilig si mama na isali ako sa mga pageant kahit na ayoko. Kahit alam kong hindi naman ako nababagay dito. Wala naman akong magawa dahil una ay bata pa lamang ako noon. Sumusunod lamang ako sa kagustuhan niya. Sinusunod ko lamang kung ano ang gusto niyang sabihin ko sa entablado hanggang sa damit na isusuot ko. Naalala ko pa nga na 8 taong gulang ako noong una akong sinabak ni mama sa beauty pageant. Talagang nagrenta pa ito ng dilaw na ball gown at nagtawag pa ng baklang magtuturo sa akin kung paano sumayaw sa kantang Sex Bomb. Napagastos pa nga ng todo si mama sa nagturo ng sayaw sa akin dahil natagalan bago ko ma-pick up ang sayaw, Papa Dudut. Pareho kasing kaliwang pa ako pero pinilit pa rin ni mama na sumayaw ako. Basta, kahit magkamali ka, mali ka sa steps, okay lang yun. Basta ito, mo ang ngiti mo. Kinakabahan ako, Mama. Baka kasi puro mali ako eh. Okay lang yan. Nadadaan yan sa ngiti at saka lakas ng loob. Basta lagi mong tignan yung mga judge pag nagsasalita o sumasayaw ka. Judge po? Sila yung 3 mama na nakaupo sa harap ng entablado. Ituturo ko sila sa'yo sa mismong pageant para alam mo kung kanino ka magpapakitang gilas. Ano po bang gagawin nila? Nakaupo sila doon at manonood. Sila ang magdedesisyon kung sino ang panalo. Kaya anak, parang awa mo na. Gumastos na ako sa'yo ng todo kaya galingan mo ha. Paano po kung meron mas magaling sa akin? Di higitan mo. Mama, kasali si Kimberly sa pageant eh. Ang ganda-ganda kaya nun. Tsaka mayaman sila eh. Matatalo ako nun. Sus! Makeup lang naman ang magpapaganda dun. Maputi lang yun. Huwag ka magpakabog sa Kimberly na yon. Mas maganda ba ako sa kanya, Mama? Mas may potensyal ka, Nonay. Natatakot ako, Mama. Baka hindi ako magustuhan ng mga judge. Magugustuhan ka. Basta sundin mo lang lahat ng gusto ko at saka andun lang ako sa likuran ng mga judge para turuan ka pag may nakalimutan kang step sa sayaw mo at para mapaalala ko sa'yo nang ngumiti ka. Parang nakakapagod naman po yung ngumiti, Mama. Sa pageant, hindi ka dapat mapagod ngumiti dahil yan ang unang mapapansin sa'yo. Mama? Ano yun? Okay lang ba kung hindi ako manalo? Hindi. Hindi okay. Kailangan manalo ka. Kailangan ikaw ang number 1. Kung sakaling hindi number 1, Ma, okay lang ba? Hindi. Basta ang gusto ko number 1 ka. Yun lang. Hindi pwedeng number 2, o number 3, o Miss Congeniality, o Best in Costume. Dapat number 1 ka, okay?
Noong sumapit ang araw ng pageant ay ramdam ko ang kaba sa mukha ni Mama. Masyado itong naging hands-on sa akin, yung tipong pati yung pag-makeup sa akin ay nakikialam siya. Muntik na nga silang mag-away noon kung hindi lang sila inawat noong kumare ni Mama. Tinignan ko ang mga kasamahan ko, preparado sila mula sa makeup at costume. May nagpa-practice pa nga na para sa talent portion nila. Ang gaganda nila at wala akong laban. Mas lalo tuloy akong kinabahan noon at nadoble yon nang sumampa na ako sa stage at dahil nga sa kaba ko ay nagkamali pa ako. Hindi nga rin ako nakatingin sa judges tulad ng sinabi ni Mama dahil sa sobrang nervyos. Naging palpak yon at narinig kong pinagtawanan ako ng ibang tao. Nung i-announce nila ang top 10 ay hindi man lang ako nakaabot. Sayang naman yung pinaghandaan kong confidence para sa Q&A, hindi naman pala ako makakasali doon. Galit na galit si Mama na hinila ako palabas ng tent kung saan nandoon ang mga kasamahan ko sa pageant. Akala ko noon ay uuwi na kami pero nagulat na lamang ako nang lapitan nito ang isang judges habang naka-break sila ng 10 minuto. Ako po ba ang tinatawag nyo? Meron pa bang pwedeng tawaging hoy dito na iba? Medyo bastos po ang dila natin, Mother. Okay ka lang? Hindi. Paano ako magiging okay pinatalo mong anak ko? Ano po? Maang-maangan ka pa. Nasilip ko dyan sa score sheet mo na yung anak ko ang pinakamababa sa lahat. Sino po bang anak nyo? Kasi marami akong binigyan ng mababang scores. At teka, hindi ko naman kailangan mag-explain sa puntos ko na binigay ko sa mga candidates. Yung naka-blue na hanging blouse at naka-boots ng black? Yun yung anak ko. Yung sobrang glitter sa pisngi. Nung natama ng spotlight, pati kami nasilaw. Medyo bastos ka rin, no? Sino po bang nauna? Sino ka para husgahan ng anak ko? Mother, judge po ako sa pageant na to. Malamang kailangan ko siyang husgahan. Kaloka. Iba yung panghuhusga mo May halong panlalait. Kung ayaw niyong malait ang anak niyo, di huwag niyong budburan ng glitter sa pes. At ibagay niyo sa balat niya ipapasuot niyo. Saka ano ba, Mother? Puro peklat ang legs ng anak mo. Kahit dito sa malayo, nabilang ko Aba talaga? Natalo ang anak niyo hindi dahil masyado ako mapanghusga. Kung hindi nagsasabi lang ako ng totoo. Hindi maganda ang anak niyo. Sobra ka na talaga, Halika nga rito, bakla ka! Aray! Pangit-pangit mo! Nag-iskandalo noon si Mama at halos hindi sila maawat dahil talagang lumaban ng sabunutan si Mama doon sa baklang judge. Nahinto tuloy pansamantala ang pageant para ayusin ang gulo. Napunta silang pareho sa barangay hall at doon ay pilit na pinag-ayos. Mabuti na lamang at hindi nagdemanda ang baklang judge kay Mama dahil kung nagkataon ay dihado kami. Pagka-uwi namin ay hindi ako kinikibo ni Mama. Alam kong masama ang loob niya sa pagkakatalo ko. Pumasok na siya sa kwarto na hindi man lamang ako inasikaso para bihisan at ayusin ang mga ginamit ko sa pageant, Papa Dudut. Mag-isa ko na lamang na naghilamos at nagtanggal ng mga anek-anek sa ulo ko. Bago ako pumunta ng kwarto ay humarap muna ako sa salamin. Pinagmasdan ko ang sarili kong mabuti at tumango ako. Tama naman yung baklang judge. Hindi naman talaga ako maganda. Kaya ewan ko kay Mama kung bakit niya ako pinagpipilitan na sumali sa beauty pageant na yon. At sa iba pang mga sumunod na pageant, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi nawala ng pag-asa si Mama na mananalo ako balang araw sa mga pageant na sinasalihan ko. Pero lahat yon ay palpak. Lahat po yon ay talo. Ang pinakamataas lamang siguro na napanalunan ko ay ang best in costume at syempre ayaw makontento roon ni Mama dahil ang gusto niya ay number 1 ako. Ako dapat yung panalo. Hanggang sa pagdadalaga ko ay ganun pa rin ang nangyayari. Kung may mababalitaan itong pageant sa kung saan ay ipaparegister niya ako, agad-agad kahit na hindi ko pa alam, Papa Dudut.
Anak! Oma, ang saya mo dyan ah. Masaya talaga. Hulaan mo kung bakit. Bumaba na ba ang bill natin sa kuryente? Hindi ka clown, huwag ka magpatawa ng ganyan. Ano nga po? Naibok ko na yung kakilala ni Tina na choreographer. Bali-balita kasi na sobrang galing nun. At saka nakakita ko ng magandang Para po saan ma? sa pageant na sasalihan mo next month. Unang Sabado sa kabilang barangay. 3 months ago pa pala nung mai-register kita, nakalimutan ko lang sabihin. Kaibigan ko nung high school yung organizer kaya naisingit ka kahit wala ng screening. Ho? Bakit kayo lang po niyo sinabi sa akin yan? Ano ba diferensya kung kahapon o ngayon ko sinabi? Sa dulo sasali ka pa rin naman. Ma, may NSTP ako tuwing Sabado eh. Sana in-inform niyo muna ako sa date ng pageant bago niyo ako sinali. Wala akong pakialam. Gabi naman ang pageant kaya hindi masasagasaan yung NSTP mo. 5 to 6 p.m. ang klase ko sa NSTP, ma. Alas 8 naman ang pageant. Anong problema doon? Ma, ayoko naman yung gipit masyado sa oras. Kaya yan! Magaling ang makeup artist na nakuha ko. Alam na niya ang gagawin sa mukha mo kaya hindi na mangangapayan sa ipapahid sa iyong kolorete. Pero ma kasi... Walang pero-pero, nonay, ha? Nakapag-advance na ako ng bayad sa magtuturo sa inong sayaw Umayos ka dyan! Hindi ko pinupulot ang pera. Di sana hindi niyo po muna ako sinali sa pageant na yan para hindi kayo gumastos. Sabi mo? Wala po, ma. Sabi ko sana makahabol ako sa pageant. Kailangan humabol ka talaga! Hindi pwedeng hindi! At siguruhin mong mananalo ka na this time! Paano kung bokeh pa rin? Hindi! Malakas ang pakiramdam ko na ito na yung unang panalo mo at magtutuloy-tuloy na to. Yan din naman yung sinabi niyo sa nakaraang sinalihan ko Iba ngayon. Matindi ang vibrations ko. Iba teka, saan ka pupunta? Sa kwarto po. Anong gagawin mo? Magpa-practice na pong ngumiti. Baka palpak na naman Kung ngingiti ka kasi, huwag kita gilagid. Hindi pink ang gums mo, anak. Saktuhang ngiti lang, okay? At tulad nga po ng inaasahan ay natalo pa rin po ako sa pageant na yon. Mali na naman ang vibrations ni Mama na paulit-ulit niyang sinasabi. Hindi na naman ako number 1. Kahit bongga na ang naging pagsayaw ko with matching backup dancers pa, ay wala pa rin akong binatbat sa ibang mga kandidata na tanging ganda lamang ang nilatag. Doon po ako nagkulang. Aminado naman ako na hindi ako maganda lalo na noong nagdalaga ko. Kaya nga nagtataka rin ang lahat kung bakit ako sumasali pa rin gayong alam ko naman sa sarili kong hindi pang beauty pageant ang mukha ko. Well, alam ko naman ang sagot doon. Maraming kakilala si Mama sa mga nag-o-organize na mga pageant na ito. Kaya ako napapasali kahit na wala ngang screening. Pasok agad. Brasuhan, ika nga. Kumbagay parang nagiging panggulo lamang ako o dagdag option sa mga papatalunin sa mga pageant na yon. Tuwing natatalo ako ay laging galit si Mama. Tuwing natatalo ito, ako ang pinag-iinitan niya at tuwing natatalo ako ay hindi niya ito tatanggapin. At laging sasabihin na luto daw ang laban. Ma, tanggapin na lang po natin, okay? Hindi! Ano tatanggapin? Kung nakita mo lang yung galing mo sa pagsasayaw kanina, iisipin mo mananalo ka talaga Baka sa dance contest talaga ako dapat, ma. Huwag ka nagbibiro, hindi ako natatawa. Sorry po, ma. Yung isang judge doon, inaanak niya yung isang kandidata Narinig ko tinawag siyang ninong before mag-start. Dapat pala sinabi ko yun sa organizer para hindi na umabante sa laban yung bruhang yun At sana ikaw ang nakapasok. Ma, deserving naman po lahat ng mga nanalo Ang gaganda kaya nila. Yung mga damit nila, alam mong mahal at pinaghandaan. Ultimo make-up, plakado. So anong point mo? Wala naman po. Hindi Meron
May laman yung mga salita mo. Sabihin mo na. Ma, paano kung itigil na natin tong pagsali ko sa mga pageant? Kasi nakakapagod na eh. Nakakahiya na po talaga sa totoo lang. Wala na akong ibang inaasahan lagi kundi matatalo ako na nangyayari naman. Ma, hindi ata ako para sa pageant talaga eh. Nakita niyo naman ang mukha ko oh. Kahit niyo sa klase hindi uubra. Yan! Yan ang kulang sa'yo! Self-confidence! Masyado mo binababa ang sarili mo kaya pagdating sa entablado, walang maramdamang aura sa'yo mga judge! Yan ang dapat nating i-work out next time! Ma, hindi lang po self-confidence eh. Hindi po ako maganda. Hindi ako matangkad. Magpakatotoo na lang po tayo, Ma. Alam na alam niyo naman yan. Kahit mga makeup artist ko, alam yan eh. Hirap nga silang lapatan ng tamang makeup ang mukha ko kasi parang walang bagay eh. Ma, alam ko at okay lang yun. Hindi ako maganda, tanggap ko yun. Wala akong anak na pangit. Umayos ka dyan. Huwag mong sasabihin yan dahil nung dalaga ako, kamukha mo ko. Para mo na rin sinabing pangit ako. Hindi naman sa ganun, Ma. Ang sa akin lang, baka oras na para tanggapin natin na hindi po talaga pang pageant ang beauty ko. Siguro mas okay kung tatanggapin na lang natin. Ang dami ko na sinalihang pageant, Ma, pero talaga... Hindi tayo titigil hanggat hindi ka nananalo at hindi ka number 1! Kinagulat ko po ang malakas na sampal na yon ni Mama. Maayos po ang pag-uusap namin, kalmado at parang nagbibiruan pa nga tapos bigla na lamang ako nitong sinampal. Hindi ako nakapagsalita noon. Alam kong masama lang ang loob nito sa naging resulta ng pageant. Malaki din kasi ang nagastos niya roon pero hindi naman niya kailangang gumastos pa kung papayag siya na ihinto na namin ang ilusyon niya na magiging number 1 ako sa mga beauty pageant. Malabo yon. Mapabilang nga lang sa top 10 sobrang labo na. Yung manalo pa kaya. Hindi pa rin nawala ng pag-asa si Mama na balang araw ay makakamit ko ang pagiging number 1. Hanggang sa isang araw, nakaisip ito ng plano kung paano ako mananalo. At totoo lang papadudot, natakot po ako para sa planong ito. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Naisip ni Mama na iparetoke ako. Mula nang sinabi ko kasi sa kanya na hindi naman ako maganda ay tumatak na yon sa utak niya at ang nakita niyang paraan para manalo ako ay maging maaliwalas ang mukha ko ay ang magparitoke. Paano ba namin magagawa yon bukod sa makeup di dapat talagang magparitoke, hindi ba? Hindi naman buong muka, ilong lang ang pinapagawa ni Mama sa akin. Malaki na raw kasi ang epekto kapag ilong ang nabago. Kaya naman nangutang pa ito sa 2 Bombay para makakuha ng ipang paparitoke sa ilong ko. At syempre sa kanya lang ito sinabi sa akin nang makuha na niya ang pera na gagamitin. Ma, ayoko. Hindi pwedeng hindi. Takot ako magparitoke, Ma. May anesthesia naman. Pero Ma... Walang pero, nakautang na ako. Anong gagawin ko sa pera na to kung hindi ka naman pala magpaparetoke? Gamitin natin dito sa bahay. Hindi! Huwag mo akong turuan. Anak lang kita at susunod ka sa gusto ko. Magpaparetoke ka. Nakahanap na ako ng doktor na gagawa at balita ko, pulido yon. Ma naman. Di ba sabi mo, kaya hindi ka nananalo sa pageant dahil pangit ka? O ngayong may solusyon na, atras ka pa? Hindi lang naman po yung itsura ko, Ma eh. Ayoko na rin sumali sa mga pageant. Pagod na ako, Ma. Pagod? Sino ba sa tingin mo sa ating dalawang mas pagod? Ako na naglalakad lahat ng kailangan mo para sa bawat pageant na sasalihan mo at halos putulin ko na ang gitid ko sa kakasigaw para makapuntos ka lang na malaki sa audience impact o ikaw na magpapakyut lang sa stage. Kasi naman, Ma, kayo lang naman kasi gusto mag-pageant ako eh. Sali niyo na lang ako sa ibang contest. Makakatipid pa kayo ng sobra. Sa beauty pageant lang kita gustong makita at wala nang iba. Hihinto ka muna next sem.
para makapag-focus ka sa pagpapageant. Ano po? Nabingi ka na sa kaartehan mo? Ang sabi ko, hindi ka muna mag-e-enroll next sem. Magpo-focus ka sa pagpe-prepare sa pageant. Lahat aayusin natin. Kailangan mong aralin lahat tungkol sa mundo ng pageantry after nang mapaayos ang ilong mo. Hindi ka rin lalabas ng bahay ha, para hindi na lalong masunog ang balat mo. Naman. Last sem ko na sa susunod eh. Naman pwedeng tapusin ko na muna yung para makagraduate na ako. Ayoko mahuli. Gusto ko na magmarcha. Isang sem na lang naman eh. Yun na nga po, May. Huling sem na. Bakit hindi nyo na lang po ko hayaang tapusin yun? Dahil hindi ka na bumabata. At alam mong may age limit ang pagpapageant. Ang pag-aaral, mababalikan mo pa yan. Pero yung pagpapageant, may limitasyon yan. Isang sem na lang naman yan. Madali na lang yan balikan. Ang importante ngayon ay maging handa ka sa pageant at sisiguraduhin kung number 1 ka na after nito. Naintindihan mo? Pero ma... Naiintindihan mo? Yes, ma. Very good! Para na lamang akong robot na sumunod sa gusto ni Mama. Sa unang pagkakataon ay naramdaman kong bumigay ang lahat sa sarili ko at hinayaan na lamang si Mama na patakbuhin ako. Yes, Mama. Oo, Ma. Sige, Ma. Yan na lamang ang mga paulit-ulit kong sinasabi sa kanya kapag may nais siyang ipagawa sa akin. After niyang maparitoke ang aking ilong ay namahinga ako ng almost a month ay na rin sa sinabi ng doktor at habang nagpapahinga ako ay si Mama naman ang nag-aayos ng lahat ng kakailanganin ko para sa pag-iensayo ko. Nag-research ito ng mga videos ng mga beauty pageant na dapat ko raw gayahin. Pati mga damit na mga kandidata ay nagprint din ito para mapatahin na lang daw sa kanyang kakilala para sa pagsaba ko. Hinanap nito ang mga tamang kulay para sa akin dahil noong mga nakaraan ay aminado naman siya na hindi bagay lahat ng kulay na pinili niyang ipasuot sa akin. Naghanap na rin siya ng mga makeup artist na alam niyang mamamagic ang mukha ko. Sabi naman niya ay maliit na bagay lang ang gagawin ng mga nagmi-makeup sa akin dahil ilong ko na ang lalaban. Noong gumaling na ang ilong ko ay sinabak ako ni nanay sa pagtitrain para sa paglalakad. Hirap ako dahil may dahil sa hirap talaga ako maglakad gamit ang may takong. Pero gumawa kami ng paraan para hindi yon mahalata kapag naglalakad ako. Nag-hire ng panibagong koryo si Mama para turuan ako ng sandamukal na sayaw para may imbak daw kami. Sobrang pagod na ako, Papa Dudut, pero hindi ako makahindi dahil ito ang kagustuhan ni Mama. Ginagawa ko na lang yon dahil wala namang pag-asang pumayag siya na itigil na namin yon. Pinagbigyan ko siya at ginalingan ko sa unang pageant na sinalihan ko after kong mag-training at Papa Dudut, nanalo po ako. Sa unang pagkakataon ay number 1 ako. Congrats, anak! Nilampasan mo lahat ng kalaban! Nakita mo yung first runner-up? Halos magwala nung in-announce na ikaw ang panalo? Bruha! In-expect pa talaga niya na siyang mananalo base dun sa suot niyang gown na pinagbuka siya naglalakad na pinya? Mauna na po ako sa kwarto. Maaga pa. Dito ka muna. Pag-usapan pa natin yung susunod mong gagawin sa next pageant mo. Naku anak, ito na yon. Tuloy-tuloy na ang pagiging number 1 mo. Number 1 ko o number 1 nyo? Anong sinasabi mo dyan? Hindi naman talaga para sa akin ang number 1 na yan, di ba? Para sa inyo yan eh. Mula pa lang sa simula, para sa inyo na talaga yan. Alam mo anak, pagod ka lang kaya... Yes, ma. Pagod na ako. Matagal na. Dati pa. Ano bang pinagpuputok ng butsi mo dyan? Nanalo ka na, di ba? Number 1 ka na, di ba? Bakit parang ang sama-sama pa ng loob mo? Masama ang loob ko kasi wala kang
pakialam sa nararamdaman ko. Laging kayo na lang yung nasusunod. Wala na akong boses para sabihin sa inyo na ayoko kasi pinipigilan niyo ako. Puro na lang kayo ang nasusunod. Paano naman ako, Ma? Paano naman yung gusto ko? Iba sabi mo gusto mo rin to? Gusto mong maging number 1? Kasi yun yung gusto niyo eh. Yun yung magpapasaya sa inyo. At gusto niyo maging masaya kayo kasi kapag masaya kayo, doon ko lang nararamdaman na mahalin niyo ako. Na anak mo ako. Pwede ba? Bukas na lang natin to pag-usapan? Masyado ka lang emosyonal dahil first time mong manalo. Pumunta ka na sa... Hindi, Ma. Pag-usapan natin to ngayon para matapos na. Tagal ko na nahimik eh. Ang tagal kong pinagbigyan kayo. Balato niyo na sa akin to. Ano ba talagang gusto mo mangyari, ha? Maging masaya kayo para sa akin kahit hindi ako yung number 1. Mahalin niyo ako kahit hindi ako yung number 1. Hindi ka pwede maging masaya kung hindi ka number 1. Bakit hindi? Kasi alam ko ang pakiramdam na hindi number 1. Alam ko yung pakiramdam na pangalawa na lang lagi sa lahat. Nung bata ako, lagi ako na ikukumpara sa kakambal ko. Sa tiyahin mo. Lagi akong pangalawa sa kanya mula sa talino hanggang sa ganda. Pareho kaming sinasali sa mga pageant ng lola mo. At kahit halos magkamukha kami, siya pa rin yung nananalo. Ma, hindi ko po... Pag-uwi ng bahay, sisirain ng lola mo yung gown na suot ko dahil sa sobrang galit. Habang suot-suot ko yon. Hindi mo alam kung gaano kasakit yon sa balat habang hinihila sa'yo at hindi mo alam kung gaano kasakit na paulit-ulit na marinig sa mismong nanay mo na talunan ka. Pangalawa ka na lang lagi. Ma... At sa tatay mo, hindi pa pangalawa lang tayo? Pangalawang pamilya tayo dahil kabit ako? Kaya nung namatay siya, asan tayo? Handun tayo sa dulo at hindi tayo makalapit sa kabaong niya dahil Dahil pangalawa lang tayo. Ngayon mo sabihin sa akin, Nonay, masaya ba na maging pangalawa? Hindi ko alam na ganyan po palang... Hindi mo alam dahil ayokong ipaalam. Dahil gusto ko hindi ka magaya sa akin na laging pangalawa na lang. Ayokong iparana sa'yo yung pakiramdam na talunan ka. Hayaan mong maputol na sa akin ang sumpa ng pagiging pangalawa. Ilaban mo ang sayo. Maging number 1 ka kung gusto mong maging masaya. Sorry, Ma. Papa Dudut, hindi ko po alam kung paano lalapitan noon si Mama matapos itong umiyak sa unang pagkakataon. Ito ang unang beses na nakita kong nanghina siya at nakaramdam ako ng konsensya. Dahil ako ang dahilan noon, Papa Dudut. Hindi ko alam na ganito pala ang pinagdadaanan ni Mama kaya ganito ang trato nito sa akin. Kaya naman sa loob ng maraming taon ay paulit-ulit niyang dinidikit sa utak ko ang salitang number 1 dahil hindi siya kailanman naging masaya sa pagiging number 2. Dahil para sa kanya, kapag pangalawa ka ay talo ka. Ayoko pa ring paniwalaan ang ganitong pag-iisip ni Mama dahil alam ko na pwede namang maging masaya kahit pangalawa ka lamang. Kahit natalo ka. Kahit na hindi ka mag-number 1. Pero iba ang pinagdaanan ni Mama mula sa magulang at kapatid niya hanggang kay Papa. Lagi nga lang talaga siyang pangalawa at dahil doon ay nabawasan ang pagiging masaya niya. Pinaramdam sa kanya ng buong mundo na dahil pangalawa siya ay walang maiaabot sa kanya at nabawasan ang mga karapatan niya. Sa ngayon, Papa Dudut, ay pinagpapatuloy ko ang pagpapageant at hindi pa rin para sa akin, kundi para kay Mama. Ginagawa ko na lamang yon para maging masaya siya at madalas nananalo na ako sa mga pageant at nakikita ko kung gaano siya lumundag sa saya. Kapag nangyayari yon at aaminin ko na nagiging masaya ako kapag ganon ang nakikita ko sa kanya. Kahit ayaw ko nang mag-pageant at kahit pagod na ako, Papa Dudut, basta makita ko lamang siyang masaya ay okay na ako. Hindi ko alam kung hanggang kailan ko maibibigay ang pagiging number 1 kay Mama. Pero sana sa ngayon ay maging sapat na yon para mahalin at tanggapin niya ako.
Maraming salamat Papa Dudut, ang inyong kapuso at kabarangay, Nonay. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Para sa isang ama ay walang bundok ang hindi niya kayang akyatin para sa kapakanan ng kanyang anak. Pero minsan ay may mga bagay na sumusobra na. Lalo na kung ang kahinaan na ng isang tao ang ginagamit para sa pansariling intensyon. Ikaw, kabarangay at kapuso, ano ang isang bagay na ginawa ninyo ng iyong ama na hindi mo malilimutan? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo Papa Dudut. Lester na lamang po ang itawag ninyo sa akin. 37 years old na ako at isa akong collection agent o taga-kolekta ng bayad o utang ng mga kliyente namin sa isang kumpanya. Mula po ako sa isang lower middle class na pamilya. May 3 akong kapatid, nanay na ihaw vendor at tatay na nagpapasada ng jeep. Hindi ko alam kung paano na magic ng mga magulang ko ang buhay namin noon. Pero napagtapos naman nila kaming magkakapatid kahit papaano. Nagtapos ako sa kursong tourism pero nahirapan akong makahanap ng trabaho dahil sa oversupply ng tourism graduates noong kapanahunan ko. Ilang taon din akong nabakante pagkatapos kong graduate hanggang sa naisipan kong maghanap na lamang ng ibang trabaho. Nakapasok ako bilang collection agent sa isang financing company kung saan ay nagpapahulugan sila ng mga appliances at nagpapaloan ng cash. Hindi ganong klase ng buhay ang inaasahan kong mararating ko, Papa Dudut. Matayog kasi ang mga pangarap ko noong bata pa lamang ako. Kaya ako nga po sinikap na makapagtapos dahil gusto kong magkaroon ng mas maayos na buhay sa pagtanda ko. Kaso nga lang ay hindi umayon sa akin ang kapalaran. Alam niyo po noong nag-aaral pa lamang ako ay hindi naman sa pagbubuhat ng sariling bangko pero maganda ang status ko noon sa eskwelahan. Hindi ako academic achiever pero isa ako sa mga active sa school pagdating sa mga extracurricular activities. Varsity player ako sa eskwelahan namin noon at isa rin ako sa mga suki sa mga pageant. May tinatago rin naman kasi akong itsura kahit na papaano. Sa katunayan, Papa Dudut, ang turing nga sa akin noon ay campus crush. Yun ang dahilan kung bakit nabihag ko ang mailap na puso ng naging girlfriend ko na si Rina noong nasa college pa lamang kami. Lester, nandito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap. Nag-message ako sa'yo, sabi ko nasa cafeteria ako. Kakatapos lang ng klase ko eh. Nag-reply ka ba? Hindi ko nabasa lobat ako. Kararating mo lang dito sa school? Oo, hindi ako nakapasok sa first class ko. Nahuli ako ng gising Pinag-overtime ba naman ako sa trabaho kagabi? Kaya madaling araw na ako nakauwi. Bakit ka nag-OT? Sinesante kasi yung isa kong katrabaho. Understaffed tuloy kami. Iwan ko ba sa boss namin? Naturingang sikat na fast food yung minamanage, pero nagtitipid naman sa empleyado. Nag-breakfast ka na ba? Kumain ka muna. Di pa nga pero wag na. Haba ng pila Magsisimula na rin maya-maya yung klase ko. O heto, kainin mo na lang tong extra rice ko. Hati na lang tayo dito sa ulam.
Ayan, mas mabuti pa. Kanina pa kumakalam yung sikmura ko eh. Nga pala, nadala mo ba yung hiniram ko sa'yo? Oo. Heto, 2,000. Salamat! Promise, ibabalik ko rin to next week kapag may sahod na ako. Saan mo ba gagamitin yan? Pambayad ko ng renta sa boarding house. Ilang araw na akong kinukulit ng landlady namin eh. Nakakairita. Hirap talaga sa buhay kapag walang-wala ka, no? Di bale, bayaran mo na lang yan kapag may extra ka na. Gamitin mo na lang muna yung sahod mo next week sa mga kailangan mo pambayaran. Salamat ah. Buti na lang, malawak yung pag-unawa mo. Hindi katulad ng iba dyan, hindi marunong umintindi. Yung prof ko, yung boss ko, pati yung landlady. Ay, nakakainis. Kapag ako talaga yumaman, nako, dead ma ako sa kanilang lahat. Kaya nga tayo nag-aaral ng mabuti para yumaman eh. Ay hindi. Ako mag-aasawa na lang ng AFAM para makaahon agad sa hirap. Kahit matandang mayaman pa yan, papatulan ko makalis lang ako sa impyernong buhay na to. Uy, teka. Sinasabi mo ba na hindi ako yung aasawahin mo? Bakit? Mayaman ka ba? Sabi ko naman sa'yo, gusto ko makapangasawa ng mayaman, di ba? Yung may sariling kotse, may swimming pool sa bakuran, de-air ko ng buong bahay. Kung ganun ka na, sige, aasawahin kita. Hayaan mo, magpapayaman ako para sa'yo. Yan! Ganyan dapat. Mag-effort ka para naman may rason kung bakit kita sinagot. Bakit mo nga pala ako sinagot? Hindi naman ako mayaman. Pogi ka eh. Okay na yun. At least may shota akong pogi. Ay, kakainin mo pa ba yung rice mo? Ako nauubos. Sige, sa'yo na to. Salamat! Akin na rin tong soft drinks mo ah. Aga-aga nagsusoft drinks ka. Sige lang, pakabusog ka. Alam kong pagod ka sa trabaho. Alam mo, nakaka-proud ka nga kasi nakakaya mong balansehin yung pag-aaral tsaka pagiging working student mo. Ano nakaka-proud dun? Yung lagi akong pagod? Kulang-kulang ang tulog? Laging napapagalitan ng prof kasi late? Anong nakaka-proud dun, no? Hindi, ang ibig kong sabihin, nakaka-proud ka na kahit nakakapagod yung ginagawa mo, nagpupursige ka pa rin. Wala akong choice. Ipinanganak akong mahirap eh. Kung iniluwan lang sana akong mayaman, magbubuhay doon niya talaga ako. Pero dahil minalas ako sa buhay, ganito na lang muna ako sa ngayon. Pero balang araw talaga, sisiguraduhin ko na yayaman din ako. Tayo. Yayaman din tayo. Ay, oo nga pala. Sorry. Tayo pala. Ano pala ang balak mo mamaya? Gusto mo bang kumain muna tayo sa labas? Gastos na naman. Kakautang ko nga lang sa'yo ng pera eh. Hindi, libre ko naman eh. Aba, dami mo naman yatang pera ngayon. Papadudot gets ko si Rina. May mga pagkakataon din kasi noon nakapos din kami sa bahay kaya minsan ay wala kaming inuulam. Lalo na tuwing bayaran na ng kuryente, tubig at renta. Kaya naman sinanay ko na ang sarili ko na magtipid. Gusto ko rin kasi na matulungan ko si Rina kahit na sa maliit na bagay lamang katulad ng paglibre ko sa kanya ng pagkain. Kahit yun na lang muna ang maibigay kong suporta sa kanya. Malaki ang pamilya nila Rina, sa Bulacan sila nakatira. 7 silang magkakapatid at ang tanging kumakayod sa kanila ay ang tatay nilang construction worker. Hindi na makapagtrabaho ang nanay nito dahil nabaldado siya matapos ma-stroke. 4 lang sa kanilang magkakapatid ang nag-aaral. Sa katunayan ay hindi na dapat papasok pa si Rina ng college kung hindi lang niya ito ipinaglaban. Kaya siya nagwo-working student para matustusan niya ang sarili niya dahil siya na lamang ang nagpapaaral sa sarili niya noong time na yon. Mas matanda sa akin ang 2 taon si Rina, Papadudot. Ilang beses siyang natigil sa pag-aaral kaya pareho pa lamang kaming first year college nung nagkakilala kami. Naging magkaklase kami sa isang minor subject. Naalala ko pa unang araw noon ng klase noong nagkaroon agad kami ng surprise quiz. Late siyang dumating at walang dalang ballpen, walang dalang papel. Ako ang nag-provide noon sa kanya, Papadudot, dahil naaawa ako. Hanggang sa araw-araw na siyang tumatabi sa akin dahil ako na ang tagabigay sa kanya ng papel. Naging magkaibigan kami at kalaunan ay nagkaroon ng magandang ugnayan. Niligawan ko siya at bago natapos ang first semester ay naging kami, Papadudot.
Tumagal ang relasyon namin hanggang third year college, pero bago pa man magsimula ang bagong school year, ay nagkaroon kami ng matinding problemang dalawa, Papa Dudut. Rina? Tao po! Lester? Anong ginagawa mo rito? Halika nga, nasisiraan ka na ba ng ulo? Teka, saan mo ako dadalhin? Dito tayo sa tabi, baka makita ka ng tatay ko. Anong ginagawa mo rito? Hindi ka nagre-reply sa mga text ko eh. Di ka rin sumasagot sa tawag. Nag-aalala kasi ako sa'yo. Ang OA mo naman. Di lang nakapag-reply, pupuntahan mo na ako agad dito sa Bulacan. Enrollment na kasi. Gusto ko sana nasabay na lang tayong mag-enroll. Mauna ka nang mag-enroll. Hindi pa ako makakaluwas ngayon. Eh bakit naman? May problema kami ngayon dito sa bahay. Anong problema? Baka sakaling makatulong ako. Wala. Wala kami itutulong sa problema ko. Ay Rina, boyfriend mo ako. Alam mo naman nagagawa ako ng paraan para matulungan kita eh. Teka, ano tong nasa balikat mo? Wala to. Patingin nga. Wala to sabi! Ano yan? Pasaba yan? Rina, Oo, pasato! Obvious ba? bakit? Anong nangyari sa'yo? Binato ako ng tatay ko ng baso. Hindi lang niya ako binato, sinampal din niya ako. Binugbog. Ano, masaya ka na? Nalaman mo ng totoo! Bakit kanya binubugbog? Gusto mo bang magsumbong tayo sa barangay? Sira, ulo ka ba? Ipapabarangay ko tatay ko? Eh bakit ka nga niya binugbog? May ginawa ka ba? Wala akong ginawa! Ikaw ang may ginawa! Pinuntis mo ko! Buntis ka? Oo, 2 buwan na. Teka sandali. Paano? Kailangan ko pa bang i-explain sa'yo kung paano nabubuntis ang isang babae? Ibig kong sabihin, gumagamit naman tayo ng proteksyon, di ba? Pues yung proteksyon na ginagamit mo, walang silbi! Anong gagawin natin ngayon yan? Anong klaseng tanong yan? May magagawa pa ba tayo? Nandito na to. Teka, anong sinabi ng tatay mo nung nalaman niya ang totoo? Pinagtigil niya ako sa pag-aaral. Pagkatapos kong ipanganak to, maghahanap ako ng trabaho para may pambuhay ako sa batang to. Hindi mo natatapusin pag-aaral mo? Lester, ipinaglaban ko na tong pag-aaral ko sa tatay ko tapos ngayon, buntis ako. Ano pang laban ko kung sinira ko na yung tiwala niya? Hindi niya na ako papayagang mag-aaral pagkatapos nito. Pero, Rina, sayang naman yung nasimulan mo. Sino namang mag-aalaga ng bata pagkapanganak ko? Mga kapatid ko na walang silbi. Nanay ko na baldado. O yung tatay ko na busy sa pagkayod. Huwag kang mag-alala, papanindigan ko naman yung bata eh. Aba dapat lang. Sino ba nagsabing hindi? Ikaw ang may kasalanan ng lahat ng to kaya wag mo akong takasan. Alam ko na, gusto mo bang kausapin ko na lang tatay mo? Para saan pa? Gusto mo rin ba makatikim ng bugbog? Baka mamaya pagsabayin pa tayo eh. Alam mo, umuwi ka na lang. Tsaka na lang natin ito pag-usapan kapag kalmado ng lahat. Eh paano ka? Nag-aalala ako para sa'yo eh. Kaya ko ng sarili ko. Masasaktan ako ng tatay ko pero hindi niya ako magagawang patayin. Kaya huwag ka mag-alala. Balitaan mo ako ah. Tawagan mo ako agad kapag nagka-problema ka. Problemahin mo muna kung paano mo sasabihin sa magulang mo na nabuntis mo yung syota mo. Tsaka natin pag-usapan ulit kung anong mangyayari. Sige, tatawagan kita mamaya pagka uwi ko. Rina, alagaan mo sarili mo ha. Oo na. Umalis ka na. Lalabas na maya-maya si tatay para magtrabaho. Baka makita ka pa niya. Naku, iinit na naman ulo nun. Sige. Ay, sandali lang. Bakit? Ano yon? May kailangan ka pa? May extra ka ba dyan? Pahiram naman ako kahit 100 lang oh. Magpapaload lang ako para may pang-text ako sa'yo. Di kita nare-replyan kasi wala akong load eh. Sandali. Oh, ito. Ayun, salamat. Aalis na ako. Sige, mag-ingat ka. Ikaw rin. Papa Dudut, hindi naging maganda ang pagtanggap ng mga magulang namin sa balitang nagkaroon na kami ng anak ni Rina. Pero kahit na ganoon ay wala naman silang magagawa dahil nandun na ang bata. Para makatulong sa mga gastos ni Rina ay nagtrabaho ako sa gasolinahan.
Pinagsabay ko ang pag-aaral at trabaho para matustusan ko ang pangangailangan ng baby namin. Nakakahiya rin namang humingi ng pera sa mga magulang ko dahil sila na ang gumagasto sa pag-aaral ko kaya minabuti kong ako na lamang ang mag-provide para sa sarili kong pamilya. Habang lumalaki ang tiyan ni Rina ay lumalaki din ang gastos na kailangan nito. Mula sa mga maternity dress, vitamins, pati ang buwan ng check-up ni Rina, ako ang nagbibigay. Hindi ko alam pero napakaraming demands ni Rina ng mga panahong yon. Pero wala akong karapatang magreklamo dahil pareho naming pinasok ang problemang yon. Papadudot mabilis na dumaan ang 7 pang buwan at matagumpay na naipanganak ni Rina ang baby namin. Isa itong batang babae na pinangalanan naming Sofia. Noong nahagkan ko na ang anak ko, Papadudot, ay para bang nawalang lahat ng pagod at problemang pinapasan ko. Para akong nabuhusan ng kaligayahan noong nakita ko kung gaano kaliit at ka-cute ang anak namin. Noong araw na yon ay sunod-sunod na pangarap ang nabuo sa isipan ko para sa pamilya ko. Pero Papadudot, hindi pala ganon kadali ang mangarap. Lalo na kapag hindi nakaayon sa iyo ang kapalaran. Dahil sa mga sumunod na taon, sa halip na ginhawa ay puro problema ang mga naranasan naming dalawa ni Rina. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Noong natapos ko ang pag-aaral ko, pansamantala kaming tumira sa Bulacan ni Rina. Yon kasi ang gusto ng tatay nito dahil baldado na ang nanay niya ay yun na lamang ang tanging paraan para makapiling nito ang apo niya. Maliit lang ang bahay nila Rina, Papadudot. Sa maliit na bahay na yon ay doon sila nagsisiksikang magkakapatid. Mabuti na lamang at may isang kwarto doon na pwede naming gamitin ni Rina para kahit papaano ay may privacy kaming dalawa. Aaminin ko na hindi naging magandang naging buhay namin sa Bulacan, Papadudot. Bukod sa nahirapan akong makahanap ng trabaho sa lugar nila, ay palagi pa kaming nasisermonan ng tatay ni Rina. Palagi niyang ipinamumukha sa amin ang pagkakamaling nagawa namin at yun nga po ang pagkakaroon namin ng anak sa murang edad. Bawat galaw namin doon ay may halong panunumbat. Kapag pumalag kami ay pareho niya kaming sinasaktan at wala kaming magawa noon dahil nakatira kami sa pamamahay nila. Kahit papaano ay hindi rin naman po ganon kasama ang tatay ni Rina. Paminsan-minsan kapag maganda ang mood nito, katulad na lamang tuwing sahuran ay binibilhan niya ang anak namin ng diaper o di kaya ay gatas. Pero kapag tagipit ay sa amin talaga siya nagpapalipas ng sama ng loob. Habang wala pang nahahanap na maayos na mapagkakakitaan ay sumasama ako noon sa trabaho ng tatay ni Rina para umextra sa construction, samantalang si Rina naman ay nagbabahay-bahay para magtinda ng ukay. Doon kami kumukuha ng panggastos namin para kay baby. Kasabay ng paglaki ng anak namin ay mas lalo pa naming naramdaman ang kahirapan ng buhay, Papadudot. Oh, Lester, ang aga mo namang umuwi ngayon. Nasaan si tatay? Nandun pa siya sa construction. Pinauwi na ako ng foreman namin, masama pakiramdam ko eh. Bakit? May sakit ka? Oo, medyo mahisinat ako. Muntik na akong mahulog kanina mula sa pangalawang palapag nung nahilo ko. May sakit na nga ang anak natin. Pati ba naman ikaw magkakasakit din? Sayang naman yung kikitain mo sa construction ngayong araw. Basta ipapahinga ko lang to tapos babalik din ako agad sa site bukas. May makakain ba dyan? Wala na. Hindi naman namin alam na dito ka pala kakain eh. Bumili ka na lang ng tinapay sa labas. O sige, mamaya na lang ako kakain. I-idlip na lang muna ako rito.
Nasaan pala si Sofia? Nagpapahinga na. Medyo nilalagnat pa rin. Pinainom mo ba siya ng gamot? Alam nga namang hindi. Anong tingin mo sa akin? Grabe, ang sungit naman. Nagtatanong lang eh. Wala kasing kwenta yung tanong mo. Bakit sobrang init naman yata ng ulo mo ngayon? Sino bang hindi iinit ang ulo? Tingnan mo nga tong bahay. Sobrang gulo. Ang liit-liit na nga lang, ang dami pang kalat. Tapos ngayon nandito ka kasi masama pakiramdam mo. Di mas lalo na namang nasira yung mood ko. Sayang yung isang araw sanang sasahurin mo. Babawi naman ako bukas eh. Mas gusto mo ba yung sige pa rin ako sa trabaho kahit na hindi maganda yung pakiramdam ko? Paano kapag nadisgrasya ako doon? Di mas malala yung problema natin kapag nagkataon. Tinatanong mo kung anong gusto ko? Hindi yun ang gusto ko, Lester. Hindi ganitong klase ng buhay ang gusto ko. Hanggang ganito na lang ba tayo? Halos 2 taon na yung lumipas simula nung nakapagtapos ka. Anong ginawa mo? Hanggang construction ka na lang ba? Anong silbi ng diploma mo na 4 na taon mong pinaghirapan? Asan na yung mayamang buhay na ipinangako mo sa akin? Tutuparin ko naman yan eh. Kailangan mo lang ng konting tiyaga, ha? Tuloy-tuloy pa rin naman ako sa paghahanap ng trabaho. Sadyang minamahalas lang talaga ako. Ang sabihin mo, hindi ka lang marunong dumiskarte. Paano ka pa makakapagtrabaho sa hospitality niyan? Kaya ka nga nag-tourism, di ba? Kasi may itsura ka. Hindi ba ang hanap nila sa mga ganyang klaseng trabaho yung magandang itsura? Tingnan mo nga itsura mo ngayon. Ang dugyot mo na nga tingnan, no? Pati sarili mo hindi mo na kayang alagaan. Siyempre, araw-araw akong babad sa initan. Palagi akong nagbubuhat ng buhangin at mga hollow blocks, madudumihan talaga ako. Iisipin ko pa ba itsura ko kaysa sa kapakanan natin? Hindi naman tayo mapapakain itong itsura ko eh. Ayoko na ng ganitong buhay. Araw-araw ko na lang pinoproblema kung paano pagkakasyahin yung pagkain natin. Palagi ko na lang tinitipid yung gatas ni Sofia. Tapos, nandyan pa si tatay na wala nang ibang ginawa kundi magbunga nga kapag nalalasing. Sorry, konting tiis na lang. Gagawa ako ng paraan. Ayoko nang magtiis. Buong buhay ko lagi na lang ako nagtitiis. Kung ganun, bumalik na lang tayo sa Maynila kung gusto mo. Ano namang gagawin natin doon? Doon tayo kina nanay tumira. Mas maganda yung oportunidad doon, mas maraming trabaho. Pati ikaw, pwede kang magharap ng trabaho kasi pwede mo nang iwan si Sofia sa mga magulang ko kung sakali. Matagal na rin kasing nare-request ni nanay na makita si Sofia eh. Baka naman mamaya, alilain ako ng mga magulang mo doon sa pamamahay nila, ha? Hindi yun mangyayari. Nakasama mo naman na sina nanay at tatay, di ba? Mababait sila. Anong mababait? Hindi nga maganda yung tingin sa akin ng nanay mo nung una kami nagkita eh. Ano ka ba? Mas gusto nga ni nanay na doon na lang tayo sa kanila tumira eh. Paano kung hindi pumayag si tatay? Matatanda na tayo. Kaya naman na siguro nating magdesisyon para sa sarili natin. Sige, kakausapin ko si tatay. At kung ayaw man niya, aalis pa rin tayo. Wala na siyang magagawa sa magiging desisyon natin. Basta, siguraduhin mo lang na pagkaalis natin dito, magiging maayos na yung buhay natin, ha? Oo, pangako. Katulad ng inaasahan ay hindi pumayag ang tatay ni Rina na umalis kami sa poder niya. Pero buo na noon ang desisyon namin kaya hindi rin niya kami napigilan. Papadudot pagkabalik namin sa Maynila ay masaya kaming tinanggap ng mga magulang ko ang mga pamilya kong binuo. Sa katunayan ay inispoil nga nila ang anak namin sa mga pagkain, mga damit at laruan. Kumpara sa estado nila Rina sa Bulacan ay mas maayos ng kaunti ang naging estado namin sa Maynila. Nakahinga rin si Rina dahil sa wakas ay mas maluwag na ng kaunti ang bahay na tinutuluyan niya. Hindi niya kailangang mamroblema sa pagkain dahil sinananay na ang nagpo-provide noon para sa amin. Malaki ang naging tulong ng mga magulang ko para makapagsimula ulit kami ni Rina. Nagkaroon siya ng chance na ipagpatuloy ang pag-aaral niya. Kumuha siya ng kursong cookery sa TESDA samantalang ako naman dahil hirap pa rin makahanap ng trabaho that time ay napilitan akong mag-apply bilang collection agent sa isang lending company para lamang makapagtrabaho. Noong natapos ni Rina ang kurso niya sa TESDA ay nakapasok siya bilang
pastry cook sa isang maliit na restaurant sa amin. 3 taon din kaming nagstay sa bahay ng mga magulang ko. Noong nagkaroon kami ng sapat na ipon ay saka kami bumukod. Naging maganda naman ang buhay namin ni Rina simula noong nag-live-in kami, Papa Dudut. Sa loob ng 2 taon ay nakayanan naman naming tumayo mula sa mga sarili naming paa. Noong mga panahong yon ay ipinagbubuntis ni Rina ang pangalawa naming anak. Maselan po ang naging pagbubuntis niya. Kaya naman nang lumaki na ang bata sa sinapupunan niya ay nag-resign na lamang muna siya sa trabaho, Papa Dudut. Masasabi ko na noong time na yon ay maayos na ang buhay namin, hindi man mayaman katulad ng inaasahan, ay napupunan naman namin ang mga pang-araw-araw na pangangailangan namin. Hanggang sa isang araw ay panibagong problema na naman ang dumating sa pamilya namin. O Rina, nakauwi na pala kayo. Kumusta yung check-up ni Sofia sa ospital? May sakit si Sofia. Anong sakit niya? Meron daw siyang sakit sa puso. Ano yun? May problema siya sa puso? May butas daw sa puso niya. Hindi ko alam kung saang parte yung tinutukoy ng doktor eh. Hindi ko na napakinggan yung ibang sinabi niya. Umiikot na yung mundo ko kanina nung nalaman kong may problema ang puso ng anak ko. Basta, ang sabi, naghahalo daw yung oxygen tsaka kung ano man. Basta ganun. Anong ganun? Hindi mo man lang ba klinaro sa doktor kung anong sakit ng anak natin? Paano ko ikaklaro eh? Umiiyak na nga ako. Katatapos ko lang manganak, Lester. Hindi ko na alam kung anong pinaggagawa ko doon. Kung bakit kasi ako pa yung inutusan mong magpa-check up eh. Mas inuna mo pa yung trabaho mo kaysa sa anak mo. Sabihin mo sa akin kung sinong doktor ang tumingin sa kanya. Babalik ako doon bukas. Basta may butas yung puso ng anak natin, yun ang klaro. Kaya pala lagi siyang hinihingal at madaling mapagod kapag naglalaro. Pero bakit ngayon lang nila nalamang may butas pala yung puso ni Sofia? Bakit hindi nila na-detect yun nung baby pa lang siya? Ewan ko. Hindi naman tayo madalas magpa-check up noon eh. O baka bobo lang talaga yung doktor na tumingin sa kanya dati, ewan ko. Ano raw gagawin? Paano natin maaayos yung sakit niya? Kailangan daw niya magpa-opera sa lalong madaling panahon. Di pa-opera natin siya bago pa lumala yung sakit niya. Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Saan tayo kukuha ng pampa-opera? Alam mo ba kung gaano kamahal ang open heart surgery? Open heart surgery? Oo! Hindi mo alam kung ano yon? I-search mo na lang online. Sawa na akong mag-explain sa'yo. Dami mong tanong. Basta ang kailangan natin ngayon, may ipa-opera si Sofia dahil may butas sa puso niya. Ang problema, wala tayong pera. Saan tayo huhugot ng pampa-opera niyan? Susubukan kong humiram ng pera kina nanay at sa mga kapatid ko. Hindi lang sana ako tumigil sa trabaho. May ipon na dapat tayo ngayon eh. Tapos, sumabay pa tong pangalawang anak natin. Bakit ngayon pa nagsabay to kung kailang katatapos lang natin gumastos? Diyos ko, saan na tayo kukuha ng pera niyan? Rina, huwag kang mag-alala. Gagawa ko ng paraan. Huwag mag-alala. Kapag ba sinabi mo yung mga katagang yan, mawawala na lang yung pag-aalala ko. Gumawa ka ng paraan para hindi ako mag-alala. Susubukan kong mag-loan sa pinagtatrabahuhan ko. Lalapit din ako sa mga politiko. Baka sakaling may maibigay silang kunting tulong sa atin. Makakabuo ka ba ng ₱250,000? ₱250,000? Ganun kamahal yung operasyon. Yun daw yung kailangan nating ihanda. Pero depende pa sa procedure. Pwede pang tumas yung gastos. Ano ba to? Hindi na tayo nawala ng problema. Ano? Suko ka na? Ganito ba yung buhay na ibibigay mo sa amin? Kailan ko matitikman yung yaman na ipinangako mo sa akin noon? Gagawa ako ng paraan. Magtiwala ka lang sa akin. Naku, lagi na lang ganyan. Lahat naman ginagawa ko para sa atin eh. Hindi naman ako nagkukulang. Hindi ka nga nagkulang. Hindi ka rin naman sumapat. Ay, ang malas naman ang buhay na to. Ipinanganak ka na nga mahirap. Kung kailan paangat na, tsaka hihilahin ulit sa kahirapan. Ano bang kasalanan ko? Bakit kailangan ko mamuhay ng ganito? Wala ka namang ginawang mali eh. Malalampasan din natin to.
Basta magtiwala ka lang. Pagod na akong magtiwala. Ayoko na umasa. Baka alis na nga. Rina, saan ka pupunta? Magpapahangin lang sa labas. Kailangan kong huminga. Ikaw na munang bahala dyan. Kung saan-saan ako lumapit para makahingi ng tulong, Papa Dudut. Mabuo lamang ang perang gagamitin para sa operasyon ni Sofia. Mula sa mga kamag-anak, kaibigan, politiko at mga organisasyon. Lahat sila ay nilapitan ko na. Mapalad ako dahil nag-abot naman sila ng tulong kahit papaano. Nakapagbenta na rin ako ng ilang gamit, lahat ng itinatago kong yaman ay nailabas ko na. Nakapag-loan na rin ako sa iba't ibang lending companies pero kahit na anong gawin ko ay hindi ko pa rin nabubuo ang kalahating milyon na kinakailangan para sa operasyon ng anak ko. Halos mabaliw na ako noon sa kakaisip kung saan ako huhugot ng pera. Hindi ako makatulog sa gabi at hindi rin ako makapag-focus sa trabaho dahil sa mga pinagdadaanan naming problema. Araw-araw akong pinipressure ni Rina sa puntong wala na akong maisagot sa mga katanungan niya. Kung pwede lang sanang isang lako ang kaluluwa ko ay gagawin ko yon, Papa Dudut, para lamang sa anak ko. Pumasok na nga rin sa isipan ko noon ang mang-hold up ng bangko. Pero naisip ko na kapag ginawa ko yon ay baka mas lalo lamang akong karmahin sa gagawin ko. Ayoko rin naman na manggagaling sa nakaw ang pagpapagamot ko sa anak ko. Nung wala nang mahintay pa si Rina, Papa Dudut, siya na mismo ang gumawa ng paraan para masolusyonan ang problema namin. Pero Papa Dudut, hindi ako makapaniwala sa naisip nitong remedyo para lamang mabuo ang perang kinakailangan namin noon para sa anak namin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa buong buhay namin ni Rina bilang magpartner ay lagi ako ang gumagawa ng paraan para ma-resolve ang mga dumarating na problema sa buhay namin. Nasanay ako na ako lagi ang humaharap at nagbibigay sa mga pangangailangan namin dahil alam ko sa sarili ko na yon ang trabaho ko. Ayoko kasing isipin ni Rina na wala akong kwentang ama sa mga anak namin. Pinangakuan ko siya ng magandang buhay kaya kahit na anong mangyari ay gagawin ko ang lahat para maibigay ang pangakong yon. Pero sa pagkakataong yon ay medyo sumobra na si Rina sa ginawa niya. Isang araw pagka-uwi ko galing sa trabaho ay nagulat ako nang pakitaan ako ni Rina ng 100,000 piso. Noong tanungin ko siya kung saan niya ito nakuha ay wala siyang binanggit tungkol sa pinanggalingan nito. Basta ang sinabi niya ay down payment lamang daw yon nang hiniram niyang pera mula sa isang tao. Nang oras ding yon ay inutusan niya akong magbihis. Ang sabi niya ay kailangan ko raw magsuot ng magandang damit dahil may nahanap siyang racket para sa akin. Wala siyang binanggit kung ano ito basta ang sabi niya ay kailangan ko raw puntahan ang isang address para makuha ko ng buo ang perang hiniram niya. Nakaramdam ako ng pag-asa noong sa wakas ay nalaman kong mabubuo na namin ang pampaopera para sa anak namin. Kaya kahit walang kasiguraduhan kung saan ako pupunta ay agad akong nagbihis at nagpunta sa address na tinutukoy ni Rina. Sa isang sikat na condominium building ako dinala ng address na ibinigay ni Rina. Noong nagpakilala ako sa lobby ng naturang lugar ay agad nila akong pinapasok sa kwarto ng isang boy. Kabado man sa racket na nahanap ni Rina ay matapang kong hinarap ang taong tinutukoy niya, Papa Dudut. Tao po. Sandali lang. Yes? Magandang gabi po. Ikaw po ba si Boy?
Ako nga. Ikaw si Lester, yung pinadala ni Rina? Ako nga po. May trabaho raw po kayo para sa akin? In fairness, guwapo ka nga katulad ng sinabi niya. Po? Wala. Halika, pumasok ka na. Sige po. Salamat po. Kumain ka na ba? Gusto mo bang kumain na muna? Hindi pa po pero salamat na lang po, hindi pa po ako gutom. O sige, mag-shower ka na muna. Shower po? Oo, ayoko kasi ng amoy pawis. Mas maganda kapag fresh ka. Katatapos ko lang naman pong maligo bago ako nagpunta rito. Huwag po kayong mag-alala, hindi po ako amoy pawis. Okay, o sige. Kung ganun, halika na rito. Lumapit ka sa akin. Po? Bakit po? Sabi ng asawa mo, maganda raw yung pangangatawan mo eh. Gusto ko lang i-check. Teka, sandali lang po. Oh, bakit? Bakit niyo po inaalis tong t-shirt ko? Sandali nga lang. Ikaw ba talaga si Lester? Oo, ako nga po. Eh bakit parang wala kang malay sa ginagawa mo? Alam mo ba talaga kung anong dahilan kung bakit ka nandito? Hindi niya po nilinaw eh. Basta ang sabi may trabaho raw kayong ibibigay sa akin. Oo. At ito na nga yun. Ano po yung kinalaman ng katawan ko sa trabaho na ipapagawa ninyo? Ay my gosh! Ang slow mo naman, iho! Magtanggal ka na lang ng suot mo at humiga sa kama. Yun lang ang gagawin mo, ako nang bahala sa'yo. Kalango, baka hindi lang po tayo nagkakaunawaan. Hindi po ako ganun tao, hindi po ako nagpapagamit ng katawan. Yun ang sabi sa akin ni Rina eh. Ano ba to, scammer ba kayo? Kung hindi mo gagawin ang ipinagagawa ko sa'yo, tatawag ako ng pulis. Teka, sandali lang po. Pulis agad. Hindi po kami scammer. Nakapagbigay na ako ng down sa inyo, no? Nagtiwala ako sa inyo dahil nirecommend kayo ng contact ko. Kaya kung hindi nyo ibibigay yung kapalit ng paunang bayad na binigay ko, ipapapulis ko kayo. Sandali lang ho ah. Sandali lang ho, tatawagan ko lang po si Rina. May kaklaruhin lang ako sa kanya. Sinasayang nyo lang ang oras ko eh. Nagmamadali ako kaya mas mabuti pa ibalik nyo na lang yung pera ko. Hindi ka makakalabas dito hanggat hindi nyo na ibabalik yung pera binigay ko. Sandali lang po, mabilis lang po ito. Heto na po, heto na, tinatawagan ko na siya. Hello, Lester. Tapos ka na ba? Ang bilis naman yata. Hello, Rina. Anong tapos na? Alam mo ba kung anong gulo tong pinasok mo? Anong gulo? Bakit? Nanggulo ka ba dyan? Pinag-uubad ako ng bakla dito. Anong inaasahan mong gagawin ko? Aba malamang, di ibigay mo kung anong gusto niya. Ikaw yung kapalit ng perang hinihiram natin sa kanya. Kailangan niya ng boylet kaya ikaw yung binenta ko. Ano? Anong pinagsasasabi mo? Kailangan natin ng pera para sa anak natin, di ba? Kaya huwag ka na magreklamo dyan. Hindi ko kayang gawin yung pinapagawa niya sa akin. Ay, dami mo namang arte. Gawin mo na lang kung ano yung gusto niya. Isipin mo ang anak natin. Hahayaan mo ba siyang mabuhay ng may butas yung puso? Pero… Wala nang pero. Huwag kang uuwi dito hanggat hindi mo nakukuha ng buo yung pera, ha? Hello? Rina? Rina! Ano? Tapos na ba kayo mag-usap, ha? Kasi magpapatawag na talaga ako ng security. Hindi, wag. Babayaran ko na lang yung perang hihiramin namin sa inyo. Please, sir. Kailangan talaga namin ng perang pera sa anak namin eh. Hindi po talaga kami scammer. Please maniwala po kayo. Hindi ko kailangan ng pera, no? Marami na ako ng pera, my dear. Ang bayad na inaasahan ko ikaw dahil ikaw ang inalok sa akin ni Rina. Ngayon, kung hindi ka papayag sa setup na ganon, ibalik niyo na lang yung pera dahil mukhang hindi naman pala kayo ganon kagipit katulad ng sinasabi ninyo. Total, ngayon lang naman to eh. Ay hindi! Sinong nagsabing isang beses lang to, ha?
malaking halaga yung hiniram sa akin ni Rina. Ang bayad nun by installment. Kaya bawat Sabado sa susunod na 5 buwan, kailangan mo akong paligayahin. Sa pamamagitan lang nun kayo makakabayad sa akin. Ano? Magdesisyon ka na. Bibigyan kita ng chance na umatras. Hindi. Hindi ako aatras. Gagawin ko to para sa anak ko. Yun naman pala eh. O sige, simulan mo nang mag-alis ng saplot. Matapos ng gabing yon, ay lumabas ako ng kondo na hiyang-hiya. Pakiramdam ko ay lahat ng taong nakatingin sa akin ay alam kung ano ang ginawa ko. Nandiri ako sa sarili ko, Papa Dudut. Kailanman ay never kong naisip na papasukin ko ang ganong klaseng kalakaran. Sari-saring emosyon ang naramdaman ko ng mga oras na pauwi ako ng bahay, dala-dala ang pera na nakuha ko gamit ang sarili kong laman. Hindi ko po ma-describe sa mga salita ang pakiramdam na yon, pero hanggang ngayon ay damang-dama ko pa rin sa sarili ko ang pakiramdam na yon, Papa Dudut. Pagka-uwi ay hindi ko kinibo si Rina. Nagtampo ako sa kanya dahil iniharap niya ako sa isang bagay nang hindi man lamang ako tinatanong kung papayag ako sa gusto niyang mangyari. Nainis ako dahil may punto rin naman siya. Yun ang pinakamadaling paraan para makakuha kami ng pera para sa operasyon ni Sofia nang walang tinatapakang ibang tao maliban sa dignidad ko. Papa Dudut, agad naming pinaoperahan ang anak namin gamit ang perang ibinigay ni Boy. Sa awa ng Diyos ay naging matagumpay naman ang naging surgery nito. Halos 2 linggo ring nanatili si Rina at Sofia sa ospital habang nagpapagaling ito. Kasabay nito ay nagpatuloy ako sa pagbabayad ng utang namin kay Boy. Naisip ko noon na pwede naman namin siyang takasan at magtago na lamang sa ibang lugar, pero may pinirmahang kaming kontrata sa kanya na maaari na ipakulong niya kami kung sakali mang pagtaguan namin si Boy. Isa pa ay ayoko ring madamay ang anak namin sa gulo, kaya naman minabuti kong resolbahin ang mga ito ng patas. Sa mga sumunod pang buwan, tiniis ko ang bawat gabing kasama ko si Boy. Hindi naglaon ay namanhid na lamang din ako sa ginagawa ko hanggang sa unti-unti ay nabayaran ko rin ang pagkakautang namin sa kanya, Papa Dudut. Salamat po. Salamat din sa tulong. Hindi man ganitong klase ng tulong yung inaasahan ko, salamat pa rin dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi namin mapapa-operahan yung anak ko. Hindi mo kailangan magpasalamat. Nangangailangan ka eh. Nangangailangan din ako. Nagtulungan lang tayo. Kumusta na pala yung anak mo? Maayos na po siya. Kailangan lang ng ilang follow-up check-up para masigurong walang komplikasyon yung operasyon niya. Mabuti naman kung ganun. Alam mo, gawin na nating huli to. Po, ano pong ibig niyong sabihin? Huwag ka nang bumalik next week. Okay na yun. Bayad na kayo ni Rina. Talaga po. Salamat, sir. Pero sigurado po ba kayo na wala na kayong hahabulin pagkatapos nito? Baka mamaya. Wala ka pa rin bang tiwala sa akin hanggang ngayon? Ilang gabi na tayong nagsama. Huwag kang mag-alala, hindi kita hahabulin. Kung gusto mo, magpapagawa pa ako ng kasulatan para ma-clear na yung utang nyo. Tsaka hindi naman ako ganong klaseng tao, no? Alam kong masama ang tingin mo sa akin kasi ginamit ko yung kahinaan mo, pero wala eh. Kailangan ko ring lumigaya. Wala naman na magtatangkang pumatol sa akin. Bukod sa matandaan na ako, bakla pa ako. Sinong tao naman ang magmamahal sa akin maliban sa pera ko, no? Alam mo, naiinggit nga ako kay Rina eh.
sa kabila ng ginawa niya sa'yo, nagagawa mo pa rin siyang mahalin? Nilapastangan na niya yung pagkatao mo at lahat-lahat pero nananatili pa rin kayong matatag. Ganong klaseng pag-ibig yung gusto kong maranasan balang araw eh. Kaso mukhang malabo nang mangyari. Hindi ko naman po ito ginagawa dahil kay Rina eh. Dahil ito sa anak ko. Kahit gawin ko ulit tong bagay na to, matulungan ko lang yung anak ko. Gagawin ko. Uliran ka palang ama eh. Mabait kang tao, Lester. Sobrang bait mo to the point na okay lang sa'yo kahit ginagamit ka na ng ibang tao. Sayang lang kasi napunta ka sa katulad ni Rina. Deserve mong mahalin din katulad ng pagmamahal na ginagawa mo sa mga taong nakapaligid sa'yo. Hindi naman sa sinisiraan ko si Rina ha, pero base lang sa nakikita ko, parang wala naman siyang pakialam sa'yo eh. Mahal po ako ni Rina. Nagawa lang din naman niya yun dahil sa anak namin eh. Hindi. Hindi ako naniniwala doon no. Alam mo ba, gabi-gabi, pagkatapos mong magpunta dito sa kondo ko, tinatawagan ako ni Rina. Talaga po? Bakit daw? Wala lang. Kinukumusta lang niya kung naging maayos ba yung performance mo. Kung may nagawa ka bang ikagagalit ko. Sabi ko sa kanya, wala. Sobrang galing mo nga eh. Actually, mamimiss kita pero may pamilya ka na eh. Kaya hindi kita pwedeng itali. Tsaka mas gusto ko sa single para walang sabit. Pero anyway, hindi naman yun yung point ko. Kaya siya tumatawag kasi gusto niyang humiram ulit ng pera. Ha? Pera? Para saan naman? I don't know. May kailangan pa ba kayong bayaran sa ospital? Wala na po. Kaya ko nang bayaran yung mga gamot ng anak namin. Sinisimulan ko nang bayaran yung ibang mga utang ko eh. Well, yun ang sabi niya sa akin. Gusto niyang humiram ulit ng pera at syempre, ikaw ulit ang pambayad. Kaso hinindihan ko na siya eh. Bukod sa naawa na ako sa'yo, may nahanap na akong kapalit mo kaya pinapalaya na kita. Maraming salamat po, sir. You're welcome. Advice ko lang sa'yo ha, mag-isip-isip ka. Katulad ng sinabi ko, deserve mong magkaroon ng babaeng mamahalin at irerespeto ka. Hindi katulad ni Rina na ang tingin sa'yo, isang pambayad utang. Papadudot, nagkaroon ako ng realization ng gabing yon. Pagka-uwi ay kinumpirma ko kay Rina kung totoo ba ang sinabi ni Boy na humihiram ulit siya ng pera sa kanya. Hindi tinanggi ni Rina ang katotohanan. Inamin niya sa akin na sawa na raw siyang maghirap at total ay may mapagkukuhanan na sila ng pera nang walang kahirap-hirap ay chance na raw namin yon para makaahon sa kahirapan. Sobrang dismayado ako sa kanya ng gabing yon at para bang bigla na lamang akong natauhan. Totoo nga ang mga sinasabi ni Boy, ginagamit lang din ako ni Rina at nagpapagamit naman ako dahil mahal ko siya. Unti-unti ay nawala rin ang pagkabulag ko kay Rina. Simula noon ay lagi ko nang nakikita ang mga hindi kagandahang ginagawa niya sa akin. Ang totoo niyan, gusto ko na nga sanang makipaghiwalay sa kanya noong mga panahong yon. Pero iniisip ko rin kasi ang kapakanan ng mga anak ko. Papadudot, tiniis ko ang lahat ng yon sa ngalan ng pamilya namin. Para sa aming mga anak. Pero sa aming dalawa ay si Rina na po ang may ganang bumitaw. Naganap siya ng ibang tao na magagamit niya ulit. Noong nakakilala po siya ng AFAM ay dali-dali siyang sumama dito at walang pag-aalinlangan na iniwan niya kaming mag-ama. Ang totoo niyan, Papadudot, ay nakahinga ako noong iniwan kami ni Rina. Hindi man maganda para sa mga bata na nawala ng ina sa murang edad. At least, magkakaroon ako ng chance na magsimula pong muli. Papadudot, ang mga pangyayaring ikinuwento ko sa inyo ay nangyari 8 years ago.
Ngayon ay dalaga na si Sofia at 8 years old na rin ang pangalawa naming anak. 3 taon ang lumipas simula nung iniwan kami ni Rina ay nakahanap ako ng babaeng nagmahal sa akin ng buo at totoo. Nagpakasal kaming dalawa at siya na ang tumayong bagong ina nila Sofia. Ngayon ay may isa na kaming anak at masasabi kong masaya. At kontento na ako sa buhay namin sa ngayon kahit na hindi ko nakamit ang yaman na pinapangarap ko. Ito na po ang wakas ng aking kwento at masasabi ko na hindi man sa pinansyal na aspeto ay mayaman ako sa pagmamahal. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Lester. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang ilaw ng tahanan ang siyang gumagabay at nagbibigay kalinga sa kanyang mga anak. Siyang source ng liwanag sa tahanan sa tuwing bumabagsak na ang moral ng kanyang pamilya. Ikaw, kabarangay, para sa iyo ano nga ba ang role ng isang ina? Dear Papa Dudut, ako nga po pala si Risha, 18 years old at lumaki sa poder ng aking ama na 45 years old. Mag-isa niya akong tinaguyod kahit ang hirapan ng buhay. Hindi niya sinukuan ang pagiging ama sa akin, kabaligtaran naman yon sa aking ina. Hindi ko na nakilala po ang aking ina at sanggol pa lamang ako noong iniwan ako ng aking ina kay tatay. Naging ina at ama tuloy si tatay sa akin. Hindi na siya nag-asawa pa. Sa akin niya ibinuhos ang buong buhay niya. Kaya palagi kong pangako na babawi ako sa kanya. Oras na makahanap ako ng magandang trabaho na maayos ang pasahod. Kasi lahat ng kailangan ko ay binigay ni tatay. Alam kong madalas na siyang nagkakasakit para lamang buhayin ako, Papa Dudut, pero hindi niya yon pinapakita sa akin. Lagi niyang inuuna ang kailangan ko. Hindi ko na nga maalala kung kailan siya huling bumili ng gamit para sa sarili niya. Ang mga napaglumaang damit ng mga kakilala namin ang siyang pinagtitiisan niya. Isa lang ang sapatos niya. Kahit naghihingalo na at rugby lang ang pinagsasalba niya. Lagi kong sinasabi sa kanya na unahin na niya ang pagbili ng sapatos. Pero sabi niya hindi naman daw kailangan dahil mas komportable siya sa tsinelas kapag nagtatrabaho. Mabuti na lamang at pinapayagan siya sa trabaho na magtsinelas. Naputol kasi ang ilang daliri sa paa ni tatay. Hindi naman siya nagkukwento tungkol doon. Kaya naisip ko na baka naaksidente siya sa trabaho. Awang-awa ako kay tatay kaya madalas ang hiling ko tuwing kaarawan ko ay mabigyan siya ng magandang buhay. Kaya lang sa aking debu ay may iba akong hiniling, Papa Dudut. Happy birthday, anak! Salamat, Tay. Pasensya na kung 5 instant noodles at 3 nilagang itlog lang ang handa mo, ha? Na-delay kasi yung sahod ko. Ayos nga to eh. Alam nyo namang paborito ko ang instant noodles. Tapos tong tostadong pandesal na merong mantikilya. Perfect! Salamat, Tay. Walang anuman, anak. Basta para sa'yo. Babawi ako sa'yo sa susunod. Kapag nakuha ko na yung sahod ko, mamamasyal tayo. Pasok tayo sa mall. Tingin tayo ng mga damit mo ron. Naku, wag na po, Tay. Alam nyo namang hindi ako mahilig pumasyal sa mall. Saka baka mapagastos lang tayo ron. Pumirmi na lang tayo rito sa bahay. Manood tayo sa cellphone ko ng pelikula. Magpapadownload ako riyan sa internet shop sa kabilang kanto. Para sana may magandang mangyari sa birthday mo. Debut mo pa naman. Dapat espesyal. Hindi pa ba espesyal tong birthday ko ngayon? Ang sarap ng pagkakaluto nyo ng instant noodles. Hindi nyo tinipid sa mantikilya tong pandesal. Ano pa bang mahihiling ko? Salamat sa pag-unawa, anak. Hayaan mo, babawi ako. Ako ang susunod na babawi sa inyo, Tay.
Ang dami niyo nang ginawa para sa akin. Ako naman dapat. Hindi naman kita inuobliga, anak. Kung ano lang ang kaya mo, yun lang ang iabot mo sa akin. Pero hayaan mo ko bilang tatay mo na ibigay sa iyo ang lahat ng kailangan mo habang wala ka pang asawa at anak. Parang ayoko nang mag-asawa eh. Kasi mahihirapan yung mapapang-asawa ko na abutin yung mga ginawa niyo para sa akin. Mag-asawa ka pa rin. Pagod na akong alagaan ka eh. Gusto na kitang ipamigay. Biro lang, anak. Ikaw na lang kaya ang ipamigay ko kay Aling Petra. Ang tagal ka ng type nun. Pansinin mo naman daw para may libre na tayong kutsinta sa umaga. Nirareto mo na naman ako sa kanya. Tigilan na nga natin yung karereto sa iba. Ganito na lang. Ano bang hiling mo ngayong kaarawan mo? Bukod sa ligawan mo si Aling Petra, Seryoso na, anak. sana makilala ko na ang tunay kong nanay. Ay, napag-usapan na natin to. Bakit ba kasi ayaw mong ipakilala sa akin si nanay? Gusto ko lang namang mawala na yung mga tanong sa isip ko kung sino siya, kumusta siya, naaalala ba niya ako? O kahit kung paano lang niya ako kargahin nun. Yun lang naman, Tay. Huwag niyo na sanang ipagdamot yun sa akin. Birthday ko naman. Ay, basta iniwan ka na niya sa akin. Alam ko na yan, Tay. Bigyan niyo pa ako ng ibang detalye, please. Tsaka na tayo mag-usap ulit. Risha, Tay, please. kumain muna tayo. Kailangan ko ng pampalakas bago ako magkwento. Tahimik naming nilantakan ang instant noodles na niluto ni tatay. Hindi makatingin noon sa akin si tatay at parang iniisa-isa niya sa isipan ang mga alaala niya kay nanay. Nahalata kong nabalisa siya. Pero sana'y maintindihan niya na kailangan ko na ring malaman ang kwento tungkol sa aking nanay. Ang tagal ko rin yung hinahanap-hanap at wala akong may kwento sa school kapag may assignment ako tungkol sa aking nanay. Naging madamot kasi si tatay tungkol kay nanay. Gusto lang daw niya akong protektahan. Pero dalaga na ako at alam kong kaya ko nang harapin ang tungkol kay nanay. Pagkatapos namin kumain ay saka na kami nag-usap. Diretsahan na niyang sinabi ang lahat, Papa Dudut. Lorna ang pangalan ng nanay ko. 36 years old lamang siya at kay dad ko lamang siya nung pinanganak niya ako. Hindi pa siya handang maging ina noon kaya iniwan daw ako kay tatay. Sinabi rin ni tatay na marami siyang pagkukulang kay nanay at hindi raw niya naibigay ang lahat ng kailangan ni nanay. Kaya hindi niya masisisi si nanay kung umalis ito para buhayin ang sarili at tuparin ang mga nautlot nitong pangarap. Bumalik ito sa probinsya niya sa Bataan. Noong una raw ay nakikibalita pa ito sa akin pero nang tumagal ay hindi na. Pinaubayan na raw ako ng buo kay tatay. Dahil sabi ni nanay mas maganda raw ang paglaki ko kung si tatay ang bubuhay sa amin. Pagkatapos noon ay binigay din ni tatay ang picture at address ni nanay sa probinsya. Parang nabasa ni tatay na gusto kong puntahan si nanay. Kaya nagabot ito ng 2,000 piso para maggamit ko sa pagdalaw ko kay nanay. Niyakap ko si tatay at nagpasalamat. Noong gabing yon ay tinulungan niya akong mag-impake ng damit. Kinabukasan ay maaga akong hinatid ni tatay sa bus station patungo sa Bataan. Papa Dudut. Magandang araw po. Kayo po ba si Lorna? Ako nga. Sino ka? Ako po si Risha. Ako ang anak niyo. Paano Birthday ko po kahapon. Ang tinatanong ko, paano mong nalaman kung sino ko? At paano mo nalaman ang bahay ko? Kay tatay po. Bakit hindi tumupad sa usapan ng magaling mong tatay? Po? Ang usapan namin, kakalimutan niyo na ako mag-ama. Bakit nandito ka? Kasi
gusto ko po kayong makilala. Alam mo naman pala ang pangalan ko. Pero bakit kailangan mo pang puntahan ako rito sa Bataan? Kasi gusto ko lang pong kumustahin kayo. Ayos naman ako. Bakit may dala kang maleta? Kasi po, bala ko po sanang kung pwede lang po. Huwag mong sabihin pinapatapon ka rito ng tatay mo. Hindi pwede. Anong ipambubuhay ko sa'yo? Hindi naman po ganun. Magbabakasyon lang po sana kasama niyo. Kahit magbabakasyon ka lang dito, hindi pa rin kita kayang asikasuhin. Kaya ko naman na po ang sarili ko. Dalaga na po ako. 18 na po ako kahapon lang. Akala ko 15 ka pa lang. Ay, binobola niyo naman po ako. Hindi kita binubola. Nakalimutan ko na kasi kung kailan kita pinanganak. Ang tagal na kasi nung huli kita nakita. Kaya nga po magandang pagkakataon to para makapag-bond tayong dalawa. Kilalanin po natin ang isa't isa. Bumawi tayo sa mga nawalang taon natin. Hindi ko naman kailangan bumawi sa'yo. Kasi tanggap ko naman binalato na kita sa tatay mo. Kahit po siguro para sa akin na lang. Regalo niyo na po sa birthday ko na makasama kayo. Tapos na birthday mo, di ba? Kahit ilang araw lang po ako rito, maaasahan niyo naman ako sa gawaing bahay. Talaga? Opo, magaling ako magluto. Yan ang kailangan ko, marunong magluto. Sawa na ako sa kakabili ng ulam sa karinderya. Paglalaba, maaasahan ba kita? Opo naman po. Okay, sige. Pumasok ka na. Sa sofa ka matulog, ha? Baka naman mamaya umasa ka pang makatabi ako. Hindi naman po. Okay na ako kahit saan, kahit sa sahig pa. Sakto pala ang pagdating mo. Kasi kailangan ko na maglilinis ng sahig. Pwede ka bang magwalis muna at mag-mop bago ka magbihis? Ang lagkit na kasi ng sahig ko eh. Opo, kayang-kaya ko yan. Saan ko po ba kukunin yung walis at basahan nyo? Nakita ko ang pagsilay ng ngiti sa labi ni Nanay Papa Dudut. Tinuro niya kung saan nakalagay ang walis at basahan. Pagkatapos noon ay nagmadali na akong linisan ang sahig niya. Ang dumi ng sahig, malagkit nga. Mukhang may natapong masabaw na ulam at bahagya lang napunasan. Hanggang sa makalikom na ng dumi at alikabok. Pero mabuti na lamang at naturuan ako ni tatay sa paglilinis. Mabilis kong napakinis ang sahig at natuwa si nanay, natuwa rin ako. Pagkatapos noon ay nagpasama siya sa akin para bumili ng mga iluluto ko raw na gabihan namin. Nagpapaluto siya ng adobong manok. Siyempre nagpabibo naman ako. Kaya after naming mamalengke, ginalingan ko sa pagluluto. Inaabangan ko talaga para purihin ako ni nanay sa bawat gagawin kong pabor sa kanya. Hindi masyadong natuwa si nanay sa niluto kong adobo. Masyado raw maalat. Para raw tinipid ko sa suka. Sinabi ko sa kanya na aayusin ko na lamang pero nagalit siya. Sayang lang daw ang oras. Hindi niya inubos ang niluto ko at nagpabili siya sa akin ng barbecue sa kanto. Agad ako nagmadali para bumili kaya lang ay naubusan na ng barbecue. Naghanap pa ako kung saan-saan at hindi ako pwedeng umuwi ng walang dalang barbecue sa kamay ko. Kabado na ako noon dahil wala akong mahanap. Naligaw pa ako dahil hindi naman ako taga roon. Pagka-uwi ko ay mas lalong nagalit si nanay dahil wala akong dala. Nahiya ako noon dahil feeling ko ay mali ako. Sinabi ko sa kanya na babawi na lamang ako sa susunod. Agad niyang inutos sa akin na ibabad na lang daw ang mga labahan niya para mabilis na makusot kinabukasan. Agad ko namang sinunod sa pag-asang matutuwa na siyang muli sa akin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kinabukasan ay maaga akong nagising para ipaglaban na si nanay. Habang si nanay naman ay nakaupo sa sala at nagvi-videoke gamit ang cellphone niya. Rinig ko ang masayang tawa niya kahit papaano ay masaya na rin po ako. Nagmadali akong tapusin ang labahan para lamang makabanding si nanay. Excited na akong makakwentuhan siya. Kaya lang pagkatapos kong maglaba ay natusan naman niya akong ayusin ang lasa ng adobong niluto ko noong gabi. Agad ko naman yung ginawa, Papa Dudut. Naayos ko naman at nananghalian na kami. Natuwa siya dahil masarap na ang adobo. Natuwa rin ako dahil napasaya ko naman siya.
Noong time na akala ko ay pwede ko na siyang makakwentuhan ay bigla siyang umalis para puntahan daw ang mga barkada niya. Maiwan daw ako sa bahay para maglinis. Wala naman akong nagawa, Papa Dudut. Sa mga sumunod na araw ay ganun din ang nangyari. Naging parang kasambahay niya ako. Hindi ko pa siya nakakakwentuhan kahit sa almusal. Lagi kasi siyang nakatutok sa kanyang cellphone at ilang araw lang dapat ako roon. Pero natagalan dahil hindi ko pa siya nakakausap ng maayos. Yun lang naman ang habol ko. Makabuo ng koneksyon sa nanay ko. Pero parang iniiwasan niya yon habang inilalapit sa akin ang ibang obligasyon, Papa Dudut. Ano ba namang buhay to? Ay nako, Nay, okay lang po kayo? malamang hindi. Nakita mo nagdadabog na nga ako rito. Meron bang masaya nagdadabog? Sorry po, nagtatanong lang naman ako. Ako ang magtatanong sa'yo. Anong balak mo? Balak po saan? Kailan ang alis mo rito? Baka naman maubos ang pera ko sa pagpapakain sa'yo. Gusto ko po muna kasi kayo makabanding sana. Banding? Magkakapera ba ako sa banding na yan? Yun lang naman po ang habol ko kaya ako pumunta rito. Pag nakabanding mo na ako, alis ka na. Pwede naman po. Ay, pahirapan ka naman bata ka, oo. Alam mo namang hindi tayo close. Anong pag-uusapan natin? Kahit ano po. Matatagalan pa ng konti bago ako mag-open up sa'yo. Kaya mabuti pa, maghanap ka ng trabaho pansamantala para makapagbigay ka sa akin ng pang-ulam natin dito. Hindi naman pwedeng ako lang ang gagastos dito. Mas masiba kung kumain kesa sa akin. Pwede naman po. Saka meron po akong 1,500 na natira sa akin. Bigay po ni tatay. Ayun naman pala. Bakit hindi mo agad binigay sa akin yan nung kararating mo lang? Hindi ko naman po alam na kailangan nyo ng pera. Walang taong hindi kailangan ng pera, Risha. Sorry po. Namana mo sa tatay mo yung kaeng-engan na yan. Parehas na parehas kayo. Parang hindi ginagamit ang utak. Mag-ama nga kayo. Nahihiya lang po kasi ako makipag-usap sa inyo. Hiya? May magagawa ba yan? Wala naman, di ba? Yan ang sinasabi ko lagi sa tatay mo nun. Huwag puro hiya ang pairalin. Umutang siya sa mga kakilala niya para may malaki kaming pera. Pero anong ginawa niya? Masyadong pinairal ang pride. Ayun, nagpakapagod sa trabahong maliit naman ang sahod. Ano nangyari? E di wala. Kukunin ko lang po yung pera. Teka, bago mo kunin yun, may sasabihin ako sa'yo. Ano po yun? Seryoso ako sa sinabi ko na maghanap ka ng trabaho, ha? Kahit pansamantala lang, maraming karinderiya sa paligid. Pwede ka rin tumulong sa pagbebenta ng barbecue dyan sa kanto. Bahala ka, maghanap ka. Bibigyan kita ng 2 araw para makahanap ng trabaho. Pag wala kang nahanap, papauwi na kita sa tatay mo. Kayo na lang magbanding. Opo, gagawan ko ng paraan. Dapat lang. Hindi naman pwedeng umasa ka lang sa akin. Hindi naman po. Tsaka yung tatay mo, kung hindi naman yan tangat kalahati, papapuntahin ka rito ng 1,500 lang ang baon mo. Nag-iisip ba siya? Alam niyang hihingi ako ng pera para ipangkain sa'yo. Hindi ba niya naisip yun? Wala pa po kasing sahod si tatay. Yung 2K na inabot niya sa akin, galing pa yun sa ipon niya para sa pangpaaral ko. 2K pa lang inabot sa'yo. Bakit sinasabi mong 1,500 lang? Ang bata mo pa pero marunong ka ng kumupit. Pinamasahe ko po yung 350, saka po pinambili ko ng bracelet niya yung 150. Anong bracelet? Regalo ko po sa inyo. Yung iniwan ko sa tokador niyo sa kwarto, yung may puso po at angels. Ah, yun ba? Ano ba yun? Akala ko may nakaiwan, tinapon ko na. Nasaktan ako ng laitin ni nanay si tatay. Nasaktan din ako nang baliwalain niya ang bracelet na regalo ko sana para sa kanya. Pero hindi ko yon pinahalata at nagpaalam ako sa kanya para kunin na lamang ang 1,500 pesos. Pero bago ko yon gawin ay pumasok muna ako sa banyo para umiyak. Tahimik kong iniyak ang mga masasakit na salita ni nanay Papa Dudut. Naghilamos ako pagkatapos para hindi mahalata na namumula ang mga mata ko.
Nagmadali na rin akong lumabas ng banyo para kunin naman ang 1,500 at iabot kay nanay. Mabilis niyang kinuha yon at umalis ng bahay. Mamamasyal lang daw siya. Ako na raw muna ang bahalang mag-ayos sa bahay. Sumunod naman ako at pagkalinis ko ng bahay ay lumabas ako. Sinunod ko ang bili ni nanay na maghanap ng trabaho. 2 araw lang kasi ang palugit niya bago ako pauwiin kay tatay. Halos makaawa na ako sa kantin sa isang elementary school para magtrabaho roon pansamantala. Pinayagan naman nila ako pero sobrang baba ng sahod. Kinagat ko pa rin kesa naman sa wala. Nagsimula na ako magtrabaho roon kinabukasan. Arawan naman ang sahod kaya naiuwi ko kaagad kay nanay ang pinagpaguran ko. Pero hindi pa rin siya masaya, Papa Dudut. Lagi siyang nakasimangot tuwing inaabot ko ng buo ang 250 pesos na sahod ko kada araw. Nung una ay nagdadabog lang siya pero noong tumagal ay hindi na niya nakayanan pa. Sinabi na niya sa akin ang sama ng loob niya sa liit ng sahod ko, Papa Dudut. Talaga bang 250 lang ang sahod mo kada araw? Opo, Nay. Yan lang talaga. Kasi naawa lang naman sa akin yung nagbabantay sa kantin, kaya nagawa niya akong isingit sa trabaho. Kung naaawa siya sa'yo, edi sana man lang tinaasan niya ang pasahod sa'yo. Ano ba naman yun? Hayaan niyo po, susubukan kong maghanap ng ibang trabaho. Dapat lang. Kulang tong 250 sa ating dalawa. Alam ko naman po. Baka naman hindi totoong 250 lang ang sahod mo, ha? Ano pong ibig niyong sabihin? Baka kako kinukupitan mo lang ang sahod mo. Baka 400 talaga pero binabawasan mo para pangluho mo. Hindi po, Nay. Talaga? Susugod ako sa kantin para magkaalaman na. Ano, gusto mo? Opo, kahit pumunta pa kayo bukas. Hindi po ako nagsisinungaling. Mali po yun. Ay nako, mana ka talaga sa tatay mo. Puro na lang kabutihang asa lang inuuna. Alam ba niyang hindi na mabubuhay sa panahon ngayon ng puro kabutihan lang? Ang dami na masasamang tao na umaasenso. Dapat gumahay na kayo sa kanila. Ang hirap pong sikmurain yun. Kesa naman sikmurain tayo dahil sa gutom. Mamili ka. Babawi na lang po ako sa inyo sa susunod. Sa day off ko po, maghahanap ako sa bayan ng trabaho. Kailan ang day off mo? Sa Sabado hanggang Linggo po ng tanghali. Sa hapon po kasi kailangan na naming mag-ayos ng mga paninda sa kantin at… Hindi ka pwedeng pumunta sa bayan ng Sabado. Kailangan mo maglaba ng mga damit ko. Nasa labahan pa lang isusuot ko next week para sa outing namin ng mga kabarkada ko. Unahin mo yun, ha? Pero paano po yung paghahanap ko ng trabaho? Gawin mo pagkatapos mo maglaba. Kung alanganing oras ka na matatapos maglaba, agahan mo na lang gumising kinabukasan. Dapat madaling araw pa lang nasa bayan ka na para mag-check ng mapapasukan trabaho. Piliin mo yung stay-in, ha? Stay-in? Oo, para makabawas ng gastusin dito sa bahay. Pero paano po tayo makakapag-bonding, Nay? Ito naman, puro bonding ang alam. Mabubuhay ba tayo ng puro bonding lang? Akala ko po kasi magbabonding na tayo kapag nakahanap na ako ng trabaho. Sa liit ng sahod mo, aasa ka pa ng bonding sa akin? Ayoko nga. Paano po kung wala akong mahanap na trabaho sa bayan? Pag-iisipan ko kung kaya ko pa matiis ng 250 na sahod mo. O baka pauwiin na rin kita sa tatay mo. Kailan po ako pwedeng bumalik dito? Ha? Bakit ka pa babalik? Para po maging close na tayo. Ngayon pa nga lang hirap na ako makisama sa'yo kasi nagiinit ang dugo ko sa mga kapalpakan mo eh. Babawi po ako sa inyo, Nay. Hindi na po ako papalpak sa susunod. Siguraduhin mo lang kasi tinapon ko na ang tatay mo sa kapalpakan niya noon. Huwag mong hintayin na ganun din ang gawin ko sa'yo ngayon. Papadudot pinandilatan niya ako ng mata para ipakitang hindi siya natutuwa sa akin at kay tatay. Paniniguro rin niya yon para bilisan ko ang paghahanap ng trabaho. Yon ang naging bonding naming mag-ina, puro pagbabanta. Aaminin kong napapansin ko na at hindi na ako natutuwa sa inaasal ni nanay sa akin. Ni minsan ay hindi ko naramdaman na mahal niya ako. O kaya kahit ituring man lang na isang anak. Para talaga akong kasambahay, Papa Dudut.
Lagi ko na lamang isinisingit ang sarili ko sa kanya at ako na minsan yung nahihiya. Pero sumusubok pa rin ako. Kasi baka ako yung may pagkukulang. Baka kulang yung effort ko para makipaglapit sa kanya. Pero hindi alam kong ginagawa ko ang best ko para makabuo ng koneksyon sa kanya. Siya lang tong gusto akong iwasan. Siguro kasi hindi pa rin niya magawang mapatawad si tatay sa kung anumang nangyari sa nakaraan nila. Hindi pa rin buo sa akin at malinaw ang totoong dahilan ng hiwalayan nila noon. Kahit si tatay ay hindi maibigay ng diretsyo ang lahat ng detalye. Hindi ko naman na siya pinilit noon dahil baka umatras pa ito sa payagan akong makilala si nanay. Kaya nga gusto kong makibanding kay nanay para itanong na sa kanya ang lahat. Iniisip ko kasi na baka yun lang ang kailangan ko para matahimik na rin po ako. Kailangan ko lang ng closure sa naging hiwalayan nilang dalawa. Baka kapag naging malinaw sa akin ang lahat ay hindi ko nahahanap-hanapin pa ang pagkalinga ni nanay. Baka makontento na lamang ako sa pagmamahal at pag-aalaga ni tatay. Kaya naman pinagsikapan kong kunin ang loob ni nanay habang nasa poder niya ako. Baka yun na ang sagot sa lahat ng tanong ko mula noong bata pa lamang ako. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa ilang linggong pag-stay ko sa bahay ni nanay ay may mga nalaman na rin naman ako sa kanya. Nalaman ko na nagtatrabaho siya bilang announcer sa isang bingguhan sa mga perya. Sideline din niya ang pagbebenta ng rejuvenating cream. Ang alam ko ay sapat naman ang kita niya roon lalo na sa perya. Marami namang nagbibigay sa kanya ng tip lalo na kapag natipuhan siya ng mga naglalaro. Nalaman ko yon nang minsang nag-uwi siya ng lalaki sa bahay. Nanalo ang lalaking yon sa bingo at malaki ang binalato kay nanay. Kaya good mood noon si nanay dahil malaki ang nahawakan nitong pera. Hindi niya pinagdiskitahan ang sahod ko. Ilang lalaki ang inuuwi niya noon sa bahay lalo kapag blackout bingo sa peryahan kung saan siya naka-assign. Inaasahan ko na yon palagi at minsan natatakot na rin ako at hindi makatulog ng maayos sa gabi. Lalo kapag iba ang tingin sa akin ng lalaking inuuwi niya. Hindi ko lang masabi dahil baka mabaliktad ako. Malaking adjustment ang ginawa ko sa pagpasok ko sa mundo ng nanay ko. Pero si nanay hindi niya magawa yon para sa akin. Napansin ko na puro ako na lamang lagi ang nagbibigay pero tinitiis ko. Kasi baka kapag napansin na ni nanay na puro magaganda ang nagagawa ko para sa kanya ay baka mahalin na niya ako. Baka pansinin na niya ako. Kaya nagpursige pa rin ako para kunin ang loob ni nanay. Triple ang galing na ipinakita ko sa paglilinis ng bahay para wala itong maipintas sa akin. Sinisigurado kong kada uwi niya ay kampante siya at magbubuhay reyna na lamang. Lahat ng hirap ay binaliwala ni nanay Papa Dudut. Lahat ng hirap kong yon, hindi ko pinapaalam kay tatay Papa Dudut. Tay, hello po! Hello, anak. Kanina pa ako tumatawag sa'yo ha. Nag-alala ako kasi hindi ka sumasagot. Pasensya na po, Tay. Nabisi lang kasi. Ang daming customer sa kantin. Kantin? Ay, hindi ko pa po pala nasabi sa inyo. Nagtatrabaho po ako sa kantin ngayon. Ha? Paano ang pag-uwi mo rito kung may trabaho ka na riyan? Pansamantala lang po ito, Tay. Para may maibigay ako kay nanay. Anak, pinilit ka bang magtrabaho ng nanay mo? Wala si tatay. Hindi po ha. Akala ko lang kasi. Ayaw nga ni nanay na magtrabaho ako eh. Nahihiya siya kasi gusto niya siyang bumuhay sa akin dito. Eh sabi ko, kawawa naman si nanay kung puro siya na lang. Kaya naghanap din ako ng sideline. Alam mo, Tay, ayaw nga tanggapin ni nanay yung inaabot kong sahod eh. Pero pinipilit ko kasi nga gusto kong makatulong sa kanya. Paniguradong natutuwa na sa'yo ang nanay mo niyan. Nakikita niyang responsable kang anak. Opo nga po eh.
Lagi po niyang sinasabi sa akin yun. Mabuti naman kung ganun. Para naman hindi nakakahiya sa kanya. Baka kasi isipin niya, hindi kita napalaking maayos. Hindi po Never po siyang nagsabi ng hindi maganda sa inyo. Talaga, anak? Hindi niya ako sinabihang tanga o walang kwentang ama at asawa? Hindi po. Hindi po talaga. Mabuti naman kung ganun. Siguro, napatawad na niya ako sa lahat. Napatawad po saan? Alam mo na siguro yon. Ay, hindi naman ako iiwan ng nanay mo kung hindi ako nagkulang, hindi ba? Sayang lang kasi at hindi ako nakapag-aral. Kaya hindi ako nakakuha ng magandang trabaho para masustentuhan ko lahat ng kailangan ng nanay mo noon. Sa tingin niyo po ba dahil doon kaya kayo iniwan ni nanay? Oo, kasi yun naman ang nasabi niya sa akin nung iniwan ka na niya sa poder ko. Kaya hindi ko na rin siya hinabol noon kasi klaro sa akin na hindi ako ang tamang lalaki para sa kanya. Ayoko namang ipagdamot sa kanya yung tsansa na may makilalang lalaki na kayang ibigay sa kanya ang lahat. Kasi hindi ako yun eh. Hindi po totoo yan, Tay. Kita niyo ngang naibibigay niyo ang lahat sa akin. Hindi na nga kayo nakakapagbigay sa sarili niyo eh. Puro ako na lang ang iniintindi niyo. Kasi sa'yo ko na lang binubuhos lahat ng mga hindi ko nagawa at naibigay sa nanay mo noon. Maswerte pa rin si nanay kasi kahit papano, sinubukan niyo namang ibigay sa kanya ang lahat. Baka hindi lang talaga naging sapat para sa kanya. Baka nga. Anak, may tatanong ako sa'yo. Ano po yun, Tay? Huwag mong sasabihin sa nanay mo, ha? O sige po, ano po ba yun? Meron na ba siyang boyfriend o asawa? Naku, single na single, Tay. Wala nga po ako nakikitang lalaki na dinadala niya rito sa bahay. Puro lang siya trabaho. Career woman talaga. Bakit niyo po natanong? Wala naman. Ewan ko ba? Parang sa mga kwento mo kasi tungkol sa kanya, nagkakrush ulit ako sa nanay mo. Pero wag mong sasabihin, ha? Naku, nakakahiya. Uy, kinilig naman ako ron, Tay. Sige, ganito na lang. Ako ang magiging tulay niyo para magkabalikan. Naku, wag na. Tsaka ang dami nang nangyari sa nakaraan namin na hindi maganda. Kaya, pero sa tingin mo may pag-asa pa kaya ako sa nanay mo? Hindi ko alam ang mararamdaman ko noon sa huling sinabi ni tatay. Kasalanan ko naman kung bakit ganon ang tanong niya. Napaasa ko siya. Nagsinungaling ako sa totoong trato sa akin ni nanay at ayoko lang naman kasing maghinala si tatay. Kapag nalaman kasi niyang hindi maganda ang trato ni nanay sa akin, paniguradong papawiin na niya ako. Baka yun pa ang maging dahilan para magtanim ng galit si tatay kay nanay. Ang gusto kong mangyari ay magkaayos na sila kahit na hindi na magkabalikan pa. Yun bang makapag-usap man lang para magkumustahan. Para malaya na akong nakakasama silang dalawa. Pero sa ugali ni nanay ay parang malabong mangyari yon. Ramdam ko ang galit niya kay tatay at hindi na yon nagbago kahit panay ang bida ko sa magagandang ginawa ni tatay sa akin. Inisip ko na baka kulang pa ang pagbebenta ko sa magagandang katangian ni tatay. Napangiti ako at nakaisip ng ideya. Paano nga kaya kung galingan ko pa sa pagbibida kay tatay at sa mga magagandang katangian nito? Na-imagine ko kapag lumambot na ang puso ni nanay kapag bentang-benta na sa kanya ang mga magagandang ugali ni tatay ay pwede kaya silang magkabalikang dalawa. Kasi nung puro ako papuri sa ugali ni nanay kay tatay bigla naging masigla si tatay sa pagtatanong tungkol kay nanay. Bigla parang nagkagusto ulit ito kay nanay. Baka naman pwedeng ganun din ang mangyari kay nanay. Pwede kayang magkaroon ng second chance sa pagmamahala ng mga magulang ko. Mararanasan ko na kayang magkaroon ng buong pamilya. Napangiti ako at pwede yon, naniniwala ako.
naman mag-pedicure, di ba? Opo, Nay. Lumapit ka rito. I-pedicure mo pa ako. Hindi ako makayuko nung maayos eh. Sumasakit na naman ang likod ko. Sige po. Kumusta ang tatay mo? Ay, si tatay po. Ayun, sobrang gwapo pa rin. Ha? Kinukumusta ko ang kalagayan ng tatay mo, hindi ang itsura niya. Kailan pa naging gwapo ang tatay mo? Kung hindi naman po gwapo si tatay para sa inyo, bakit niyo ako nabuo? Gusto mo malaman? Opo, gusto ko malaman yung naging love story niyo. Hindi nga love story ang nangyari sa amin, no? Horror. Po? Yung kaibigan naman niya ang gusto ko eh. Kaso hindi ako pinapansin. Kaya nagpainom ako. Inimbitahan ko silang dalawa ng tatay mo para pumahig lang yung kaibigan niya na sumama. Sinubukan kong lasingin yung kaibigan ng tatay mo pero hindi umepek. Kaming dalawa ng tatay mo ang nalasing at yun na. Nabuntis na po kayo nun? Oo. Yan ba ang love story na inaasahan mo? Akala ko kasi magkarelasyon na kayo nung nabuo niyo ako. Yak! Bakit ko naman papatulan ng tatay mo? Nakita mo naman ang itsura niya, di ba? Tapos hindi pa nakapag-aral. Pangit pa ng trabaho. Bakit ako magtitiis dun? Pasalamat siya wala akong ibang mapuntahan kaya nagtiis ako makisama sa kanya hanggang mailabas kita. Pero wala eh. Ayoko talaga. Nakakasuka makisama sa kanya. Alam po ba to ni tatay? Una pa lang naman alam niya na hindi ko siya gusto. Siya tong patay na patay sa akin. Ilang beses ko nang sinabi sa kanya na ang trip ko ay yung kaibigan niya. Pero mapilit siya. Feeling ko nga'y sinadya niyang lasingin ako para madali niya. Kaya hindi ko pa rin siya mapatawad sa pagkakabuntis siya sa akin eh. Tsaka kung alam mo lang na, aray Risha! Lintik kang bata ka! Balak mo bang putulin ang mga daliri ko sa paa? Tulad ng ginawa ko sa tatay mo, ha? Kayo po ang pumutol sa mga daliri sa paa ni tatay? Bakit? Hindi ba nagkukwento yung tatay mo sa mga nangyari noon, ha? Kapagod. Ako bang inasahan niya magkwento sa nakaraan namin? Aray! Sinasadya mo na yatang paduguin ng daliri ko eh. Ano bang problema mo? Aray, Nay! Hindi niyo naman po kailangang manipa. Buisit ka eh. Parang gusto mong patayin lahat ng kuko ko sa paa eh. Tumabi ka nga dyan. Lalakad ako. Anak, napatawag ka. Hello, Tay. Okay ka lang? Hindi po, Tay. Anak, ano nangyari? Magsabi ka kay tatay. Tay, ayoko na rito. Anak, umuwi ka na rito kay tatay ha? Susunduin kita sa terminal. Opo, Tay. Uuwi na ako. Hintayin niyo po ako. I love you, Tay. Halos malunod ako sa iyak at sama ng loob. Hindi ako makapaniwala sa mga nalaman ko na ibinunyag ni nanay. Yun ang huling chance ang ibinigay ko kay nanay at hindi ko na kaya. Hindi ko maintindihan kung bakit gano'n kasama ang turing niya sa akin. Pero naiintindihan ko na ang lahat. Pati ang nakaraan nilang dalawa ni tatay at kung bakit hindi sila nagkatuluyang dalawa. Doon ako nagkaroon ng closure. Mabilis kong kinuha lahat ng mga gamit ko at umalis ng bahay ni nanay. Hindi na ako nagpaalam pa sa kanya. Nagmadali ako nagpunta sa terminal at mabuti na lamang at meron pa akong natirang 400 pesos para pamasahe pa uwi kay tatay. At makalipas ang ilang oras, nadatnang ko na si tatay na nag-aabang sa akin sa terminal. Nagmadali akong pinuntahan siya at niyakap. Hindi na ako aalis pa sa piling ni tatay at hindi ko na pipiliin na hanapin ang mga sagot sa mga katanungan sa aking nakaraan. Si nanay na mismo ang nagbigay ng madilim na kasagutan sa lahat ng yon. Tinanggap ko yon para mas madali na siyang talikuran. Oo at nanay ko siya. Pero hindi siya naging ina sa akin. At mula noon ay tuluyan ko nang sinarado ang libro ko sa kanya. Tapos na ang role niya sa buhay ko. Salamat na lamang sa kanya dahil nagkaroon ako ng chance na maging ama si tatay na naging ama at ina ko. Bakit pa ba ako maghahanap ng pagkalinga ng isang ina?
kung mismong si tatay na ang bumubuo noon para sa akin, hindi ba? Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ako po ang inyong kapuso at kabarangay forever, Risha. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Mahirap mamaalam sa isang tao na akala mo ay makakasama mo na sa dulo ng hangganan. Masakit sabihin ang salitang paalam, Papa Dudut, lalo na kung alam mong hindi mo ito kailanman napaghandaan. Ikaw, kabarangay, sinabi mo na ba ang salitang paalam? Dear Papa Dudut, nahanap mo na ba ang the one para sa'yo? Yung tutupad ng salitang forever at makakasama mong magkauban. Ako ay nahanap ko na siya. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako nga pala si Isay, nasa mid-30s na. Nakilala ko ang the one para sa akin after kong graduate ng kolehiyo. Siya si Roy, kaidarang ko lamang din. Naging malapit siya na kaibigan ng nakakatanda kong kapatid na si Leia. 1 taon lang ang tanda ni Leia sa akin kaya parang magkaibigan na kaming dalawa. Si Leia, Papa Dudut, ang best friend kong may tuturing. Kaya nga sa kanya ko unang binalita ang tungkol sa amin ni Roy noong sinagot ko na siya. Naging masaya si Leia para sa akin. Alam niyang sa aming dalawa, ako tong mapagpaniwala sa happily ever after na drama. Kaya nga noong nakilala at pinahal ko na si Roy, hindi na ako nagsayang pa ng panahon, Papa Dudut. Ginawa ko ang lahat mapatunayan lamang sa kanya na ako ang babaeng deserve niya. Mahigit 1 dekada na ang relasyon namin pero parang kahapon lang nagsimula ang lahat. Palaging may pagmamahalan sa bawat tinginan naming dalawa. Palaging may paru-paro sa aming mga sikmura na hindi nauubos at napapagod lumipad-lipad. Ang corny nga na masasabi para sa iba na hindi naniniwala sa ganitong kagaling na love story. Pero oras na masubukan mo na. Ang mahika ng pagmamahal, kahit gaano ka pa katigas at katatag ay mabilis ka lamang manghihina. Pero mabilis ka ring sasaya. Ganon si Roy sa buhay ko. Kaya nga pinangako ko sa sarili ko, Papa Dudut, kahit na anong mangyari, wala akong ibang lalaking mamahalin, kundi siya lamang. At hindi naman ako lugi dahil ganon din siya sa akin. Sabi nga niya, ako na ang dulo niya.
Salamat, nakauwi na rin. Ang hirap magpanggap na masaya kapag suot tong high heels ko. Parang ako pa nga ang nahihirapan sa'yo kanina habang palakad-lakad ka ron sa reception eh. Hindi ko nga ramdam yung sakit kanina. Kasi naman, ang sweet ni na Ange at Peter, nakaka-happy lang yung kasal nila. First time ko nga nakita si Peter na umiyak eh. Pag-ibig lang pala ang magpapaiyak sa kaibigan kong yun. At si Ange, ay nako, alam ko maganda na siya noon pa. Pero iba yung glow niya kanina ha. Totoo talaga ang kasabihan na nag-glow ang mga bride. Tara, upo tayo sa sofa. Yes, please. Ay, pakihilot mo na nga rin tong paa ko. Okay lang ba? Oo naman, ikaw pa ba? Pasensya ka na sa ka-live-in mo ha. Trentahin na kasi. Mabilis nang sumakit ang tuhod, likod at paa. Ay, tara na. Upo ka dito sa tabi ko. Pa-foods pa tayo bukas. Gusto mo? Ay, grabe ka. Nahawakan mo lang yung kalyo ko sa paa, yan agad ang in-offer mo. Makapal na ba masyado? Oo eh. Pwede nang ilaban sa taba ng baboy. Visit ka? Ay, pasalamat ka, good mood ako ngayon ha. Lagi ka namang good mood basta may kasal eh. Alam mo namang mas paborito ko pang mga kasal kaysa sa Pasko. Marami ang nakakapag-celebrate ng Pasko, pero hindi lahat pinapalad mag-celebrate ng kasal o ikasal mismo. Di mo pa nakukwento sa akin. Ano bang pangarap mong kasal? Pangarap ko? Gusto ko talagang ikasal doon sa simbahan kung saan kinasal ang mga magulang ko. Doon din kasi kami bininyagan ng kapatid kong si Leia eh. Ayaw mo ng beach o garden wedding tulad ng iba? Dati, oo. Nung nakikisali pa ako sa trend. Pero para akong hinihila ng simbahan eh. Ang daming milestones kasing naganap sa buhay namin at saksi ang simbahan na yun. Kaya isasali ko na rin ang kasal ko at binyag ng mga magiging anak ko. Gusto mo ba maraming bisita? Ayoko no. Gusto ko intimate wedding lang. Imbitado lang yung mga nakasaksi sa buhay ko at buhay na mapapangasawa ko. Siyempre, ikaw yun ha. Pero huwag ka ma-pressure. Hindi naman ako nagmamadaling ikasal eh. Hindi ako nape-pressure. Tignan mo nga, chill lang ako magtanong. Anong gusto mong team? Ay, gusto ko talaga naka-white lahat, kahit bridesmaids. Alam ko, nakasanayan sa kultura natin na dapat bride lang yung naka-white. Pero gustong gusto kong makita yung mga abay ko na nakaputi tapos kasama ko silang nag-glow. Ang bait mo rin eh, no? Kahit sariling araw mo, willing kang i-share sa ibang tao. Eh kasi naman, saksi ang best friends ko sa mga pinagdaanan ko. Gusto ko lang i-share sa kanila yung araw kong yun. Kasi part na sila kung ano mang meron ako. Kaya kita mahal kasi ganyan ka eh. Di ka madamot sa moment. Ay, alam mo ba nung bata ako, lagi ako naglalaro ng kasal-kasalan. Ang groom ko, yung pinakamalaking teddy bear na regalo sa akin ni Papa nung birthday ko. Tapos yung maliliit na stuffed toys ko, sila yung mga bisita at abay. Wala ka bang kalaro na sinali sa kasal-kasalan na yun? Wala naman kasing gusto makipaglaro sa akin eh. Lahat sila gusto ng bahay-bahayan. Ako lang yung may gusto ng kasal-kasalan. Kumusta naman yung mga kalaro mong nagbabahay-bahayan noon? Pwede ayun. Sila yung kinasal. Habang ako naman yung nagbabahay-bahayan kasama ka. Nagkabaliktad no? Paano kung totohanin na natin yung pangarap na kasal ng batang Isay? Anong ibig mong sabihin? Pag inaya ba kitang magpakasal, papayag ka? Ha? Papadudot, ganon pala ang feeling na inaya kang magpakasal ng taong gusto mong makasama sa panghabang buhay. Walang kasing saya na may halong kaba para sa future ninyong dalawa. Pero mabilis kang sasagot ng oo at bahala na bukas kung anuman ang mangyari. Nag-iyakan kaming dalawa sa proposal na yon, Papadudot. Tulad ng pangarap ko, simple lang. Wala kaming kamerang nakatago para makapture ang moment na yon.
at ma-post sa social media. Kaming dalawa lang ang nakakaalam sa nangyari sa araw na yon. Plinano naming huwag munang ipaalam sa mga tao. Uso pa naman ang evil eye. Mahirap nang ma-jinx ang araw na pinakahihintay naming dalawa. Tahimik naming inasikaso ang magiging kasal naming dalawa. Lahat ng gusto at pinangarap ko noong bata ako, lahat yon ay handang tuparin ni Roy para sa akin. Napakaswerte kong masasabi. Tanging ang coordinator lang ang nakakaalam sa magaganap na kasal. Saka na namin ipapaalam kapag malapit na ang petsa ng kasal. Iwas sa mga taong inggit at tahimik na gusto kaming pabagsakin. Iwas jinx. Pero parang hindi yon uubra lalo na kapag tadhana na ang nagpasyang wag ituloy ang naplano. Isang araw, Papa Dudut, natagpuan ko na lamang ang sarili kong tumatakbo papasok ng ospital. Pumasok sa isang kwarto at mahanap doon ang isang pamilyar na mukha na nangako sa akin na habang buhay siya ang aking makakasama. Roy! Roy! Diyos ko, Roy! Umupo ka muna. Subukan mong kumalma. Leia, paano ako kakalma? Nakita mo bang itsura ni Roy? Nakikita ko at alam kong mahirap to para sa'yo, Roy! pero... Gumising ka! Hindi ka mawawala, di ba? Please! Please, huwag ka mawala! Sabi ng doktor, medyo stable naman ang kondisyon niya kahit papano. Kumpara naman kanina. Samahan mo akong magdasal mamaya, ha? Magnovena tayo, Leia. Didinggin tayo ng Diyos pag ginawa natin yun, di ba? Oo nga, naririnig tayo ng Diyos, Isay. Pero Isay, minsan kailangan din natin siyang pakinggan. Anong ibig mong sabihin? Nakausap ko ang doktor kanina at... Teka, kakayanin mo bang marinig kung anong sinabi niya? Kung masama lang ang sinabi niya, huwag mo na lang sabihin. Ano bang alam nila sa buhay ng tao? Diyos lang ang pwede mag-decide kung anong mangyayari kay Roy. Hey, okay. Kumalma ka na. May awa ang Diyos. Dapat lang siyang maawa. Wala namang ginawang masama si Roy eh. Bakit kailangan mangyari sa kanya to? Aksidente yung nangyari. Kasalanan ng truck driver na nakaidlip. Wala namang may gusto nito, pero wala eh. Andito na tayo eh. Roy! Roy, mahal ko. Lumaban ka. Alam ko na paglalabanan mo to eh. Ikaw pa ba? Ang tapang mo kaya. Hindi mo ako susukuan, di ba? Kasi marami pa tayong plano. Huwag mo akong iiwan, parang awa mo na. Hindi ko makakayanan. Kaya please, Roy, para sa atin, kailangan kita, Roy. Roy, huwag mo akong iwan. Isay, magpakatatag ka. Roy! Roy! Leia! Tumawag ka ng doktor! Teka na! Teka! Roy! Roy! Please! Please, wag ka dito! Please! Roy! Roy, lumaban ka! Roy! Parang huminto ang oras at mundo nang makita kong nag-flatline si Roy Papadudut. Umatras ako kasi parang hindi ako makahinga ng malapit sa ECG monitor. Parang ako yung nawawala ng buhay. Para akong nabingi ng mga oras na yon at bumagal ang pintig ng puso ko. Hindi ko alam ang mararamdaman ko, Papadudut.
Hanggang sa pumasok na ang mga nurse at doktor kasama si Leia. Nilapitan nila si Roy at sinubukang i-revive habang chinecheck ang kanyang vital signs. Umatras ako ng umatras hanggang sa mabangga ko ang pader ng kwarto. Napasandal ako doon. Nangihina na ang tuhod ko, si Leia ay hindi alam ang unahing puntahan. Para pakalmahin ba ako o kausapin ng doktor at nurse? Mabuti na lamang at andon ang kapatid ko para umalalay sa lahat. Maya-maya pa ay huminto na ang mga nurse at doktor at natulala na lamang si Leia pero kita ko sa mga mata niya ang lungkot. Tumingin siya sa akin, Papa Dudut. Parang alam ko na ang gusto niyang iparating. Alanganin siyang lumapit sa akin para ibalita ang nangyari. Mabuti na lamang dahil kahit alam ko na noon ang mga nangyayari, parang hirap pa rin akong tanggapin. Umaasa pa rin akong panaginip lamang ang lahat, Papa Dudut, at umaasa pa rin akong hindi totoo ang mga kaganapan. Sana'y magising na ako. Sinubukan kong kurutin ang sarili ko para magising. Pero nasasaktan ako. Nasaktan ako lalo dahil alam kong totoo ang lahat. Wala na si Roy. Wala na ang mga plano. Wala na ang lalaking makakasama ko hanggang sa pagtanda ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi ako sumipot sa burol ni Roy, Papa Dudut. Ayoko makita ang bangkay niya. Ayokong makaamoy ng mga bulaklak ng patay na magpapaalala sa akin sa mga susunod na taon na nawalan ako ng mahal sa buhay. Ayokong makiharap sa mga bisita na nakikiluksa sa pagkawala niya. Ayokong salubungin ang mga mata nila na punong-puno ng awa. Hindi ko kayang makarinig ng mga kantang may tema tungkol sa pagluluksa sa isang taong nawala. Ayokong makakita ng mga nag-aabuloy. Ayoko. Lahat yon ay parang sampal sa akin ang katotohanan. Wala na si Roy, tapos na ang happily ever after ko. Naintindihan naman ng pamilya ko at pamilya ni Roy kung pinili kong wag pumunta. Maski sa libing ay hindi ako dumalo. Ilang beses akong pinilit ni Leia para makapagpaalam ako sa huling beses kay Roy pero hindi ko kaya. Lagi lamang akong nakakulong noon sa bahay namin ni Roy. Nakahiga lang sa kama namin at hindi ko na pinalitan ng bedsheet at kumot. Kung ano ang huling nahigaan ni Roy sa kama na yon, noong nabubuhay pa lamang siya ay hinayaan kong andon lamang yon. Sinamyo ko ang amoy niya noong nabubuhay pa siya. Yakap ko ang unan niya. Inaamoy-amoy yon habang iniiyakan. Kung nakikita man ako ni Roy ng mga oras na yon, alam kong malulungkot siya. Pero sana'y maintindihan niya, nasaktan ako sa paglisan niya. Leia, anong ginagawa mo rito sa bahay? Ay, ano pa ba? Naglilinis. Hayaan mo na yan dyan. Ako nang bahalang mag-ayos niyan. Uy, kailan mo palilinisin? Mag-iisang buwan na mula nung namatay si Roy pero kahit yung mga damit niya nakapatong pa rin dyan sa mesa. Hayaan mo lang mga damit niya! Huwag mong gagalawin! Yan na nga lang yung alaala niya nung buhay pa siya eh. Alam mo, kaya hindi ka maka-move on kasi ayaw mo pa rin tanggapin yung nangyari. Madali lang para sa'yo na sabihin yan. Kasi hindi mo alam ang pakiramdam ng namatayan. Alam kong nasasaktan ka, Isay. Naiintindihan kita. Pero kailangan mo ring tulungan ang sarili mo. Oo, masakit tong nangyari talaga sa'yo pero utang na loob naman. Tulungan mo naman yung sarili mong makabangon kahit paunti-unti. Hayaan mo nga ako sa ginagawa ko. Sa itong nararamdaman ko. Kung ayaw kong iligpit ang mga gamit ni Roy o labhan yung mga punda ng unan niya, wala ka na ron.
Gusto ko lang maging mabait sa sarili ko. Hinahayaan ko lang yung sarili kong magluksa. Kung gusto mo talagang maging mabait sa sarili mo, tulungan mo yung sarili mo. Hindi yung sabay kayong babagsak na lang dahil dyan sa pagluluksa mo. Sorry kung tunog insensitive, pero mas lalo ka lang mahihirapan kung hindi ka magle-let go. Oh, eto. Tinan mo tong bahay niyo ni Roy. Kahit kaluluwa niya, hindi gugustuhin magstay dito. Ang pakarumi. May damit ka pa bang nagagamit? Ilabahan mo, punong-puno na. Nakakaligo ka pa ba? Sama-sama ng amoy mo. Maswerte ka, Leia. Hindi mo nararanasan tong kalagayan ko. Palibhasa, pusong bato ka, kaya wala sa bokabularyo mo yung salitang luksa. Ganyan na ba talaga katigas ang tingin mo sa akin? Alam mo bang nasasaktan ako ngayon na tinitingnan ng nag-iisa kong kapatid na bagsak na? Sa tingin mo madali sa akin na harapin ka sa ganyang kalagayan? Oh, pasensya na. Kasama ko si Roy sa bahay. Araw-araw. Tapos, bigla na lang siyang nawala. Ang hirap matulog sa gabi kasi hindi ko na siya mayayakap. Ang hirap na gigising ako na lang pala mag-isa. Naiintindihan mo ba yun? Siguro hindi ko talaga alam kung gaano kasakit yung nararamdaman mo ngayon. Pero ayaw naman kitang makitang ganyan. Kaya ako nandito. Sasamahan kita. Kung kailangan mo ng katabi sa gabi para may mayakap, ako na lang. Huwag kang mag-alala, pagising mo sa umaga, hindi ako babangon agad para may madatnan ka pang katabi. Ayos lang ba yun sa'yo? Leia, miss na miss ko na si Roy. Bakit niya ba ako iniwan agad? Tana, hindi ko rin alam ang sagot dyan eh. Pero sa mga susunod, kahit papano, masasanay ka rin na wala siya, ha? Konting pasensya lang. Pagkatapos din ang pagluluksa mo. Naalala ko pa noong bata pa lamang kami ni Leia, kami lagi ang magkakampi. Hindi kami pumapayag na iwan sa area ang bawat isa kapag pinapagalitan kami nila mama at papa. Best friends ang turingan namin. Noong namatay ang pusa kong si Mikmik ay si Leia ang umalalay sa akin. Noong sinabi ng mga magulang ko na pusa lang naman daw si Mikmik, inaway sila ni Leia. Pinagtanggol ako at sinabing importante ang feelings ko. Siya ang naghanap ng lupang mapaglilibingan kay Mikmik. Tuwing Biyernes ng hapon pagkatapos ng klase kasama ko siya na dumadalaw sa libingan ni Mikmik. Hinayaan niya akong magluksa. Iyak ako ng iyak. Mababaw lang talaga kasi ang luha ko at mabilis akong ma-attach sa mga mahal ko sa buhay. Habang tumatagal ay naka-move on ako sa pagkamatay ng pusa kong si Mikmik. At sa kaarawan ko, niregaluhan ako ng isang kuting ni Leia. Kamukhang kamukha ni Mikmik ang tagal niyang hinanap sa mga kalye kung saan siya makakakuha ng puspin na kamukha ng namatay kong pusa. Doon ko napatunayan kung gaano ako kamahal ni Leia. Kaya isa rin sa mga pinangako ko kahit na anong mangyari, iaalay ko lahat ng meron ako sa kapatid ko. At sa pagkamatay nga ni Roy ay muli na namang pinatunayan ni Leia na andyan siyang muli para sa panibagong pagluluksa ko. Alam kong hindi siya makakahanap ulit ng kuting para ipalit kay Roy. Pero alam kong gagawa pa rin siya ng paraan para mapalitan ang lungkot sa puso ko ng saya at tiwala sa pagdating ng panibagong bukas. Leia? Oh, gising ka na pala. May niluto akong longganisa at ham. Nandyan sa mesa. Microwave mo na lang para uminit ng konti. Kanina ko pa kasi niluto yun eh. Anong ginagawa mo?
Naglalaba? Alam nga naman maglaga ako ng itlog dito sa washing machine. Teka, bakit mo naman pinapakialaman ang labahan ko? Hindi ko na matiis yung amoy eh. Kumakalat na rito sa loob ng bahay mo. Nilaban mo pati damit ni Roy? Nakababad na dun sa batya. Ano pang gagawin ko? Susunod ko ng lalaban pagkatapos nitong mga pantalon mo. Uy, Isay! Ano pang ginagawa mo? Bakit mo pinagkukuha yung mga nakababad na damit ni Roy? Hindi mo to dapat nilaban! Dapat nasa basket lang to eh! Hayaan mo to! Hindi na pwedeng ibalik yan sa basket. Basa na! Hindi, papatuyuin ko. Tulungan mo ako isabit lahat. Dali na! Para hindi mawala yung amoy ni Roy sa mga damit niya. Isay naman. Leia! Sige na naman oh! Parang awa mo na! Intindihin mo naman ako kahit ngayon lang. Gusto ko nandito pa yung amoy ni Roy eh. Halika na! Isabit na natin. Please! Di ko na alam gagawin sa'yo eh. Hayaan mo na lang ako. Ayos lang naman ako eh. Komportable naman ako nagluluksa. Ayos lang ako na maging malungkot. Tama. Ito ang kailangan ng katawan ko. Kaya, pagbigyan mo na ako. Kahit ito lang, please. Mas lalo mong pinapahirapan ang katawan mo eh. Tingnan mo nga, sobrang payat mo na. Kahit sa malayo kitang butot balat ka na. Alam mo, hindi nakakatulong to ginagawa mo eh. Alam mo ba, kung nakikita ka ni Roy ngayon, malulungkot yun lalo. Baka dahil dyan sa ginagawa mo, lalo niyang hindi matanggap na patay na siya. Baka hindi siya makatawid dahil patuloy mo siyang hinihila sa mundo natin. Eh di maganda nga yun. Huwag siyang tumawid. Wala akong pakialam kung kaluluwa na lang siya na umiikot-ikot dito sa bahay. Basta dito lang siya. Huwag siya sasama sa mga patay na. Patay na siya, Isay! Patahimikin na natin siya, ayos lang ba? Yun ang kailangan niya ngayon. Hindi! Alam mo ba, pwede ko pa siyang makausap? May nakausap akong psychic. Pwede niya raw tawagin ang kaluluwa ni Roy para makapag-usap kami. Isay? Magpapaschedule na ako. Sa Sabado. Makakausap ko na ulit si Roy. Leia, makukumusta ko na siya. Oh my God, Isay! Ano bang nangyayari dyan sa utak mo, ha? Papalusin mo yung mga ganyan? Para saan? Para ituloy ang pagiging baliw mo? Oh, bakit kaya hindi mo na rin kausapin yung psychic na yan kung pwede niyang ibalik yung kaluluwa ng mga ninuno natin para mas masaya? Sobra ka na! Ikaw ang sobra na. Nakakapagod kang tulungan. Sino ba nagsabi sa'yo na tulungan ako? Ikaw naman to nagpumilit na pupunta rito, ha? Ikaw to nakialam sa buhay ko! Aba, tinutulungan ka na nga lang. Ganyan pa rin sasabihin mo sa akin? Sana pala, hinayaan na lang kitang mabulok sa kwarto niyo ni Roy. Alam mo, kapag nagkausap kayo ni Roy ngayon, sumama ka na lang sa kanya ha, para tapos na yung problema ko. Oo talaga! Sasama ako sa kanya! Umanda ka lang! Sasama ako sa kanya para maintindihan mo kung gaano kasakit mawala ng mahal sa buhay! Sa huling sinabi ko ay nakita ko kung paanong natakot si Leia, Papa Dudut. Nakonsensya ko bigla. Alam kong ako ang kahinaan ni Leia. Mahal na mahal ako ng kapatid ko at ramdam ko yon palagi. Mali ang sinabi ko. Kaya naman, nagpakalma muna ako. Hinayaan ko na siyang labhan ang mga damit ni Roy at pumasok ulit ako ng kwarto at doon umiyak. Umiyak dahil sa hiya na nararamdaman ko sa isang taong walang ibang ginawa kundi ang magmalasakit sa akin at mahalin ako ng walang kapalit. Hinayaan naman ako ni Leia at pagkatapos gumaan ang pakiramdam ko ay lumabas ako ng kwarto. Dumiretso ako sa kusina, naglabas ako ng 2 tasa para magtimpla ng kape. Pagkatimpla ko ay agad akong lumapit kay Leia habang hawak ang 2 tasa. Ngumiti ako sa kanya, ngumiti naman siya pabalik. Hindi na kailangan ng kahit na anong salita na patawad na niya ako sa aking mga sinabi sa kanya. Nagkape kaming 2 ni Leia. Hindi kami nag-iimikan pero komportable kami sa katahimikan. Pinagmamasdan ko ang tasa ko. Paboritong tasa yon ni Roy. Malaki kasi yon at kulay pula ang paborito niyang kulay. Napanalunan namin yon sa isang peryahan sa isang probinsya na dinaan namin
dinaanan namin noong nag-out of town kami para sa unang anibersaryo namin. Sobrang proud niya sa tasa na yon. Mula noon ay inalagaan na niya ang paghuhugas sa tasang yon. Inaalagaan niya, hindi lang dahil napanalunan niya sa perya, kundi dahil nababalot yon ng masayang alaalang kaming dalawa ang magkasama at walang ibang inaalala. Naiyak na naman ako nang balikan ko ang alaalang yon. Nakita ko kaagad si Leia at agad na ibinaba ang kanyang tasa at nilapitan ako. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Unti-unti ay sinusubukan kong sundin ang mga payo ni Leia sa akin para maka-let go na kay Roy Papadudot. Pina-realize niya sa akin na pwedeng mahalin pa rin ang isang taong yumao na kahit ni-let go na natin siya, Papadudot. Which is tama naman siya. Ako lang tong matigas ang ulo at umaasang babalik si Roy sa kahit na anong paraan. Naalala ko nga nung nakaburol pa si Roy ay panayang dasal ko noon sa simbahan na sana ay magkaroon ng milagro. Magmilagrong mabuhay si Roy at bumangon sa kanyang kabaong. Ganon ako noon, kadesperadang bumalik siya. Hindi talaga ako maka-let go sa kanya. Pero naisip ko na bukod sa akin, napapahirapan ko rin si Roy kung nasaan man siya. Kaya para gumaan na rin ang loob ni Roy na lisanin ang mundong ito ay sinubukan kong makinig kay Leia. Very supportive naman ang kapatid ko. Wala naman daw masamang magluksa pero alam ko raw sana ang limitasyon sa mga gagawin para hindi mahirapan ang sistema ko na makabitaw. Isang beses ay sinubukan naming mag-inumang dalawa. Pangtanggal lungkot lang. Gawain na namin yon noong college pa lamang kami sa tuwing may bumabagsak kaming subjects at hindi namin magawang ipaliwanag sa mga magulang namin. Hindi kami umiinom talaga pero may mga okasyon na nagpapakalasing kami para lunurin ang nararamdaman namin. Parang ayoko na, Isay. Ang ganyan. Kaya mo pa yan. Tumigil ka na cheers. kaya. Uy, tinan mo, nananaba na yung pisngi mo. Ganyan nga ba kapag sobra na sa alcohol? Nasobrahan lang ako sa paksiw. Tsaka sa sisig na pulutan natin. Tapos, kumurot pa ako sa kanin kanina. Shot pa tayo, Lea! Woo! Sarap sa feeling eh! Masarap sa feeling ngayon pero bukas tinan mo sakit na ulo natin eh. Eh di, inuman ulit natin ang paracetamol para mawala yung sakit. Loka ka talaga. Ay, totoo pala na nakakawala ng sakit ang alak, no? Kahit papano, gumanang pakiramdam ko. Uy, pero wag mong ugaling tumakas gamit yung alak ha. Pinagbigyan lang kita ngayon para baka pag-bandin tayong dalawa. Banding? Sige! Gusto ko niyan! Ano bang pwede nating pag-usapan para maging masaya tong banding natin? Mag-amin na ng mga secret. Ano, Jika? Oo, sige! Sige. Sige, ako muna. Sige. Gina ako ngayon. Alam mo ba, nung mga bata pa lang tayo, bakasyon nun sa probinsya natin. Tapos, di ba, inaya kang tumakas nung crush mong si Greg papunta dun sa peryahan nung gabi? Oh. Alam mo ba kung bakit ka nahuli ni Lola? Ay, sinumbong mo ko, no? Kaluka ka talagang babae ka. Kasi naman, Lea. Nagsiselos ako nun eh. Crush ko rin kaya si Greg. Tapos, biglang malalaman ko na ikaw pala yung gusto niya. Di nung nalaman kong tumakas kayo nung gabi papuntang peryahan, aba, sinumbong agad kita kay Lola. Baliw ka, napahiya ako nun ha.
Sinundo ako ni Lola sa peryahan tapos may hawak na stick na pamalo. Inampas kaya nun yung puwet ko. Katabi ko pa nun si Gray. Grabe, nakakahiya. Sorry na, Lea. Bata pa naman ako nun eh. Alam mo naman ako, sobrang selosa. Pag may gusto akong lalaki, gusto ko, akin lang siya. Kaya nga pinaubaya ko na sa'yo si Roy noon eh. Ha? Anong pinaubaya si Roy? Hindi, wala yun. Mali lang yung nabanggit kong pangalan. Yung yun, ibang manliligaw mo yun. Teka, wala namang ibang nanligaw sa akin kundi si Roy lang ah. Lea, may kailangan ba akong malaman? Ay, magligpit na tayo ng mga... Babasagin ko lahat yan kung hindi mo sa akin sasabihin kung ano meron sa inyo ni Roy. Matagal na yun. Matagal na nga! Pero karapat ako pa rin malaman. Naging kami ni Roy. Pero bago ka pa dumating nun sa buhay niya. Anong ibig sabihin nun? Klaruhin mo. Naalala mo nung may nagpapadala ng sunflower sa akin sa bahay? Tinutokso mo pa ako nun at pilit mong inaalam kung sino yung nagpadala nun. Si Roy. Ano? Si Roy ang nagpadala ng mga bulaklak sa akin. Hindi ko lang masabi sa'yo nun kasi hindi pa naman ako sigurado kay Roy eh. Alanganin ako sa kanya kasi gusto ko matupad muna yung pangarap ko. Tapos feeling ko makakasira lang siya sa pag-abot ko nun. Pero mabilis akong nahulog sa kanya. Nilihim muna namin yung relasyon namin hanggat hindi pa ako sigurado kung siya na ba talaga. Kasi alam mo yun, ini-enjoy ko naman kasama siya pero lagi akong ginugulo ng mga plano ko sa buhay. Kaya wala kang nalaman nun kasi kami lang talagang dalawa yung may alam sa relasyon namin. Pero wag kang mag-alala, magulo ang naging relasyon namin. Away-bati kami. Yung maghihiwalay tapos magkakabalikan tapos walay na ulit. Tapos naisip niya, ligawan ka nung natapos na yung relasyon namin. Ikaw pala yung kinukwento niyang one great love niya. Huh? Yung babaeng minahal niya bago ako dumating sa buhay niya. Hindi ako yun. Ikaw yun, Isay. Ikaw yung one great love na sinasabi niya. Ikaw yung naging kahati ko sa kanya nun. Kahit kami yung magkasama, ikaw pa rin yung bukang bibig niya. Kahit sinasabihan niya ako ng I love you, iba pa rin yung nakikita ko sa mga mata niya. Alam mo ba kung paano ko tiniis yun? Alam mo ba kung anong mga sakripisyo ang ginawa ko para lang mabura ka sa buhay niya? Ni hindi ko man lang nalaman na ikaw pala yung babaeng dahilan kung bakit niya ako ginawang panakip-butas! Hindi ko nagawang ikwento sa inyo nung una pero naging rebound ako ni Roy sa simula, Papa Dudut. Hindi niya yon inamin sa akin pero naramdaman ko yon sa mga unang buwan na magkarelasyon kami. Panay ang kwento niya na sinasabi niyang one great love niya ang dumaan sa buhay niya. Kung paano niyang ibinuhos ang lahat ng meron sa kanya pero sa huli itataboy lamang siya nito at babaliwalain dahil mas importante ang pangarap para sa kanya. Galit na galit ako noon sa babaeng iyon. Sinumpa ko pa siya kung sino man siya. Nakakabigla na malaman sa dulo na ang kapatid kong si Lea pala yun. Walang kasing sakit na mapagselosa ng sarili mong kapatid sa bandang huli. Iisang lalaki ang minahal namin at napakasakit na siya ang nauna. At siya ang totoong nakakuha ng best version ni Roy. Parang tira na lamang ang naibigay sa akin. Pinilit kong pagtrabahuhan ang pagmamahal ni Roy para lahat ng pag-ibig na natitira niya para roon sa babaeng nanakit sa kanya ay mailibing na sa akin. Sobrang hirap pero nagawa ko naman. Ayos na sana ako sa past na yon kung hindi lang ni-reveal sa akin nang hindi sinasadya ni Lea ang katotohanan. Ang tagal nilang tinago sa akin yon para akong niloko sa lagay ko.
Sa tuwing magkakasama kami noong nabubuhay pa si Roy, ano na lamang ang nararamdaman nilang pareho. Sa bawat okasyon na magkasama kaming tatlo ay meron ba silang naaalala sa naging relasyon nila? Paminsan-minsan ba ay naaalala nila ang past nila? Ang masasayang mga araw na magkasama sila. Naalala pa ba nila kung paano nilang minahal ang isa't isa? Ang sakit lang i-overthink. Oo, nasa past na yon, pero napakasakit na pagtaguan ng ganong sikreto mula sa dalawang taong minahal ko ng totoo, Papa Dudut. Isay, pwede ka bang makausap? Nag-aayos ako ng gamit. Ano to? Nilalagay mo na sa box yung mga gamit ni Roy? Yun naman ang utos mo sa akin noon pa man, di ba? Dahil ba to dun sa naging usapan natin kagabi? Ayoko nang pag-usapan yun. Huwag mo naman akong pahirapan ng ganito, Isay. Kausapin mo ko. Sabihin mo sa akin yung nararamdaman mo para alam ko kung anong gagawin ko para mapagaan natin yung sitwasyon. Dagdagan mong kwento tungkol sa inyo ni Roy. Kailangan kong malaman ang lahat. Ka naman ganyan, Isay. Hayaan na lang natin sa nakaraan yun. Akala ko ba gusto mong pagaanin ang sitwasyon? Bakit umaatras ka sa gusto ko? Mas lalo lang kasing bibigat yung sitwasyon kapag hinalungkat mo pa yung nakaraan. Eh ito ang gusto ko. Gusto kong malaman yung totoo tungkol sa inyo. Oh, sige. Pwedeng minahal ako ng sobra ni Roy. Pwedeng ako nga yung naging one great love niya. Pero ikaw pa rin naman ang dulo niya. Hindi yan ang gusto kong malaman. Noong time na niyaya niya akong magpakasal. Inaya ka rin niya magpakasal? Tumanggi ako kasi hindi naman ako ganun kasigurado sa kanya. Oo, at mahal ko siya nung time na yun, pero mababaw lang yun kumpara sa pagmamahal ko para sa pangarap ko. Nagalit siya sa akin, sabi niya, gaganti raw siya. Akala ko naman wala lang yun. Pero nung nakita ko na lumalapit-lapit na siya sa'yo at nalaman kong nililigawan ka pa niya, hinarang ko siya. Tama ang hinala ko na gusto kanyang paasahin at lokohin para masaktan ako. Alam niya kung gaano kita kamahal. At alam niyang ikaw ang kahinaan ko. Kasi oras na masaktan ka, masasaktan din ako ng sobra. Nakakatawa naman pala! Nagalit ako sa kanya. Sinubukan ko namang pigilan yung namamagitan sa inyo noon, di ba? Sinabi ko sa'yo na kaibigan ko siya at kilala ko siya kaya mag-iingat ka sa kanya pero hindi ka nakinig. Kasi sabi mo, dahil kaibigan ko siya, magtitiwala ka. Kasi alam mong hindi ako nakikipagkaibigan sa masasama. Wala na akong nagawa kundi bantayan ang bawat kilos niya. Masiguro ko lang na hindi ka masasaktan. Talaga lang ah. Pinagdasal ko na lang na sana hindi ituloy ni Roy yung balak niya. At sa awa ng Diyos, hindi naman. Minahal ka pa nga niya, di ba? Sobra! Sobra! Napanatag na ako noon. Lalo nang nakapag-usap kaming dalawa at humingi siya ng sorry sa pinlano niya. Nakalimutan na niya ako dahil sa'yo. Ikaw ang naging buhay niya mula noon. Ikaw ang naging dulo niya kahit kinapos kayong pareho ng oras na magkasama. Hindi na talaga nabago ang mga nangyayari sa buhay natin. Anong ibig mong sabihin? Naalala mo, nung mga bata tayo, lahat ng pinagsawaan at pinaglumaan mo, sa akin napupunta. Hindi ako nakakatanggap ng mga bagong gamit. Kasi kailangan mo munang lumain bago mapunta sa akin. Bakit naulit pa rin yan dati? Bakit? Si Roy na napagsawaan at napaglumaan mo. Ako pa rin ang sumalo. Isay. Bago man ang halian, umalis ka na. Ako nang bahalang magligpit sa mga gamit ni Roy. Kaya ko na to. Salamat ah. At tinulungan mo akong mapagaan ang pagluluksa ko sa kanya. Diyan ka na. Nagmamadali akong lumakad palayo kay Leia, Papa Dudut. Ayokong makita niyang mukha kong talo sa mga nangyari.
Sinubukan ko pang isalba noon ang natitirang pride ko bilang taga-salon ng mga nagamit na ni Lea. Napagsawaan at napaglumaan. Ang unfair noon, Papa Dudut, oo, mahal ko ang kapatid ko pero hindi ko maiwasang makaramdam sa kanya ng inggit dati pa naman dahil siya ang unang naka-experience at nakakagamit ng mga bagong bigay ng mga magulang ko. Saka na iaabot sa akin kapag kupas na at hindi na magandang tignan. Ako na lang lagi ang magre-remedyo para magmukha ulit yung bago. Masisisi niyo ba ako kung bakit hindi ko magawang patawarin si Lea? Matapos kong malaman ang katotohanan sa kanila ni Roy. Sa ngayon, Papa Dudut, ay marami pa rin katanungan sa isipan ko. Sina Lea at Roy na lang ang makasasagot noon. Pero wala na si Roy para depensahan ang sarili niya at ipaliwanag ang mga nagawa niya. At si Lea naman, ayoko muna siyang makita ni marinig ang pangalan niya ay ayoko. Masakit pa rin sa akin. Ilang beses niya akong sinusubukang tawagan at i-text pero wala akong sinasagot kahit isa man lamang doon. Ang iba sa inyo ay baka sabihin ang OA ko sa ginagawa ko dahil nakaraan naman na ang lahat ng yon. At ako naman ang huling pag-ibig ni Roy. Pero sana'y maintindihan ninyo na marami akong pinagdaanan noong bata pa lamang ako sa piling ni Lea na nagpababa ng tingin ko sa sarili ko. Dahil ni minsan, hindi ako nakapili ng para sa akin. Yung ako ang makakauna. Laging si Lea. Umalo pa ang depresyon ko dala ng pagkamatay ni Roy. Kaya ang tanong ko sa inyo ngayon, masisisi niyo ba ako? Salamat po sa pakikinig at pag-unawa. Ang inyong kapuso at ka-barangay forever, Isay. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Marami sa atin ang araw-araw na nakikipagsabayan sa agos ng kahirapan. Parang walang katapusang karera habang ang presyo ng bigas, gulay at pamasahe ay pataas ng pataas. Ang sahod naman ay tila nananatiling nakaidlip. Marami ang natutong humawak sa dasal at umaasang balang araw ay makakaahon din, matitikman din ang kahit kakapiranggot na ginhawa. Ikaw, kabarangay, kailan mo nasambit sa sarili mo na all is well pa rin? Kahit halos lahat ay tila hindi na maayos. Dear Papa Dudut, ako po si Boyet, 26 years old sa ngayon, pero yung ikikwento ko po sa inyo ay parang kailan lang nangyari sa buhay ko. Bata pa lamang po ako noon, nakatira po ako sa tiyahin ko sa Cavite. Simula sanggol pa lamang ako ay sa kanya na ako lumaki. Pasalamat ako at binuhay niya ako kahit medyo malupit po siya. Naalala ko pa nga mga sigaw niya sa akin na parang bangungot sa gabi, Papa Dudut. Kaya gusto ko noon na makita ko ang nanay ko. Gusto kong kunin niya ako at magising sa bangungot na yon. Pero wala pong nanay na dumating. Ang sabi nila ay prostitute daw ang nanay ko. Matapos akong iwan sa tiyahing ko ay hindi na ako binalikan pa. Kaya walang araw na hindi ko tinatanong ang sarili ko kung mahal ba ako ng nanay ko. Kasi wala naman sigurong nanay na iniiwan lang ang anak. Kaya naman tinanggap ko rin ang sinasabi nila na patay na siya para mapanatag ang kalooban ko. Na kaya ako hindi binalikan ng nanay ko dahil wala na siya sa mundo. Walang gabi na hindi ako umiiyak noon, Papa Dudut. Tinatago ko ang pag-iyak ko dahil tinutokso nila ako na mahina daw ako. Lampayatot at iyakin. Bakit ba kapag lalaki hindi pwedeng umiyak? Tao naman tayo. Marunong tayong umiyak
kung nasasaktan. Dahil sa mga dinanas ko sa tiyahin ko ay nag-ipon ako ng pera galing sa pangangalakal ko. Gusto kong makaipon ng pamasahe. Gusto kong pumunta ng Maynila, oo nga't gusto kong paniwalaan na patay na ang nanay ko para mapanatag ang loob ko na mahal niya ako at hindi iniwan. Pero may parte pa rin sa puso ko na nagsasabing buhay siya at gusto ko siyang hanapin sa syudad. Lumuwas ako ng Maynila kahit na 10 years old pa lamang ako. Daladala ko ang mga pag-asa na sana'y makita ko ang nanay ko. Nang makarating ako sa Maynila ay sobrang takot ang naramdaman ko. Ang laki-laki, ang lawak at ang lahat ng tao ay parang hindi ko mapagkakatiwalaan. Unang gabi ko ay tumambay lamang ako sa labas ng simbahan. Hindi ko na matandaan kung anong simbahan yon. Pero nagdasal ako na sana'y gabayan niya ako. At sana'y walang mangyaring masama sa akin at makita ko ang nanay ko. Nagdaan ang maraming araw, linggo at buwan hanggang sa nakilala ko si Manong sa isang squatter sa Makati, Papa Dudut. Boyet! Gising na, umaga na. Manong, Talagang bata ka. Dapat sanayin mo yung sarili mong gumising na maaga. Alam mo namang salat tayo sa pera. Kailangan nating kumayod. Alam mo yung kasabihang early worm early bird catches the worm. O, tinuro yun ng teacher ko dati. nakapag-aral po kayo, Manong? Ba, syempre. Graduate ako ng elementary. Pero di na ako high school. Bakit po? Ako na yung ini-interview mo eh. Medya ka ba? Ano po yung medya? Yung nagre-report. Yung nagbabalita sa TV. Saka sa radyo. Sila yung nagsasabi ng totoo. Oh, di ba? Alam nila yung totoo eh. Oh, kapag sa kanila po ako magtatanong kung kilala nila nanay ko, sasabihin nila sa akin. Eh nako, Boyet. Yan ang hindi ko alam. Malamang hindi rin nila alam. Ang hirap naman kasi nung tanong mo eh. Eh siguro wala na talaga nanay ko. Manalig ka. Huwag mawala ng pag-asa. Opo. Asya, inumin mo na tong tinimpla kong gatas habang mainit pa. Salamat po, Manong ah. Parang kayo na nga po tatay ko eh. Talaga ba? Tatay yung tingin mo sa akin? Opo. Di ba yung mga tatay nag-aalaga sa mga anak nila? Eh, pinagtitimpla niyo ako ng gatas eh. Ginising niyo ako para lang ipainom sa akin to. Ay nako, sige na. Ako na tatay mo. Pero Manong pa rin yung itawag mo sa akin ha. Baka pagkamalan talaga akong anak kita. Hindi na ako makapanligaw niyan. Opo, Manong. Ay yan, mabuti nang nagkakaintindihan tayo. Eh, Manong, salamat po sa pagkup-kup niyo sa akin ha. Kung hindi dahil sa inyo, baka patay na ako. Wala akong makain nun eh. Naisipan ko na nga magnakaw dahil sa gutom eh. Pero nandun kayo. Eh, mabuti naman, hindi ka nagnakaw. Alam mo, marami nang magnanakaw na nakaupo sa pwesto. Kaya hindi umuusad yung buhay dito sa Pilipinas dahil sa kanila eh. Talaga po, Manong? Oo, yun ang sabi ng teacher ko dati dun sa elementary. Tanda ko pa nga, kailangan daw mag-aral para hindi mauto ng mga politiko. Kaya ikaw, mag-aral ka sa susunod na pasukan. Opo, sige po. Mayos ka. Kita mo naman dito, maraming halang ang kaluluwa kasi salat sa buhay. Walang makain. Sabi ko naman sa'yo na mag-ingat ka rito kasi tuso ang mga tao. Hindi natin masisisi kasi pinagkaitan ng mga tao dito. Hindi mo masisisi na ganito yung ugali ng mga tao kasi walang-wala. Kailangan mabuhay. Kaya ikaw, mag-aaral ka. Opo, Manong. Oh, mayos ka, Boyet ha. Dapat asal tao, di hayop. Ibig sabihin nun, maging mabait lang ako. Wala mo na pa pala eh. Pero, may ba ako? Talaga bang ayaw mo nang bumalik dun sa kamag-anak mo sa Cavite? Ayoko na po, Manong. Eh, baka may ginawa ka masama, kaya ka naglayas. Ayoko talaga sa tao yung sinungaling eh.
Manong, hindi po ako nagsisinungaling. Gusto ko po talagang makita ang nanay ko. Hindi ko nga alam kung saan ko siya hahanapin pero andito daw po siya sa Maynila. Napakalaki ng Maynila. Di po, may picture naman po ako ng nanay ko eh. Kung makikita ko siya, sigurado makikilala ko yun. Eh dapat kapag nakita ka niya, maging proud siya sa'yo. Kaya mag-aral ka sa susunod na pasukan, ha? Opo, masusunod po. Papadudot nakatira kami sa pinagtagpi-tagping yero pero ramdam kong nakahanap ako ng tatay sa piling ni Manong. Kahit walang maayos na bahay, mainit, marumi, pero para sa akin ay may pag-asa dahil kay Manong. Matandang binata si Manong, wala siyang asawa at wala ding anak. Dahil wala nga siyang anak kaya ko na ang itinuring niya na parang sarili niyang anak. Ang sabi niya sa lugar na gaya ng squatter ay tuso ang mga tao. Hindi dahil masama sila kundi dahil lahat ng tao sa paligid ay pinagkaitan. Walang araw at gabi na hindi na ako pinapangaralan. Sabi niya kahit mahirap dapat ay matuto pa rin akong maging matinong tao. Pinag-aral niya ako at binilhan ng lapis, papel at gamit sa eskwelahan. Sobrang saya ko talaga, Papa Dudut. Inihatid pa niya ako sa eskwelahan at sinisigurong okay lang ang unang pagpasok ko. Naramdaman ko na kahit na hindi kami magkadugo ay mahal niya ako. Ngunit tulad ng karamihan sa mga bata ay naging pasaway din po ako. Hindi na ako natutuwa sa lapis at papel dahil sa mahirap palang mag-aral. At marami akong nakakaaway na kaklase ko at maging sa ibang section at grade. Hindi naging safe sa akin ang eskwelahan dahil isa pala siyang malaking arena na samot-saring mga bata na iba-iba ang ugali. May matalino, may hindi binayayaan ng talino, may mabuti at masama na sa tingin ko ay hindi naturuan ng tama ng magulang o sadyang spoiled lamang at gustong manghamak ng ibang bata. Hindi ako naging masaya tuwing pumapasok ako, Papa Dudut. Kaya hindi ko sinabi kay Manong na hindi na ako pumapasok. Mas pinili kong magkalakal muli. Mas pinili kong gumala para maghanap ng pera. Kung magkaroon man ako ng kaaway ay hindi ko na kailangan pang magpaliwanag sa teacher. Ang importante sa akin ay makahanap ako ng pera. Hanggang sa isang araw, hindi na naitago ang ginagawa ko. Pinatawag pala si Mano ng teacher ko na hindi ko alam. At sa gabing pag-uwi niya ay nakita kong galit na galit si Manong sa akin, Papa Dudut. Ano tong ginagawa mo, Boyet? Bakit hindi ka pumasok, ha? Umapasok po ako, Manong. Alam mo ba na sinungaling ay kapatid ng magnanakaw? Ayokong lumaki kang maging masamang tao, ha? Manong! Pinatawag ako ng teacher nyo. Sinabi niya sa akin na 2 linggo ka nang hindi pumapasok. Alam mo bang nagulat ako sa nalaman ko kasi ang alam ko pumapasok ka. Binibigyan pa kita ng baon. Pinaghahandaan ng makakain dahil ayaw kong walang laman yung tiyan mo. Dahil nagkakasakit sa ulo ang walang kain. Boyet, para sa'yo to. Kaya wag kang magsisinungaling sa akin. Manong, kasi nahirapan ako eh. Saka kumikita naman ako. Tsaka yung pinabaon yung pera, iniipon ko naman, di ko ginagastos. Ito, baon ko, tsaka yung kita ko. Boyet, naiintindihan mo ba ako? Pinapaaral kita, hindi kita inuobliga na magtrabaho. O kumita ng pera kapag araw ng pasukan. Kapag wala naman pasok, malaya kang gawin yung gusto mo. Magtrabaho, maglaro, ano pa problema? Ano ba mahirap na pumasok ka lang sa paaralan? Kasi, Manong, eh. Sige, magsalita ka, makikinig ako. Gusto mo bang habang buhay na nasa magulong lugar na to? Gusto mo bang tumanda na katulad ko, ha? Nilamon na ng basura ang buhay na unti-unting nabubulok? Manong, sorry na po. Alam mo, anak na ang turing ko sa'yo. Naging responsibilidad na kita. Hindi na kita pwedeng pabayaan, Boyet. Hindi ako nagkaanak.
Ayaw kong magkaanak, kaya hindi ako nag-asawa kasi takot ako eh. Takot ako sa responsibilidad. Kita mo naman, ano may bibigay ko magandang buhay sa pamilya ko, sa magiging anak ko na mahirap pa ako sa daga. Ayoko maghirap ang magiging pamilya ko, ang magiging anak ko. Pero nung dumating ka, naisip ko, ako na ang pamilya mo. At wala na akong magagawa kundi ang bigyan ka ng magandang buhay sa abot ng makakaya ko. Kaya kita pinapaaral kasi ito ang aahon sa iyo sa kahirapan. Magkaroon ka ng ibang buhay. Huwag kang gumaya sa akin. Kasi ayokong tumanda ka katulad ko. Manong, pasensya na po talaga. Kasi po, ang hirap-hirap naman po kasi mag-aral eh. Marami po ako nakakaaway na mga bata. Di tapangan mo. Hindi pwedeng basta-basta ka na lang susuko. Ilaban mo yung sarili mo. Hindi ko naman sinasabing makipagsuntukan ka sa kanila. Sinasabi ko, umiwas ka sa gulo. Hindi mo naman ikagagaling kung papatulan mo sila eh. Lagi mong isipin na nasa paaralan ka para mag-aral. Para maging mabuting tao. Para paglaki mo, pwede kang pumili ng kahit na anong gusto mong maging. Pagsusumikapan ko. Pero yung kaya ko lang ha. Pwede kang maging security guard. Parang pulis lang din po yun pero nakatayo lang. Pero astig pa din. Tama. Basta wag lang maging katulad ko. Pwede ba yon? Opo. Ipangako mo sa akin ha? Opo, pangako po, Manong. Alam mo, may request ako sa'yo. Ano po yun, Manong? Magpapamasahe po ba kayo? Sige po, handa po ako. Ito naman, iba yung request ko. Ano nga po? Pwede bang tawagin mo akong tatay? Po? Ayaw mo ba? Naku, gusto ko po. Gusto ko. Tatay. Simula ngayon, ako na ang tatay mo. Opo, tatay. Gusto ko umakyat sa stage kasama mo kapag graduation mo na, ha? Ano po yung graduation? Kapag tapos ka na ng elementarya. Tapos ka na rin ng high school. Tsaka kapag magka-college ka na. Ang dami po palang graduation, no? Ang dami ko po palang pag-aaralan. Ba't ganyan yung mukha mo? Masasabi mo lang kanina, pinangako mo mag-aaral ka mabuti. Wala na, pasubo lang po ko Basta nandito lang ako. Naalalayan kita. Salamat po. Nang gabing yon ay hindi ako makatulog, Papa Dudut. Sobrang mahal ako ni tatay. Pinili niya akong kupkupin at pinili niyang ituwid ang buhay ko. Pinili niya akong mahalin at gusto niyang alisin ako sa kahirapan. Kaya naisip kong hindi ko dapat sayangin ang pagkakataon na ibinigay sa akin ni tatay. Doon ko ipinangako sa sarili ko na magbabago ako dahil gusto kong maging proud siya sa akin. Gusto kong mapatunayan sa kanya at sa sarili ko na kaya kong lumaban. Kahit mahirap, kahit galing sa basura, ay may mararating din sa buhay. Noon ay hindi pa talaga malinaw na ang mga ginagawa ng mga bata sa akin ay isang klase ng pambubuli. Pero sabi ni tatay ay iiwasan ko na lamang ang mga yon at dapat mag-focus ako sa pag-aaral. Kaya naman sinunod ko yon, Papa Dudut. Pero hindi ko pa rin maiwasan na may mga masamang bata na inaaway ako. Minsan umuwi ako may sugat pero hindi ako sumuko. Araw-araw ay sinasabi ko sa sarili ko na baka bukas ay hindi na nila ako aawayin. Bawat pagpasok ko sa school ay parati akong nagdarasal na sana'y walang mambubuli sa akin at sana'y hindi ako pagagalitan ng teacher dahil hindi ko na naman naintindihan ang mga itinuro niya. Gusto kong maging mabuting estudyante. Gusto kong makatapos para sa pangarap ni tatay na makaakyat sa stage kasama ko. At syempre, naging pangarap ko na rin talagang makagraduate, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Papadudot araw-araw kong pinapatatag ang sarili ko. Ang nasa isip ko na lamang ay huwag biguin ang sarili ko at ang tatay na matupad ang pangarap naming dalawa. Kahit na walang araw na hindi talaga ako nilalapitan ng mga bully ay tuloy lamang ako sa pagsusumika para makuha ang diploma sa elementarya. Paunti-unti lang ang goal at doon ako nakafocus. Tinapangan ko talaga sa bawat pagsikat ng araw at sabi ko na sa gabi, wala na naman ang mga bully at kasama ko naman si tatay. Pero ayun na nga, sa school ay sobrang hinahamak talaga ako. Kesyo nakatira ako sa basura, sa squatter, nangangalakal at ang baon ko ay galing daw sa basura. Kahit ano pang sabihin nila, iniisip ko na lamang na may pera naman sa basura at may pupuntahan itong pagsusumikap ko sa pag-aaral. Ngunit isang araw, ibang bully naman ang dumating. Nagkasakit si tatay, ibang klase palang bully ang sakit. Kailangan mo ring tapangan at buksain para magpatuloy sa buhay. Ilang linggo na siyang nangihina at kahit sinasabi niyang pumasok ako sa paralan ay mas pinili kong alagaan siya. Hindi pwedeng basta-basta ko na lamang pabayaan siya dahil alam kong hindi madali ang buhay kapag may dinaramdam, papadudot. Tay, dahan-dahan lang po. Maupo na po kayo. Tay, kailangan niyo pong kumain para lumakas kayo. Di ba ito yung ginagawa niyo sa akin tuwing may lagnat ako? Alam mo, kaya ko naman yung sarili ko. Talaga si tatay oh. Ayaw talagang inaalagaan siya. Sige na, mag-ayos ka na. Maraming araw na hindi ka pumapasok. Hindi po tay, dito muna ako sa bahay. Ay nako, huwag na matigas ang ulo. Paano ka gagraduate niyan kung parati kang absent? Baka ibagsak ka ng teacher mo. Tay naman eh. Anong tay naman? Oh, sige na, pumasok ka na. Kakainin ko na itong pagkain. Eh, paano kung darating yung sinasabing demolition? Paalisin tayo rito. Sino kasama nyo? Kung nandito ako, masasamahan ko kayo. Hindi nila tayo mapapaalis. Naganda na yung mga kapitbahay natin ng mga ipambabato sa mga yon. Eh, nakita ko ron sa kabilang kanto. Grabe ginawa nila. Wala na hong nagawa yung mga nakatira dun. Paano kung saktan kayo rito? May sakit pa ho kayo oh. Eh, kung nandito ka, kaya mo ba ako ipagtanggol sa mga malalaking tao? Oh, kita mo, hindi ka makasagot. Basta dito lang ho ako. May mga inihandaan naman akong pambato sa kanila eh. Ito ang dahilan kung bakit gusto ko makapagtapos ka ng pag-aaral. Para hindi ka matatakot na paalisin sa bahay mo. Makakabili ka ng sarili mong bahay o may pera ka para umupa ng matirhan na may legal na titulo. Yung bang re-respetuhin ka ng mga tao. Tay, ang hirap po pala maging mahirap no? Ang dami mong dapat gawin para lang hindi ka masasaktan. At makuha mo yung respetong sinasabi nila. Kung hindi na talaga kaya, hahanap na lang tayo ng ibang mapapwestuhan. Siguro mas makakatulong sa mga tao yung itatayong barangay complex dito. Grabe naman po pala sila. Wala, ganun talaga eh. Oh, Tay, okay lang po ba kayo? Oo naman. Sige na, mamaya ako natubusin. Tay, yung totoo. Mukhang kailangan ko lang maiga ulit. Sige oh. Salamat, Boyan. Baka nabinat ho kayo kakaisip sa demolition na yan. Siguro, pero okay lang ako. Tutulog ko na lang to, mawawala rin. Lalakas din ako. Sana po eh, bumalik na sa dating lakas ang katawan nyo, Tay. Gagaling ako, anak. Tay, mukhang ito na ho yung demolition. Titingnan ko sa bintana. Tay, ito na nga ho yung demolition. Tay! Uy,
Tay, gising! Tay, kailangan na nating lumabas! Tay! Tay, wag na ho kayong matulog! Kailangan na nating lumabas ng bahay! Tay, bakit parang hindi ka na humihinga? Tay! Tay naman, gumising ka na! Promise, papasok na ako! Hindi na matigas ulo ko! Gising na, Tay! Gising, Tay! Tulong nga! Ang tatay ko! Tulong! Tulungan niyo ako! Tay, hindi ka pwede mawala! Akit pa tayo sa stage sa graduation ko! Tay! Tay, wag mo ko iwan! Tay! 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 Papa Dudut, sobrang sakit balikan ng araw na yon. Lahat nagkakagulo dahil sa demolition habang binawian ng buhay si Manong, ang tatay ko. Kaya naman sobrang galit na galit ako sa mga taong nag-demolish sa squatter. Para kaming mga ipis na pinupuksa na lamang at pinapalabas sa aming mga lungga na parang basura sa lipunan na walang karapatang mabuhay ng may dangal. Tandang-tanda ko na kahit na hindi man natuloy yung sabi nilang end of the world noong 2012, para sa akin ay parang natapos at gumuho talaga ang mundo. Hindi ko alam kung kaya ko bang mabuhay na wala si tatay. Bakit ganon sila sa mahihirap? Pinapalis nila sa lupang yon para tayuan nila ng barangay hall, health center at basketball court. Bakit hindi kami tulungan na bigyan ng marangal na buhay? Nagsumikap kami araw-araw at hindi po kami batugan. Sana yung gobyerno ay nakita ang hinaing ng mga taong gusto lamang ng may masilungan at matawag na tahanan. Kasi ang mga taong ito ay hindi pinapangarap na maging squatter lang habang buhay. Pero sadyang may lapang tadhana at pagkakataon para sa kanila. Mahirap ang buhay. Mahirap makaahon sa kahirapan. Kahit sobrang sakit sa loob ko kasi hindi ko matutupad yung pangarap namin ni tatay, huminto ako sa pag-aaral kasi kailangan kong unahin ang kalam ng sikmura ko kesa sa pag-aaral. Pasalamat na lang ako dahil sa paghihikayat ni tatay na mag-aral ako ay natuto naman akong magbasa at magsulat. Pero syempre hindi ganon kalawak ang pag-intindi ko sa mga bagay-bagay. Basic lang at marunong din akong magbilang kaya alam kong humawak ng pera. At dumating ang isang bagay na masasabi kong mas malaki ang kikitain ko kesa sa pangangalakal. Ibang kalakal na ang ginagawa ko kahit 15 years old ako noon. Pinasok ko ang pagbebenta ng katawan. Nagbigay ako ng aliw sa mga parokyano. Wala akong pinipili. Tama. Nagaya ko sa nanay ko. Ang kaibahan lang ay hindi ako nabubuntis kasi lalaki ako. Sa bago kong trabaho ay nakagawa ako ng sarili kong maliit na bahay sa isang squatter din. At sa bawat oras, hindi ko makakalimutan si tatay. Parating pabalik-balik sa utak ko ang sinabi niya sa akin na kailangang maiba ang buhay ko. Hindi pwedeng mabubulok ako sa squatter. Kalaunan ay nakapagtrabaho ako sa bar at doon ko nakilala si Nelia na naging girlfriend ko. Pareho kaming hamak na isang mamitang nagbibigay sa amin ng customer. Talagang ganyan ang susuotin mo? Masyadong maiksi naman, babe. Babe naman, parati mo na lang akong sinasaway. Sa trabaho natin, kailangan presentable tayo. Alam mo naman, puhunan natin ang ating mga mukha at katawan. Dapat maayos ang forma natin, no? Alam ko naman yun, pero sana... Ay naku, sana naman kaya ito mapupunta. Ayokong makipagtalo sa'yo, ha? Ay, ayokong malasin ang gabi natin.
Nelia, hihingi sana ako sa'yo ng pabor eh. Ayan ka na naman. Gusto mo talaga maging manang ako sa harap nila? Paano ako kikita ng pera? Paano tayo makakaipon? Paano natin mababayaran tong upa sa bahay? Sabihin mo nga sa akin, babe. Alam ko naman yan. Ang sa akin lang, sana bawas-bawasan mo yung pagtanggap ng customer na... Na ano? Na ikakama ako. Diretsahin mo na. Babe, bago pa lang tayo maging tayo, ganito na trabaho ko. Ganito na si Nelia. Ganito na trabaho ko. Isang babaeng bayaran. At ganyan ka na rin. Ito talagang ayaw ko eh. Kapag ikaw pwedeng mangialam, kapag ako hindi. Iba kasi yung... Anong pinagkaiba? Pareho lang naman tayong nagbebenta ng katawan, Boyet. Kailangan natin to kasi hindi tayo nakatapos ng pag-aaral. Wala tayong makukuhang ibang trabaho na magbibigay sa atin ng malaking datong. Wala! Kaya wag na natin pag-usapan to. Ang mahalaga, mag-ingat tayo sa ginagawa natin. Pasensya na talaga. Hindi ko lang maiwasang magselos eh. Nako, hindi nakakain ng selos-selos na yan. At wag ka nga magselos. Trabaho lang naman lahat ng to eh. Parang artista. Aarte ka lang, paghusayan mo gaya ng gusto ng customer. Tapos, di ba ganyan din naman ang ginagawa mo? Sa bagay. Iniisip ko lang na nagamit man nila ang katawan ko. Pero hindi naman ang kaluluwa ko. Ang lalim naman nun, babe. Kaya sana maipasa ko yung exam ko. Para makatapos ako kahit senior high man lang. Para makahanap din ako ng ibang trabahong matino. Gusto ko na kung magkaanak man tayo balang araw, magiging maayos na ang buhay natin. Mabibigay ko sa magiging anak natin ang buhay na maganda. Yung hindi naghihirap. Yung kaya natin suportahan kung ano yung gusto niya. Pag-aaralin natin yun hanggang kolehiyo. Ang taas talaga ng pangarap mo, babe. Pero tama. Ayaw ko rin maranasan ng magiging anak natin ang hirap sa buhay. Naghihirap na nga tayo. Ipapamana pa ba natin sa kanilang ganitong buhay? Papadudot na encourage ko si Nelia na mag-ALS. Sinubukan niya talaga, Papadudot. Maraming beses na parang gusto na niyang sumuko pero parati ko pa rin siyang sinasabihan na para ito sa aming dalawa. Para pwede naming sabihin na may pinag-aralan kami. Pero dumating ang 2020, nagka-pandemic. Naging isang dagok ito para sa amin at maging sa mga kababayan natin. Naging mahirap ang buhay at nawalan kami ng customer kasi nga ay nasa bahay lahat ng tao. Ang daming restrictions. Pati ang ipon namin ay naubos dahil wala talagang trabaho. Naisipan ko na lamang kung talaga bang may Panginoon kasi puro pahirap na lamang ang naranasan ko. Nagsusumikap naman ako sa buhay pero parang ang hirap pa rin. Paano kaya kami magso-survive? Paano ang isang tulad naming dukha ang kakayaning mabuhay sa gitna ng pandemya na walang trabaho? Ang hirap talaga, Papadudot. Nakakadurog ng puso ang sitwasyon, nakakapanghina ng loob na para bang inalisan na naman kami ng pagkakataong mabuhay. Ang hirap pong maging mahirap at ang masakit ay maraming tao ang tingin sa amin ay palamunin. Nakapina lamang para sa ayuda at pasanin ng lipunan. Sa totoo lang po, Papadudot, gusto kong hingin na sana'y magkapalit kami ng buhay para malaman niyang nagtatrabaho kami para mabuhay. Pero sadyang mailapang kapalaran sa kagaya naming salat sa buhay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi naging maganda ang pagsasama naming dalawa dahil sa sitwasyon, Papadudot. Ang hirap ng walang pera, walang customer, and mahirap ang buhay sa panahon ng pandemic. At dahil nga sa mga restrictions ay nawalan kami ng hanap buhay. Siguro'y hindi lang kami, marami sa ating kababayan. Sana nga ay yun na ang huling pandemic sa mundo. At dahil nga sa hirap ay parati kaming nag-aaway at mainit ang ulo.
Totoong nakaka-high blood ang walang pera. Pero nang malift ang mga restrictions ay unti-unting bumalik ang lahat. Nagkaroon na ulit kami ng trabaho at magkahiwalay kami ng bar. Nagkikita na lamang kami tuwing umuuwi ng bahay at ang importante ay magkasama pa rin kami. At gaya nga ng dati ay balik kami sa dating gawi, ang pagbebenta ng panandaliang aliw. Ang kumita ng pera, ang magtrabaho na kahit para sa iba'y mabaho pa sa basura ang ginagawa namin. Para sa akin ay wala akong pakialam dahil wala naman akong inaapakang tao. Wala akong hinahamak. Gusto ko lang kumita ng pera pero isang umaga'y nagulat ako nang umuwi si Nelia sa bahay, Papa Dudut. Babe! Babe, ano nangyari sa'yo? Teka, may mga pasa ka. Sino may gawa sa'yo nito, ha? Babe! Nakakatakot siya. Sinaktan niya ako. Sino? Ba't ganito ginawa niya sa'yo, ha? Yung customer ko. Matapos niya akong pabuyin, balak niyang hindi ako bayaran. Kaya umalma ako, pero sinampal niya ako ng malakas. Tumilapon ako sa kama. Tinansyakan niya ako. Pinagsusuntok. Ang sakit. Ang sakit-sakit, babe. Hayop siya. Kilala mo ba yon? Hindi. Hindi ko kilala. Pero kapag nakita ko siya, mamumukan kong demonyong yon. Bakit nangyari sa'yo ito? Kung alam ko lang na ganun siya, hindi na ako sumama sa kanya. Ayoko na. Ayoko na sa lintik na buhay na to. Nakakapagod. Pasensya ka na, Nelia. Kung nandun lang sana ako eh. Naipagtanggol sana kita eh. Ang dami nitong mga sugat at pasa mo. Mawalang ya talaga sila. Kahit noon pa man, kung sino pa yung agad sa buhay, sila pa ang may asal demonyo. Siguro nga, ito na yung panahon na ihinto ko ng ganitong trabaho. Ayoko na. Kaya, magsusumikap ako. Mag-aaral ako. Gusto ko makapagtapos para makakuha ng matinong trabaho na hindi yuyurakan ng pagkatao ko. Tama yan. Papangako ko sa'yo na balang araw. Ire-respeto tayo ng mundo. Hindi na tayo mamalitin. Hindi na tayo bababuyin. Magiging tao na ang tingin sa atin. Ilang linggo ring nagpagaling si Nelia sa mga natamo niyang sugat at pasa, Papa Dudut. Sobrang nakakagulat na may tao talagang gagawa ng ganon. Pasalamat na lang ako at hindi niya tinuluyan. Nakakasama pa rin ng loob, bagamat masaya pa rin ako dahil nakakasama ko pa rin ang babaeng mahal ko. Pareho kami nag-aral sa ALS hanggang sa graduate ako ng senior high school. Kaya hindi pa rin ako makaalis sa trabahong pagbibigay aliw, Papa Dudut. Kailangan ko pa rin ng pera para sa training ko bilang security guard. Sabi ko sa sarili ko na malapit na talaga at makakawala na rin ako sa kadena ng kahirapan. Pero nagkaroon ng problema. Nilagnat ako at ilang araw nang hindi ito gumagaling. Nagsilabasan na rin ang mga rashes sa aking katawan at ang lalapan ng ubo ko. Dahil sa halos hindi ako makapagtrabaho na ay napilitan akong pumunta sa health center. At natuklasan ko ang isang nakakagulat na katotohanan na ayaw kong marinig. Nang mga oras na yon ay parang nag-flashback lahat ng hirap na pinagdaanan ko.
Ang iniwan ako ng aking ina ang pangungutya ng tiyaheng ko kaya ako lumayas sa Cavite. Ang pagiging palaboy sa lungsod, ang pagkupkup sa akin ni Tatay Manong, ang kanyang mga pangaral at pangarap na makapagtapos ako at maging security guard. Ang oras nang mawala siya sa buhay ko. Ang araw na akala ko'y mawawala na sa akin si Nelia dahil sa nangyaring pananakit sa kanya. Nasabi ko na lamang sa sarili ko na sa dinami-rami ng tao sa mundo ay bakit ako pa? Bakit sa akin pa nangyari ito? Babe, ang tagal mo namang bumalik. Akala ko kung napano ka na. Halika, kumain ka. Babe, bakit parang tulala ka? Anong sabi ng doktor? Na-check ka ba? Nakapunta ka ba sa center? Naku, sana pumayag kang samahan kita. Pwede ko namang isarado muna tong tindahan eh. Boyet? Bakit? Akala ko, malapit ko na matupad ang pangarap ko eh. Akala ko magiging security guard na ako. Magiging maayos ang buhay ko. Teka, ano bang nangyari? Doon ako galing sa center. Sumailalim ako sa mga test. Anong resulta? Ano bang test ang ginawa nila sa'yo? Alam mo, gusto ko sanang ilihim pero karapatan mong malaman ng totoo kasi magkarelasyon tayo. At baka... Ano bang nangyayari? Pinapakaba mo naman ako eh. Magsalita ka, Boyet! Iniisip ko kung saan ko kaya nakuha to. Naalala ko, may naging customer ako. Ayaw niya maglagay ng protection. Malaki ang binayad niya sa akin. Pumayag na ako. Kasi isang beses lang naman eh. Teka, huwag mo sabihin nagpositibo ka. Patawarin mo ako, Nelia. Bakit mo ginawa yan? Akala ko kasi ano eh. Ibig sabihin, hindi. Patawad, Nelia. Patawad. Ibig sabihin, nahawaan mo na ako? Boyet naman! Bakit ka pumayag makipagsiping na walang proteksyon? Ang tagal-tagal na natin sa trabahong to! Nagawa mo pa rin maging bobo! Tukso ako ng pera! Pera! Natukso ka sa pera! Pero ano naging kapalit, ha? Buhay natin! Ayoko, Boyet! Ayoko magkasakit! Ayoko magka-AIDS! Ayoko! Nelia, patawarin mo ko. Nindig ka! Eh, magagawa pa yung pagiging mo ng tawad! Alam ko hindi madali ito. Pero hirap na ako eh. At kasalanan mo yun! Tanga! Nelia! Nindig na buhay ito! Kaya ba tayo lulubayan ng malas? Kapag wala na tayo sa pahirap na mundo!
Nelia, hindi tayo mamamatay. Ha? Sabi ng doktor, hindi ito katapusan ng buhay natin. Sabi niya, pumunta ka rin sa center para mapatest ka rin. Pareho natin gagamutin ang mga sarili natin. Malalabanan natin to. Lalaban tayo, Nelia. Lalaban tayo, Nelia. Ha? Lalaban tayo. Parang teleserye ang naging buhay ko, Papa Dudut. Masalimuot, pero kahit ganito ang nangyari ay nagpapasalamat pa rin ako dahil may pag-asa pa rin. All is well pa rin ang buhay kahit minsan pakiramdam namin ay binigo kami ng kapalaran. Kahit na hindi kami gaanong guminhawa ay nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon dahil buhay kaming dalawa. Siguro ay baka hindi na kami magkakaanak kahit sabi ng doktor ay may chance naman basta under gamutan at alaga ng mga doktor. Pero tinanggap na rin namin ni Nelia kung hanggang dito na lamang kami. Masaya pa rin ako dahil kasama ko si Nelia at nagagawa naming mamuhay ng normal araw-araw. Ang mahalaga ay hindi namin nakakalimutang inumin ang gamot. Naging SG din po ako, Papa Dudut, at si Nelia naman ay nakapagtapos ng senior high school pero hindi na siya nagtatrabaho. Focus siya sa aming sari-sari store. Kahit maliit lang ang kinikita ay maayos naman ang naging takbo nito. Ang importante sa ngayon, Papa Dudut, ay buhay na buhay kami at may mga NGO na handang tumulong sa katulad namin. Sana sa mga nakikinig sa programa ninyo ay gusto kong ipaabot sa lahat na sana'y huwag kayong mandiri sa mga taong may HIV dahil hindi naman nakakahawa ang HIV kung walang sexual contact at blood-to-blood contact. Hindi nakakahawa ang HIV kapag nakikipagkamay, paggamit sa isang baso, pag-upo sa tabi ng isang may HIV, paglangoy sa swimming pool, sa ubo at sipon. Sana'y maging malawak ang kaisipan natin at sana'y napulutan ng aral ang naging buhay ko ng ating mga kabarangay. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Boyet. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.